Ano po akong gustong patunayan, ganun. And yung dream ko po na makuha yung yung makapag-world champ, ayun po. Kaya siguro po yun yung reason kung ba't nag-i-stay ko po ako. Siguro po siya ako nung dati nag-aaral lang po ako nung dati. Tapos nakita ko lang po yung ML sa ate ko. Tapos ayun po, parang tinry ko po siya laruin. Then naging kasama ko po yung kuya ko. Tapos ayun po, nag-try lang po kami na maging libangan. Tapos grind lang po. Hello MPL superfans, this is your host Denise at makakasama natin ngayon one of Aurora Gaming's fan from day one. Tama ba ako doon? Yes. From day one. A guest here, can you tell us about yourself? What is your name? My name is Brandon Dwayne Balatbat and this is my second time in the MPL stage. Yes. But I've been watching in live from my home. So, when did you start na maging fan? Since the very start of the release of the Team Aurora in the Philippines. Can you share us how was your experience today? You saw them firsthand. It was fun, but it was sad to see that they lost to TNC. But I hope they will be better next time and keep practicing to be better. And we have already established you're a fan of Aurora, pero sinong player doon? I love all the players in Aurora, but there's one person that stands out, and that is Light. Really, Light? Bakit si Light? Light inspires me to become a great roamer because my main role is roam, and my main hero is also Grok, and I really admire Light. And do you know that he's with us today? Joining us is Light. All right, Light, let me give you the microphone. Brandon here is a fan. He is also a roamer. Ano nga masasabi mo kay Brandon? Unang-una, gusto ko thank you syempre. I'm just doing my best and playing. Tas na-inspire ko siya and yun, inaanga niya ako. So I really appreciate it. Thank you so much, Light. And Brandon, what do you want to say to Kuya Light here? Kuya Light, it's really nice to meet you for the first time. Since you joined Aurora, I really admire your ability to play Grok and the fact that you carried the team to win the world champion. I really admire you playing Grok. Okay, what a heartwarming moment here for Brandon and for Light. But for the meantime, balik muna namin sa inyo. Hey ML Superfans, it's fun to watch the games live, but you know what's better? Watching the games right here at Victoria Sports Tower. And I'm here with some ML Superfans. And before anything else, guys, introduce nyo muna yung sarili nyo sa ating audience. And saan kayo nanggaling? Hi, I'm Jules I'm Alea. I am Alexander. And from Muntinlupa. Muntinlupa. So, ML Superfans na family, right? Kayo po yung tatay nitong dalawa. And meron po kami narinig kasi mostly sa ML, yung mga anak, sila yung naglalaro tapos ipapatry nila sa magulang. But this time, it's different. Narinig ko po na kayo po yung unang naglalaro ng ML tapos parang inudyukan nyo yung mga anak nyo na maglaro. Yes, so fan na po talaga ako ng ML, ng MPL since season 1. Season 1, grabe. Yeah, so mga 17. 8er pa and... And ngayon, kamusta naman po yung experience nyo watching the games live here at the MPL Arena? Ang saya, ang sarap. Mas nailalabas ko yung pag-cheer ko, gano'n. Sa bahay kasi medyo nasisita ng asawa pag maingay. Bawal maingay. Pero matanong ko lang po, sino po bang anong team yung sinusuportahan nyo at sinong player? Ang paborito talaga namin ngayon is Falcon and si Flap Keys. Si Flap. And kung meron po kayong message kay Flap, ano po yung sasabihin nyo sa kanya? Kunin natin yung championship ngayong taon. For sure, natalo na natin yung TL. Talunin lang natin sila ulit. And yun nga, grabe yung momentum ngayon ng Team Falcons. And I'm sure magtutuloy-tuloy lang yun, right? Flap, kanina ang message nila sa iyo, sana daw mag-champion kayo. So, ikaw naman, Flap, may message ka ba sa mga super fans mo na talagang pinuntahan ka from Muntinlupa? Thank you po sa pagpunta. At yung message ko po is, isa kayo sa mga dahilan kung bakit nagpapatuloy po ako at sana patuloy nyo po kaming suportahan. Mahal na mahal ko kayo.
And it's super fun na makakakita tayo ng mga ML Superfans and of course, their beloved player. And we'll see guys, if matutuloy ba ang championship nga ba this season is for Team Falcon. So, we'll see that right off. Hello! Ito ang week 8 ng MPL Philippines Season 17 and this is Basa ng Masa. We've got a few questions for our viewers. Let's see kung anong basa nila. Okay, so I'm here with... Hi, I'm Jenna. Alright, Jenna, sino tingin mo sa TNC, RORA, and APBR ang makapasok sa MPL Philippines Season 17 playoffs? I guess RORA pa rin kasi for sure mas gigil sila ngayon makabawi and of course, syempre sila yung last champion ng M7. So for sure, mas pipilitin nila na makapasok sa playoffs and syempre hindi pa sila nakakapag MPL champion. So most probably talaga na pipilitin nilang makapasok sa playoffs. This is it. Alright, puso ng kampiyon. Kasama ko naman dito si... Alright. Jorine. Alright, sino tingin mong papasok ng MPL Philippines Season 17 playoffs sa tatlong natitirang team? For me then Aurora kasi sila din po yung unang na-root ko po talaga. Then sa ranking medyo na po talaga mahigpit din yung laban pero alam ko po kaya pa po nila bumawi. Ano yung nakita mo sa Aurora kaya tingin mo sila yung makakaangat sa APBR na TNC? Ang ganda po ng play din po nila, especially nung M7 na game po nila. Kaya sobrang nakita ko po yung potential na kaya pa po nila bumawi po. Then, Nakita mo yung puso nila dun sa M7? Opo. Kaya rooting for Aurora. Valid. Alright, thank you. Dito tayo kasama ni Kuya. CJ po. Okay, CJ, sino tingin mo yung papasok sa playoffs sa tatlong natitirang team ngayong week 8? Sa tingin ko po makakapasok Aurora. Bakit? Kasi sa out of 3 choices, sila po yung may pinaka-chance para sa akin na makapasok. Ano yung nakita mo sa Aurora na parang kayang-kaya nito yung TNC tsaka AP Brand? Feeling ko gigil sila makahabol ngayong sa standing ngayong week 8 na po ngayon. Feeling ko sila yung deserving na makapasok kung sakali sa playoffs. Okay, we have Sofia! Hello po! Alright, sino tingin mo yung last team na papasok ng MPL Philippines Season 17 playoffs? Rooting pa rin po ako sa Aurora. Bakit Aurora? Kasi lalo na ngayon na medyo mahigpit yung laban, ang feeling ko dun sila lalabas talaga. Magpapakita na angas. So tingin mo mauulit yung yung M7? Pwede. Pwede. Aurora na yan eh. tingnan natin. Patricia! Hello! Alright, so simpleng tanong, sino ang tingin mong team na magka-clutch ng panghuling slot?
17th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official gaming phone partner, the power behind every Madlang gamer. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. Our partner in esports, Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, Ferry, and SIP. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPLPH on TikTok for more content. Experience the lakas ng Pinas of MPLPH Season 17 live at Victoria Sports Tower. Grab your tickets now via the official MPLPH website. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. What's up, MPL superfans? Pambihira ang nasaksihan natin kahapon sa simula ng Week 8. But we're just getting started. This is your host, Denise. And this is your very own Odin. And I'm so excited for today dahil sure ako na maraming magaganap na excitement. And especially because it's Superfan Saturday! And you know, Odin, grabe yung energy ng community natin kahapon. Always making MPL the best. Kaya naman, bakit hindi natin simulan ng day 2 by talking to our community leaders in the Battle Trips. Hello! Hello sa mga kasama natin from the Battle Trips. Introduce yourselves. Hi, I'm Kathleen. I am Angelo De Castro. Kathleen and Angelo, so kumusta bang experience nyo here in the MPL Arena? Sobrang aga ng Battle Trips na nandito. Actually, this is my first time. Wow. And super exciting talaga. Lalo na yung when they tour backstage. So, super exciting talaga. For me naman po, first time ko din po. Napakasaya po kasi first time ko lang po hindi makakita ng mga pro player. Lalo na po si Nanosha. So inaabangan niya talaga yan. But what's your core memory aside from meeting the players? Kamusta? Ayos naman po. Ano yung core memory mo today? Kasi kanina nakita ko, nag-picture pa sila dito. Nakapagpa-picture po sa pro player. Sa pro player. So, extra experience para sa mga kasama sa Battle Trips. And now, I'm curious kung mga taga-saan ba kayo? Taga-saan ka, Angelo? Talisay, Batangas po. Taga Batangas. Kaya pala nahalata akong iyong punto. How about you, Kathleen? I'm from Pangasinan po. Pangasinan. Diba? Talagang mga outside Metro Manila ang kasama natin sa Battle Trips. At paano nga ba sumali dito, Kathleen? So, para sa mga gustong sumali sa ating Battle Trips, you can follow MLBB Community Heroes or Student Leaders PH from Facebook. And hintayin nyo lang mag-post, then you can join our Battle Trips. Yes, kaya naman, join Battle Trips. Yes, ako ay super excited din para sa inyong lahat dahil marami tayong aabangan ngayong araw. Maraming salamat sa mga nakausap natin from Battle Trips. And now, Denise, huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin ang bakbakan, starting with Twisted Minds and TNC Pro Team. Dito lamang yan sa tahanan ng pinakamalalakas. This is MPL Philippines Season 17. Palit na to! Magandang hapon sa lahat ng sumusubaybay sa MPL Philippines Season 17. Kami po ang inyong makakasama. Umi pa rin kasama dito si Joshi Cakes at si Wolf para sa Tagalog broadcast at para sa ating English desk. Rockhart, kumusta kayo dyan? Of course, we got Rockhart, Hans Galleria, and Renmar Santa Cruz with you. Join you in English later. Nakakatuwang makita na ating Saturday ay punong-puno ng saya. Students from across the Philippines ay nandito ngayon para manood ng MPL. Pero of course, ang kanilang papanoorin ay monitored and supervised by the Games and Amusements Board. It's TNC versus Twisted Minds. Pare, alam naman na natin medyo malungkot. TNC is already out of playoffs contention, but for Twisted Minds, pwede na nilang maisilya ang kanilang 5th slot dito sa loob ng ating Infinix standings for the Season 17 regular season. Just in nga kahapon ay na-eliminate na ang TNC na maalam na tayo sa kanila. Pero may game pa naman sila. And yun nga yung game nila for our first series. Pero again, isang slot pa rin ang inaantay natin. Kanino ba mapupunta ang playoff spot na to? Well, it will be difficult to say mamaya pa yan. But for Twisted Minds, may chance pa sila maging 6th place or 5th place. So that's what we're looking at in this particular series. That's right. And of course, tatlong daro sa araw na to ang mga kalaban natin. We have Twisted Mind TNC, AP Brent versus Falcons. Very crucial ating last two because obviously we also have Omega and RORA. Dalawang teams na naglalaban for that last spot. Yeah, and honestly, the best part about it is that
both of these two teams that are still chasing for a playoff spot would be meeting tomorrow. But of course, they have to do their end of the bargain today, or else it's gonna break if they don't. Yeah, Twisted Minds for this very first series, they're looking to seal their win and seal their spot at 5th so that their first round match of the playoffs is gonna be up against Omega. But if they drop and there's a chance Aurora can climb up to 5th, then their first round playoffs match will be up against 3rd place Onyx PH. At malaki ang diferensya ng seeding natin sa loob ng playoffs and ang fate nila nakasilya doon. And for the Phoenix, silyado na rin ang kanilang fate dahil with the Phoenix Falls, nandito pa rin naman ang kanilang apoy. Babalikan natin kung ano nga ba yung mga naging magandang mga memorya ng DNC dito. And this is, I think, their last game of the season as well. Ito yung time na mas maiging tingnan natin yung mga magagandang bagay, ika nga nila. And ito yun, isa sa mga naging highlights mula doon sa kanilang run sa Season 17, yung mga micro outplays na ginagawa ni Zaida and yung mga team fight na pinapangunahan syempre nila Chakno. Nung nanalo yung TNC laban sa Onyx, akala ko dire-diretso na talaga yung kanilang stride and nagkaroon sila ng konting stumble in the middle of the season, nakahanap ng panalo up against Aurora. And you would think that they have already the solution sa mga problema ang kinakaharap nila, but loss after loss, ito yung mga nagiging masakit na pangyayari para sa TNC. Buti na lang meron din pa rin sila na iwang marka dito sa Season 17. Yeah, some of the biggest marks actually, I feel like when Chakno started picking up the Marcel, I was very optimistic, especially when, you know, people were just starting to pick it up and Chakno was very, brave to try it out. Yeah, continuing on what you guys mentioned, it feels like there were some games that I felt like the Phoenix Army could win if not with those crucial mistakes that they have done during the middle portions of the game. So with this, kind of no pressure anymore. Hopefully they can patch things up before the season ends. Yeah, TNC, you definitely cannot doubt their bravery for trying new things. It was with them that we saw the return of Atlas this season, a Deeroth, a Uranus with Master Assassin, picks that we mentioned that led to this marquee victory against Aurora that at some point we were thinking, wait, is this finally the Phoenix coming back? Them being able to show that they can make a run for their playoffs. Again, unfortunately, they weren't able to make it, but it's good to see that TNC had their moments this season. That's true. And for TNC Pro Team, may laban pa sila ngayon against Twisted Minds, which by the way, naging maganda din ang kanilang season kung ikukumpara sa last season performance nila, especially with the up-and-coming roamer na si Tracy, na nagkaroon na rin ng international experience pagpasok dito sa Pilipinas. Ngayon, this is his first season domestically para dito sa ating Twisted Minds. 5th seed conditions, ano nga ba ang kailangan nilang mangyari? I think simple lang ata ito. Kailangan lang talaga nila manalo. It doesn't mean na matatagal siya sa playoffs or whatsoever. Pero syempre, mas maganda na nasa 5th or nasa 5th position ka lang din para din mas kamatch mo kumbaga in terms of performance. Although, we do not change the fact na play-ins pa rin naman sila, pasok kung sakali. So, delikado kahit saan sila mapunta, but at the same time, you want to be the 5th seed. Yeah, 5th is so crucial because it determines who you're fighting against. And again, it's kind of also just not completely in their hands yet because they also have to watch out for RORA and AP Brand's matches as well. And ito for Tracy, this is again his technically rookie season sa MPL. Pero hindi rookie tong taon to. Ang dami ng experience internationally. And up against Chakno, medyo magiging mahirap ata ang laban na to considering the veterancy of the Mamba himself. You know, rarely do we ever say that Chakno is the underdog. But at this point, considering the performance of Tracy, with Twisted Minds kind of making a lot of executive decisions in order for their team to be a little bit better. You know, it's Kaloy out, Tracy in, Owl out, Noja in. They had to make those difficult choices for them to get to this point. Yeah, Chakno is locked in right now. He does not want to partake in the Burger Heart. No? It's okay, Tracy. It happens. Okay. Happens to the best of us. At least Hito's there to... There you go. There's sharing the love. May pampalambot naman mula dito kay Hito. And we get it kung bakit nga ba sobrang locked in dito ni Chakno. Again, this is the last game of the season para sa TNC Pro Team. If there's time na ilabas ang best mo, ito na dapat yun. Saka parang labeled na sa mga plot twist na binigay ng Twisted Minds, yung lason ba ay potent against that? Kasi pwede natin makita yun ngayon kasi now na nabanggit natin kanina, no pressure na nga for TNC. That's true. Baka makakita pa tayo ng mga legacy picks from our players and isang beses nakita natin yung Cobra ni Chakno pero di gumana eh. Well, dahil dyan, bibisitahin na natin ang ating Infinix Keys to Victory. Analyst, take it away. Yeah. In order para sa Twisted Minds na masecure ang laban na to, they have to focus on damage dealing explainers for land. So,
I looked at all throughout the past season, buong season 17, at mukhang ang pinaka-komportable na playstyle ng Twisted Minds ay kapag si Lanzo ang gumagamit ng mga damage dealing XP laner. So that will mean na generally na si Tracy magagawa rin niya yung gusto niya gawin with sustain roamers. Kaya naman na maganda rin na mag-focus dun sa damage EXP tayo for Lanzo. And then also, yung constant invasion against TNC dun sa jungle invades. Kasi parang naramdaman ko dito the past games na parang TNC, that's where they struggle. If they can't keep their jungle up, nawawalan sila ng lakas in the mid game. Yeah, and that's why for TNC Pro Team, they have to draft to win the first turtle. When you draft a lineup that hypothetically could win the first turtle, those are also lineups that protect your side of the jungle very well. So it works both ways. As long as you're drafting strong picks into EXP, something that can handle it really well in terms of the laning, a strong roamer to help protect the front, and then also be annoying in the first turtle fight, then you're gonna be good. Just please don't forget crowd control. I think that's something that goes under the radar for a lot of teams. And of course, scaling junglers is key. So for Zyda, just make sure that you can get junglers that get their farm or have even more impact as the game goes on. But they also have to keep in mind the scaling picks of MP the King. So again, works both ways. You want to make sure that you get some good scaling for Zyda, but you have to watch out for the good scaling of MP the King's picks. Alam mo, nakakatawa na banggit mo yung scaling dito, no? Because I think one of the problems for TNC Pro Team na I think obvious na rin sa lahat ng mga tao ngayon is actually finishing the games. Early game leads, no problem. Lagi sila nakakahanap. At kayo naman, sana mahahanap nyo na ang tablet para sa inyo. Dahil ready na ba kayo ma-level up ang inyong laro at inyong grades? The best students don't just study hard, they study smart. That's right. Meet the Infinix Expat 30E, the first true education tablet in the Philippines. It features an 11-inch FHD plus big screen, an AI shooter on tap, and over 120,000 free courses. Dami kasi. It's time to make learning easier and a whole lot more fun. Get your Infinix Expat 30E, your easy learning smart buddy. Well, ito na ang ating pinakauna match para sa ating huling Super Fan Saturday of the season. Ang bilis ng panahon, guys. Last week na tayo. Can't believe it. Parang Last kailan week. lang. So excited. Parang kailan. Sulitin na natin, no? Might as well, might as well. Sulitin na natin to. Paabutin na natin ng 3 games. Thank you so much sa English panel. Magkikita tayo muli. I-welcome na natin ang ating players for match number 1. To ensure the integrity of the game, please welcome our marshals, Miko, Chico, Dojin, and Joshua G. They return to bet the game once more. Minds magingay para sa Twisted Minds! One last ride, one last fight for glory and name. Ready to leave it all on the stage and conquer the game. This is TNC Pro Team. And our head referee, it's the Job Master, Sent. Our head coaches on the stage, Coach Bonjan and Coach Itumax. The final curtain falls in the regular season, but both teams are hungry for a very different reason. Ito na ang unang laban sa inyong Super Fan Saturday! Welcome na natin ang Twisted Minds. Right now, they are currently number 5 sa ating liga with 5 points. Naghahanap pa rin ng paraan para maisilya ang kanilang 5th seeding papasok sa ating playoffs. This is the current 5 na nakita natin nag-succeed doon sa kanilang mga remaining games from the past weeks ng regular season. And ngayon na nakasecure na nga sila ng playoff spot, all they need to do is secure their seed. Kaya ba nilang mag-maintain sa 5th seed? At ngayon, ang kalaban nila ay top 8 secured na. Pero hindi naman ibig sabihin yan ay wala nang ilalaban pa. There's nowhere to go but up para sa TNC Pro Team. As Fremar, Zyda, Chakno, Benny Cutie, and now it's going to be Storm. Madami ang na-hype sa lineup na to. Even I myself put them at the number 2 ng aking listahan when this season started. But many things happened. All the other teams have improved. Not saying that TNC did not improve, pero hindi sila nakapag-keep up dito sa mga nakalaban nila.
sa Season 17. Now, it is their chance to show everything they've got in preparation for the following season as TNC now will play their last game. And for TNC Pro Team, ngayon ang kalaban nila ang Twisted Minds. Pwede pa nilang masira ang placing ng Twisted Minds kung sakaling sila ang manalo sa kanilang pinakahuling laro. And when we look at orgs teams like this, na ito na ang pinakahuli ng laro, madalas ay may nakikita tayong bago. Madalas itong mga stats na nakikita natin ay hindi nila iniinda. Iniisip na lang nila kung ano nga bang pwedeng ipakita sa kanilang pinakauling sayaw ng regular season. Pero bago tayo pumasok sa napakainit na laban para sa ating Super Fan Saturday, balikan muna natin ang mga moments na nangyari bagong laro sa Smart 5G Ping Test. Siguro best memories ko lang na my learnings is yung naging sub ako ulit kasi nasa backstage lang ako tapos parang hinambol ako ni Lord na wag maging complacent, ganon. Kasi di ba nga last season wala naman akong kapalitan. So ayun, parang na-reset yung utak ko para bumawi ulit. Isa sa favorite moment ko yung yung first win namin kasi nangyari yun pa lang week 2 pa lang. Tapos malakas pa yung kalaban namin yung Onyx. Kaso, malungkot yung nangyari sa pagkatapos, nagka-lose streak kami. Pero kahit na ganun, favorite moment ko pa rin yun, syempre. Bili na kayo ng ticket for playoffs guys para mapanood nyo kami. May makikita kayong pogi. Shoutout kay mama, magpagaling ka na. Kahit di ka makapunta, okay lang. Basta gumaling ka na. I love you. Pati kay Maggie, I love you. Shoutout din pala kay Tita Camille. Mag-iingat kayo dyan. Kahit di nyo kami papanoorin, sasaktan din ako. Message ko sa Twisted, last game na namin, paisayin nyo kami. Tapos good luck sa kanila sa playoff. Lalo sa idol ko si Tracy. Well, mukhang masaya naman ang TNC Pro Team. Of course, that is our Smart 5G Ping Test ensuring tournament integrity para sa pinakauna nating laban this Super Fan Saturday. Pinakauling linggo na ng ating MPL Philippines Season 17. Gusto kong balikan yung sinabi ni Stone sa ating Smart 5G Ping Test, yung laban nila against Onyx in Week 2 kung saan siya ang naglaro, MVP si Chakno at na-sweep pa nila ang Onyx Philippines doon. Ang bilis nga nun naalala ko, I was not here in the Philippines when that happened at sobrang nagulat ako sa pangyayari. Especially kasi nagbabase ako dun sa mga nangyari dun sa previous week. And speaking of nangyari, napili na rin ang Twisted Minds ang Flying Clouds as their map of choice para sa game number 1. And they will be playing blue side, isa sa mga laging choice ng mga home teams natin kapag sila ang nakakapili ng side. Yeah. At expect natin dyan ng Harley at Freya na priority ng mga teams. The last time na nakita ang TNC at Twisted Minds, yun din ng mga priority picks. Now you're looking at highest damage taken per share taken share in a game. Ibig sabihin siya may pinakamalaking tinatangke. Nung dating uso pa ang mga sandbag, mukhang ito ang pupuntahan talaga ni Trimar. Tsaka doon din umiikot yung playstyle ng TNC. Sobrang laking factor ni Trimar sa mga team fights na nandun sila. Pero surprisingly, nandyan ang mga kapwa niya XP lane din na nandoon sa rankings ng ating damage taken share. Oo naman. At again, this is something na Uranus talaga yung mga nangunguna, Yes. Parang kung hindi man Yura, we have the Glue, Alice, Hilda. In which case, isa sa mga laging nilalaro ni Trimar. Kaya naman hindi nakakapagtaka na number 1 talaga siya sa ganitong klaseng stat. And now that we are about to enter this best of 3 para sa pinakauna nating serye ngayong Super Fan Saturday, ano bang expectations natin dito? Do we have to expect the unexpected dahil huling sayaw na ito ng TNC? Tingin ko magbibigay ng Kalea at Marcel, tapos ang isasagot eventually yung Atlas mula dito sa TNC, o kung legacy picks man Grak. As long as walang Valentina, the Grak will be there, I feel like. Oo, kaso nga lang si Sean kasi ngayon nagwawala sa Valentina niya, especially in that game against Aurora Gaming. Pasok na po tayo sa ating banning phase. Coach Bonchan taking away the Fanny. Isa pa ring respect ban para dito kay Zaida. Well, si Zaida naman isa sa mga mga umusbong na Fanny users ever since nasa MDL pa lang siya, ever since nasa amateur pa lang siya, hero na ni Mama Coco ang Fanny. Pag narinig mo talaga ang pangalang Mama Coco, dapat talaga nakatali na yung Fanny sa pangalan na yon. And with the Marcel ban, another targeted ban mula dito kay Coach Bonchan, taking away yung Marcel na nabanggit mo kanina, Wolf, na hinahawakan nga ni Chakno. Lalo na may buffs dun sa, technically buffs sa Marcel. Yung Platinum Snap. Pero para sa akin, buff siya at na-feel ko din nung pagkakapiloto ko nitong hero na to parang pasok din talaga. So kung binibigay pa siya in the previous weeks, ngayon nata hindi. There's the Phobius. At kind of tells me, okay, yung Valentina, baka kunin ng TNC dun sa kanilang pick. They will not open the Harley. Okay.
So this could be First pick. back siya. Oy! Suyo They're agad. gonna go for the Suyu instead. First pick with the Harley taken away. TNC, ano kayang magandang response dito? Harit? Parang yung kailangan nila dito, yung they need to pick the something like a Guinevere. Parang ganun, para dito kay Zaida. Pero sinabi natin, dapat scaling yung kay Zaida. So ano to, magliliyomord pa siya or iuhuli nila para kumuha ng mga Hayabusa. They will go Harit first para i-deny ang Harit Suyo combo and then perhaps the Valen. Oh, wow. At yan na nga, Valen and the Harith secured para sa TNC. Now for Twisted Minds, potentially pwede na rin na ma-secure ang kanilang gold laner and mid laner kung gusto nilang tapatan. Yeah, so great Claude. Number 1 na priority dito para sa Twisted Minds. Dahil na pagtapat dito sa isang Harith. And kapag may Valentina, parang mapapa-eve na lang sila dito or Gord actually. Baka itaas nila yung priority sa Gord. Kasi mababad yan, panigurado. Pero mukhang Hilda muna ang kanilang kukunin. And now do we look at the gourd? Medyo kung ano... Claude muna. Ay, ayan. Saktong-sakto. Saktong kukunin na nga kasi wala naman ng ibang magandang pantapat. Baka maipit pa sila sa Granger. Man, ang hirap na scenario ito para sa TNC. This is Sora. Sora Valen, nakadala combo. So, iuhuli nga nila yung pick dito ni Zaida. It seems like meron silang nakahanda dito na last pick for that hero. Pero, sure ako, yung Leomord ay hindi na ibibigay dito ng Twisted Minds. Parang if you're Twisted Minds, alam mismo ni MP kung anong pwedeng gawin ng isang Leomord with a Sora and a Valentina. MP the King, probably one of the best Leomord players in the league right now. Di ba parang naging inside joke na nga natin na kapag pinapili mo si MP the King kung Suyo o Leomord pa yung pipiliin niya. Di ba? Sa comfort niya sa Leomord. So, ang tanong ko na lang dito, Wolf, is XP ba tong Hilda na? Ayaw nga. Well, that is the main strength of why you hyping the Hilda. Hindi mo talaga ito na-reveal. Knowing though na katapat nila dito yung Sora, that wala ka din kasing sasagutin, wala kang ida-dive as the Hilda. Usually kapag XP Hilda ka, yung mayroong Eve na tapat, may mga Farsa. Yes. But this time wala kang alam mo yung term na hihildahin. Wala kang hihildahan dito sa TNC as XP. So, higher chance this is a roamer na. Tsaka nakakatuwa makita no, kung hahawakan ito ni Tracy. Considering na ka-lead ang kanyang comfort pick. Debut back-to-back ka-lead games. Kung bibigyan mo ng Hilda, hindi naman masyado naglalayo. Yes. Yung isang play style ng Hilda compared to the ka-lead. Pero mukhang nagkakaubusan na tayo ng mga roam choices with the Gatot Kacha taken away by Coach Bonchan. Naghahanap pa rin naman kasi ng roamer at pati na rin ng jungler ang side ng TNC Pro Team. Hylos? Hylos could be pag hindi na nabigay pa nga dito. Kailangan din kasi may kakombo with Valentina in the mid lane. So, Khalid would have been good para dito sa TNC but they chose to just ban it. Para meron silang malakas na hero din into the roam position. So, pwede rin yung, sana makakita tayo ng mga tipong Atlas kasi nasa kanila naman yung Valentina so hindi makakopy yung Fatal Links, hindi sila worried about that. Maybe if they ban yung, if sila yung magbaban ng Hylos or Kalea actually. Uy, parang with the Zetyan ban, mas nakakaamoy tayo ng potential setter kay Sakdo. Dakilang taga-tigil ng setter to si Zetyan eh. Sana may Tigril, no? Kasi may nakap na rin eh. Pero yung Grok, I think yung safest choice para sa TNC is going to be the Grok. Nasa kanila yung Valentina, so hindi nila worry yun. Napakalakas din sa may gitna. Kung sakali Grok at Valentina yung combo nila, meron kang knock-up versus the Claude. Also forcing the Purify sa isang Claude. So maraming benefit kung sakali yung Grok yung makuha dito ng TNC. And exciting makita, no? And we're talking about Chakdo, one of the most respected roamers around the league. Marami nagsasabi na kailangan lang niya mahanap muli yung apoy na nawawala sa ngayon. Pero mukhang Kalea nga ang tatanggalin. The Grok is open. Do we get to see a legacy pick mula dito kay Chakdo? Mas maganda last pick, no? Kasi yung Leomord parang free naman dito para sa TNC. Unless kuha sila ng isang Hayabusa. Kaso parang mahirap eh. Sobrang hirap nung Hayabusa sa Hilda. Bakit ito, jungle? Uy, tumaas ang Sabi ni ang damage sa Joshi, general. nag-isip niyan. Nag-a-apply ba yun sa mga jungle creeps natin? Hindi, minions lang. Minions lang. Pero okay lang, pag 5 minutes, ang bilis mo na mag-clear, diba? So pwede ka na mag-split type. That's true. Tsaka yung additional damage or yung tinanggal na less damage sa mga basic attacks ay nakakatulong din sa pag-push. Pero mukhang glue muna ang kukunin. And mukhang kumpirmado naman na this will be a glue roam? Blue Roam. This gives Twisted Minds Lilia, possibility for the Lilia.
Parang mahirap na mag-guard ata with Sora, with Glue. Harith even. Harith in a way. Yung Lilia maganda at what if magfarami sila dito. Pero Kimi is a good option. Kimi plus Hilda, that's also a strong combination. Louie Claude ay pwede rin makita dito. Not sure lang kung si Sean ay naglu-Louie. Parang wala pa masyadong maalala doon. And ang XP naman, without the full views, pang Sora, you're left with maybe just Terizla. Or Arlot actually. Arlotable ata. Pwede, or Lapu, yung mga kaya talagang makipag-duel sa early stages. Arlot Louie. Oy, ano yun? Gord pa rin. Gord pa rin. Pero ito na, yung bagong Joe. This will be a XP lane na si... Wait lang, pwede kasing flex pick to parehas eh. Baka bigla maging XP Joe, no? Tsaka mas smooth na kasi yung mga basic attack ng Joe ngayon. So, hindi na kailangan gumalaw-galaw masyado. Kumbaga, abot agad pagkasipa. But final pick here for TNC. I wish this is Joy, kaso meron ng silang Harith. Unless may gumagawa naman nun. Yung Guinevere yung pinaka-safe, kaso parang kapos talaga eh. Parang kailangan nila ng scaling hero dito. So what if sila yung Lancelot? Nola! Wow. Oh my! And kung babalikan natin yung mga highlight plays kanina ng TNC Pro Team, si Zaida din ata yung naglalaro talaga ng Nolan ngayon sa loob ng ating liga. I have so much questions for the Nolan. Imagine Hilda and Joe. Wait, invade to. Malalaman na natin yan mamaya dahil superfans, scan the QR code and predict the match winner correctly for a chance to win 1,000 MLBB Diamonds. Iscan nyo na yan dahil 3 ang mananalo ng 1,000 MLBB Diamonds kada match. Kung titignan natin ang ating MPL page Superfans prediction, 66% ang naniniwala na Twisted Minds ang mananalo sa laban na ito. Oh. And I wonder kung gaano ka-kumpiyansa ang TNC with this Nolan para kay Zaida. I mean, if I'm just envisioning the early game, Hilda, na pwede kang invadean, meron kang Cho, ang pang-depensa mo is the glue. Granted, maganda naman pang-depensa para meron kang pampalagkit. Pero ang bagal nyo mag-clear with just the glue and this Valen. So, I have a lot of questions with this Nolan. I hope this is something that the TNC has prepared for. Sana meron tong specific rotation yung parang ginagawa ng Onyx. Otherwise, they can be run over in the early game. Well, maya-maya lamang ay malalaman na natin yan. So, ngayon, ibabalikan muna natin ang ating MPL Arena. Win or lose man, narito pa rin ang Phoenix Army supporting TNC Pro Team sa kanilang pinakauling laro this regular season 17. At para naman sa side ng Twisted Minds, syempre nariyan pa rin ang Minds sa sumusuporta at sumisik 7 para sa Twisted Minds. Alam mo talagang mas bata eh. Syempre, kapanahunan namin yan ni Wolf at Joshi eh. Aba, syempre. Mga kaedaran, kumbaga. Mga kaedaran na henerasyon. And syempre, ito, ganda makita na ang daming sumusuporta pa rin para sa TNC. Even if this is a no-bearing game na sabihin natin for them dahil kahapon pa nag-end yung journey nila. It's nice to see people still supporting TNC, and ngayon, parang asarap nga umexit ng may panalo. That's true. At masarap umexit nang nakikita mo yung fans sa harapan mo. And ika nga ng ating, I think, hindi ko maalala yung tamang title eh, pero Miss Lee Veloria from Moonton, you cannot fabricate fandom. Hindi mo mapepeke yan at kitang-kita ang suporta ngayon sa MPL Philippines. And in this game number 1, ito na yung inihintay natin, pare. Nag-i-invade na si Tracy. Ang hiling ko lang, sana may Tagalog, Miss Lee. Pero to si Tracy. To be fair, di siya mag-try mag-contest kasi isang Nolan ay kayang magbalik ng damage. At mukhang hindi nagpapalo ngayon si Tracy. Kaya lang, ito na yung diskarte ni Lanzo. Baka mag-cut siya ng mga minion wave or mag-fast clear. Sabay check kung nasan si Nolan. To be fair, naiwasan ng TNC yung napaka-importanting first buff na problema kapag may Hilda at Joe. Well, yung ikot din kasi ni Chako, parang hinayaan na niya na, okay, sige, alam namin na mahirapan yung Nolan. So, tinulungan niya yung simpleng pagtayo doon sa pagitan nung mag-i-invade at doon sa Nolan. Enough na yun para bigyan ng malayang oras itong si Zaida. Oo, tsaka parang even if mas smooth na ngayon yung mga ginagawa ng Joe, I feel like Twisted Minds is actively playing it safe. Hindi pa tayo nakakita ng mga big rotations. O baka naman kasi napipigilan lang talaga ni Chuck. This is good. Si Zaida nakakakuha agad ng Lizard Invasion at pupwera side nila sa gitna. Tatawid because of the fast clear. Ito yung mga benefit kapag nagpa-fast clear ka on your mid lane
side. Hindi palagi na kailangan mag-fast clear pero meron siya mga added benefits which is in this case, nakakuha ng 2 lizard itong si Zaida. Oo. And with that, yung Pagong ay mukhang paglalabanan ng pares na kupunan. Mauunang pumuesto ang Twisted Minds around this pero nariyan pa rin naman si Chakno para magbigay ng alalay sa TNC Pro Team. At mukhang dahil mas naasikaso na rin nila yung wave, hawak na rin nila ang river. Lansu, sinubukan niya doon si Trimar. Medyo low on HP na rin. Mapipigilan ba ang pagsama doon sa Pagong? Sinisimulan na ni MP the King. Tracy, low on HP dahil nakatanggap ng damage mula kay Zaida. But still, wala pa ding magpur-pursue doon sa Pagong until now. Nandiyan si Trimar papasok. Kinaharangan si Tracy. Thunder, Shifting Skies. Doon sa mga members of Twisted Minds. But Nosha goes in. But Zaida will still get the turtle done. Nakasabunot pa. Etong si Chakno kay Lansu. Pero papasok sa damo. At mapapabling around si Chakno para tumakas. Pero hindi niya kakayaning umalis kay MP. Nako, Flicker Bird as well para dito kay Chakno. Dapat ba tinanggap na lang ang kapalaran? Yeah, I think mas over... Aray ko po. Bago yung play na yon, masasabi ko sana mas maganda to para sa Twisted Minds. Okay. So, hindi na masyadong ginalawan. Binasican na lang ni Zaida, palo lang ang kailangan. And that's enough dahil din low HP na rin. Etong si Lansu. Going back to sa turtle fight, sabi ko na lamang sana yung TNC doon ng sobra-sobra. Kaso nakabawi ka. Paano itong si MP the King? And nakakuha pa ng kill itong si Lansu. Granted, binigay nila ng kill itong si Zaida at unstoppable na ngayon itong Nolan. Na-weather na yung serve. Actually, parang ang ginawa lang dito ng TNC. Minake sure lang na itong si Chakno ay pumagitna dun sa mag-i-invade at dun sa i-invadean. And all of a sudden, hindi na mahabol ang Twisted Minds itong si Zaida ngayon. Oo, and despite na nakalamang sa kills ang side ng Twisted Minds, ay lamang pa rin naman sa pera ang TNC Pro Team. And pakiramdam ko ito yung hinahanap nila, no? Yung mabilis talaga na pag-farm ng isang Nolan. Currently, lamang ng isang kill at isang level compared kay MP the King. And we are looking at a potential big fight here in the mid lane bago magsimula yung Turtle dahil napakadami nagko-converge ng miyembro para sa pares na kupunan. Talagang pinapabagal lang din ng TNC pero si Sean ay nakahanap ng isang magandang target. Zaida and Trimar sumubok na puntahan yung backlines. Tracy ngayon ang naging target. Ultimate mula kay Zaida, patay ang roamer ng Twisted Minds. Mabagal na galaw, slowly but surely for TNC. And when we said na kailangan ng TNC ng mga lineup na nananalo sa Turtle at sa early game, ito yung kailang talaga nakuha nila sa ngayon. And it's more on the adjustment as well mula sa TNC. Yung pestuan ni Chuck nung nagbigay kay Zaida ng malaking farm, 2.6k with his Heptasis. Hindi na kayang tiisin. Kahit itong si Lansu, pwedeng tunawin ng isang Nolan. Oo, and medyo delikado din si Sean sa next Turtle fight considering na 80 seconds ba bago bumalik ang kanyang flicker. Lamang ang TNC ng 1,000 kalahati and kailangan talaga mag-ayos ang pwesto ng Twisted Minds with the upcoming Turtle fight. Ang tanong ay lalabanan ba nila o mag-hero sila? Ina naman si Chakno, pero sinipa siya ni Tracy. Siya na pinitarget ng mga members ng Twisted Minds. Able to survive! At nakasabunot pa si Tracy naging target. Trimar with the ultimate Shifting Skies. Isang passive na lang ang kailangan para makuha yung second phase and that's it. Tutumba yung dalawang members kapalit lang ng buhay ni Chakno. Pero si Benny Cutie ay may ibang plano. Si Sean ang gusto and it's enough to kill that gore down. 3 for 1. Lamang doon ang TNC. Wow, Twisted Minds sila nag-start ng play na yon pero TNC Pro Team pa nakalamang. And it's because Chakno was able to survive. Nakasakay pa nga, tinulungan din at nag-peel ang mga members ng TNC for that one. And then a great shot call coming out from TNC. Na alam nila may speed up pa makakapunta si Benny Cutie dun sa may gitna ng sobrang bilis. At alam din nila na walang flicker itong si Sean. Sean also did not have yung upgraded boots. So hindi pa rin talaga siya makakapiglas doon once na nag-examine first na nga si Benny Cutie. Trimar. Ulti-ulit siya doon. Si Tracy ang naipit. Hindi na siya nakatakas pa sa 4 ng miyembro ng TNC. And MP the King try to re-engage. Kaso si Trimar ay pinasok na naman si Nosha. Pero si Benny Cutie ang magiging kapalit. Oy, nagkaroon pa ng trade 1 for 1. Pero mukhang lamang pa rin naman ang side ng TNC Pro Team at nakakapag-farm pa rin dito si Zaida. Snowball secured na para sa TNC pero may hawak ng Sky Piercer si MP the King. Is this the time na kailangan pang pabagalin ng TNC yung laro o kailangan bang lumaban lang at lumaban? There's no benefit para sa kanila kung bababagalin nila laro. They have to apply the pressure now, TNC. Laban sa Twisted Minds. Nope, Chakno. Maaari na naman siyang bigyan pero Twisted Minds decided not to. And crisis averted kahit paano para sa Twisted Minds. Kailangan nila ang farm na to manigurado. And they have to make sure na walang mamamatay the next minute on their side if they want to still contest Turtle number 3. Otherwise, kailangan na lang nila mag-focus dito kay Nosha. Siya na ang babangko.
Fortunately, para sa Twisted Minds, 1-0-1 ang kanilang Claude. Oo. At meron pa rin talagang chance makabawi sa laban na to. And looking at our Infinix in-game equipment ay hindi naman ganun kalaki ang gold lane ni Benny compared dito kay Nosha. 500 lamang, around 600. Pero malayo-layo pa para doon sa kanyang Trinity na inahabol. Meanwhile, itong Harit kasi the moment na makuha yung Starlium, masakit na kasi. Ma-only dash na, technically. Para ang isang Harit, maging efficient, isang item, dalawang item. Sobra na nga yata yung dalawa eh. Sobra na yan, insan, kapag tatlo na. Sobra na nga talaga yan. Sobrang sakit na yan. Pero, itong Twisted Minds, sa kanilang bawi is mukhang magpupush na lang sila dito sa may bottom lane. And I think this is the better decision for them. Huwag na nilang ipilit itong turtle fights. Inalify nila yung strike na meron ngayon TNC. Oo. Siguro mag-push sa baba, i-try depensahan yung top, which seems to be difficult now. Especially sa setup ni Chakno. Well, mukhang ititrade nila dito. Torres sa baba para sa Pagong. Pero makakakuha din ng Torres taas ang TNC. That's a winning trade for the Phoenix Army. At mukhang itutuloy nila ang pag-invade dito sa may purple side ng Twisted Minds. Hahawakan ito ni Chakno, pero babantay naman si Lansu. Nakakayamot yung ginagawa ni Jackno if you're Twisted Minds. Yung pagiging gap doon sa mismong gap, hinaharangan niya ang mga members ng Twisted Minds para sa members ng TNC. Oo, yun sa ngayon, no, parang gumagana pa naman. Pero ang worry talaga dito for the side of TNC Pro Team is hawak ulit nila ang early game. This is very much expected para sa side ng TNC. Pero naayos na kaya nila yung problema na hindi sila makatapos ng mga laro. Especially against a Claude like this na papasok na nga. May naiipit sa gitna si Tremarion. Enough na ang damage ng Twisted Minds para bombers down ng kahit sino from TNC. If you're TNC, I think you're fine. Especially flicker ginamit, tapos 60 seconds before the Lord, walang flicker ang isang Cho. And 3-mar, although that is costly death para sa net worth ng TNC. Ang mahalaga naman pagdating ng Lord, sila yung magkakaroon ng advantage. Oo, tsaka may flicker na rin si 3-mar. The moment na lumabas yung Lord, kayang-kaya nilang gumawa ng play if ever gusto nilang tumimfight. Pero sa ngayon, umahapdi na nga dito si Benny Cutie. Wala pa rin naman bumabagsak na mid lane turret. Pero mukhang binabalak na ng TNC Pro Team na mag-exert ng napakalaking pressure dito sa mid. 5 miyembro ng TNC ang nasa middle lane. Yung iba nakatingin doon sa paparating na Lord. Storm sa may left mid bush. But Zaida nakahanap ng ibang target. Also will get his Blazing Duet to defend. Pero enough ba yun? Maganda bang bagay yun? Kasi ang laki nung nawala for Twisted Minds. Purify, no? Purify din yun no? And 15 seconds bago lumabas ng pinakaunang Lord ng larong ito. Pero wala pa naman natang balak ang parehas na teams. Chakno trying to make a way. MP the King. Hindi mahuhuli ni Trimar. Kalma muna dito sa mid lane. Wala pang flicker dito si Tracy. Kaya reset muna ang call para sa parehas na team. But now it will be the Lord fight. We mentioned yung flicker ni Tracy na hindi available. At idagdag pa natin yung no purify para dito kay Nosha. Pag nagpakita, etong Claude, hindi magdadalawang isip si 3-mar mag-initiate. Yun din nakakatakot talaga, especially 45 seconds pa bago bumalik ang purify na yan. At mukhang may pinasok na si Chakno na naman ang target. Siya na naman yung gustong unahin. Nakasapunod na naman. Tremar goes in si MP the King ang mapupuntahan. Tracy agad ang mawawala from the side of Twisted Minds. 5 miyembro sa Lord. At mukhang ibibigay na ng Twisted Minds ang control. They put Nosha on the top lane. Libreng Lord for TNC. Yeah, and plus a kill. Daming nakuha ng TNC Pro Team doon, pero mukhang hindi na nila madedepensahan pa ang Torre na to kung bibigyan ni Nosha. And mukhang yan ang magiging call. Lord para sa Torre. Sinandwich. Nanggaling sa likod. Kahit may Torre pa sa middle lane, mababasag din naman. Walang engagement from TNC. Yeah, Twisted Minds still fought at naganap pa rin ang sipat na si Tracy despite not having the flicker and purify kay Nosha. Ang naging epekto nun, mas lalo pa silang bumagsak when it comes to their economy. Napusyan pa sila ng gitna. Because of the deaths coming out from Twisted Minds, TNC are now on a roll and this death ball is working well. Naghahanap itong si Zaida ng mga bonus skills sa my bottom lane. But Twisted Minds are gonna be safe for now. Oo, tsaka potentially 2v1 scenario ito, no? Kung malaman nila kung nasaan ang mga to at Chakno. Makikita dito Tracy going in for the burst at nasa piyag pa nga. Nasa punutan, pero mamamatay pa. And enough yung damage na magagaling kay Zaida. Ngayon si MP the King
timing na pwedeng isunod. Tore na lang daw. Pero ibang mga members ng TNC sa iba nakatingin. May Lord pa nagmamarcha doon sa may itaas sa bahagi ng mapa. Lahat ng lanes sabay-sabay nilang gustong durugin. Good news naman para sa Twisted Minds ay may Holy Shields pa na poprotekta sa kanilang mga inhibitor turret. Kaya naman panigurado ay makakadepensa sila dito sa top side. Bagamat may konting poke na manggagaling dito kay Stome. Wala nang inhibitor turret shields ang side ng Twisted Minds. Pati yung bottom lane ay puputok. Pwede pang round 2. Kaso tinamaan ng bola si Stone. Medyo napababa yung buhay. Lanzo is there to finish the job. But Zaida susubok for the counter engage. Trimar ay low at mamamatay din. Dalawa na agad ang nawala sa TNC. Isa pa lang mula sa Twisted Minds. Make it 2 kasi si Tracy din ang sinunod ni Benny Cutie. Sinayaman ng mga members ng Twisted Minds pero mag-aatrasan na 2 for 2 pero still TNC holds the lead. Wow, 5K gold lead kanina-nina at nagkaroon pa ng 2 for 2 trade. Walang nakuha ang inhibitor turret ng TNC. I'd like to believe na parang medyo sasabihin ko pa lang, nalugi na dapat Twisted Minds pero nangyari yun. At ang pinakamasakit pa dyan, that's a shutdown na binigay dito kay Zaida. Lalo pang yumaman ngayon with 5-0 and 4. This would have been really good para sa Twisted Minds. Kasi the King is 3-1, 3-0 and 2 noong time na yun. Kaso nga lang, ito si Zaida sobrang sakit na, sobrang nag-snowball na. At hindi na mapigilan ngayon ng Twisted Minds. Yeah. And looking at the Infinix in-game equipment, makikita natin na lock item na halos dito si Zaida. At napakababa pa ng kanyang BPM. By the way, no, 64. At yung last item niya ata dito ay pupuntang Endless Battle. Correct me if I'm wrong, ha? Parang napakasakit ng unang banat, unang kaltok, kalahati agad. Tsaka penetration, full penetration items plus yung raw damage ng BOD. And ito naman kasi yung Zaida na hinanap-hanap natin. Aray ko po! Pinagalawan, pero di siya pinagalaw doon kasi na-shutdown siyang biglaan ng mga members ng Twisted Minds. Pero si Trimar, sumusubok pang tumingin at magbigay ng vision. Sumusubok pa sana mag-counter-engage pero may Lord na pupuntahan ng dalawang kupunan. Maaring dito magkapatakan ng dugo. Pero nag-aabang din naman si Tracy. Conceal. Jet Kondo 1. Jet Kondo 2 and 3. Papasok at may sipa. Papunta kay Trimar. Sinosal lang sana yung farm damage pero hindi siya nakaporma. Kaya si Tracy ang bigla ang babagsak yung buhay. Kaya papasok na rin si Trimar. Hindi niya nakumpleto yung passive ng kaniyang ultimate. Kaya hindi siya makakasabak pa. Pero si Lanzo dun sa likod. Naiibit na rin. Namamatayan si Trimar pa. Ang isusunod ng mga members ng Twisted Minds. Ayun si Chapter. Tinamaan ang bola. And yung second skill mula doon sa Gordon enough para mapababa yung buhay. But Skypiercer stacks from MP the King. Makakakuha siya ng double kill. Napigilan kahit papano yung kagustuhan ng TNC na mag-rush ng Lord. And I feel like the last few minutes disastrous para sa TNC. Dapat natin sabihin yan. Benny Cutie wants to go for the play. No flicker, Sean. Benny nagstay doon sa bush and heavily rewarded. Yun siguro yung deal breaker para sa TNC. Pero before that fight happened, disaster nga talaga para sa kanila. Sumiba na naman si Tracy pero wala siyang kasama. Hindi maganda yung anggulo ng sipa kaya ngayon pinapunish siya. Kumopya pa si Storm nung sariling sipa niya kaya piso na lang ang buhay. Pero sabi ni Zaida, makakatakbo ka pero di ka makakatago sa kamay ni Mama Coco. And TNC Pro Team, ilista nyo na, this will be a Lord secured para sa TNC. Wala nang kayang mag-contest mula sa Twisted Minds. Anong nangyari for the past few minutes? Parang nagkaroon tayo ng round 12 boxing. Sapakan at sapakan lang. Twisted Minds na dapat ang nananalo sa trade na yun. Kung umuwi agad si Sean ng dire-diretso, hindi siya mababali si Benny Cutie. Kung hindi sumipa doon si Tracy, then at least pwede sila mag-regroup, maghintay ng mga spells nila, maghintay ng mga ultimate at magpalaga ng sabay-sabay. But neither happened. TNC nabigyan ng kanilang ikalawang Lord sa laban na to at na-maintain na nila uli ang kanilang lead at 6K. Yes, and TNC right now in good shape para makakuha ng mga inhibitor turrets dito. Dare I say, nakaya din nilang tapusin yung laro kung sakaling manalo sila ng isang team fight. Pero sa ngayon, Twisted Minds, halos kompleto naman ang kanilang mga battle spell. 5 seconds from now, magkakaroon na ng flicker si Sean at may wave clear naman na sapat ang Twisted. TNC, nasa kamay ni Chakno at pati na rin ni Trimar yung pagsimula ng play considering na available na rin ang kanilang mga battle spell. Nakatingin ang apat na miyembro ng Phoenix Army sa gitna. Yung Lord ay tumoro na doon sa may bandang itaas at si Chakno nagwawala doon sa may baba. Si Zaida, isang dash lang ang kinailangan para pauwiin si MP the King at si Tracy but no siya.
Kamunti ka na rin siyang mabigyan doon ng mga members ng TNC. May Lord na mapaburst down. May mga minions na makiklear. Ang next na target ng TNC ay basagin na rin yung bottom lane. Oo, safe lang ang kanilang call. Going in for the bottom lane turret instead. Tracy still, no available battle spell. Susubukan ni Trimar gumawa ng play pero mukhang mag-zone out lamang sila. Nariyan na rin naman si Chakno. That's inhibitor third secure siya. Napakasakit naman ang damage ni Storm. Ang depending cutie doon, kamunti kasi daw siyang mamatay. May Zaman Force sa binitawan. MP the King trying to clear those minion waves. Successful naman siya doon. Makakadepensa ang Twisted Minds. Teka lang, may conceal play pa. Humahabol pa. Yung kaninang pinaglalaroan sa passing. Ngayon sila na yung mas maangas dahil hahabulin ng TNC. Kamuntingan si Chakno na mamatay. Pero buhay pa din naman. Tumayo pa sa may gitna. Storm na kumopya ng Mystic Gush para lang mag-clear ng minions. Pero mag-aatrasa na ng tuluyan ang Phoenix Army. Well, with 3 inhibitors going down para sa side ng Twisted Minds, ano natitirang win con if you are part of the Minds? Makikita natin dito sa Twisted Minds yung play na tinatry nila with Tracy going in for the initiate, sabay bato agad ng Mystic Projectile. Ito si Sean. At for the burst down, yun nga lang, Chakno yung na-target nila in that previous scenario. But Twisted Minds, if you're asking me about win conditions, nasa combo nila. If they are able to find the right target para sa TNC na merong 3 heroes na flicker ang gamit instead of the Purify, siguro pwede pa to. But if not, TNC, mukhang kaya nilang i-brute force ang kanilang lamang up against Twisted Minds. So ngayon makikita natin talagang ini-impose na ng TNC Pro Team ang kanilang presence sa loob ng mapa ng Twisted Minds. Makakapasok pa naman ang orange side ang Twisted. Pero mukhang kontrolado na rin talaga ng TNC ang purple and Lord side. Ang masama dito ay lugi na talaga sa mga minion waves ang side ng Twisted Minds Philippines. Kaya naman malaki ang tsansa na TNC Pro Team ang makakuha ng Lord na ito. Isang segundo na lang ay lalabas na, hindi pa makalapit ang mga members ng Twisted Minds. Mukhang doon pa sa may bandang baba nila plano manggaling sa gitna at right mid bush. Pero wala doon ang mga members ng TNC. Hindi pa nga nagsisimula ng Lord. Wala pa masyado nakikita ang side ng Twisted Minds. In fact, si Zaida, makikita dito ni Tracy. Di tatama yung Jeet Kundo, pero makakatakas naman si Zaida. At nariyan naman si Chakno para tumangkin ng damage, pero mukhang hindi matutuloy. Wait lang, matutuloy yata yung laban na to. Nakadash si MP the King at hindi niya napabalik. Hindi napabalik ni Chakno doon. Gagamitin yung mga Soul Server, lahat ng vertical, lahat ng tumbling para makalayo. Pero si Tracy, na kinopyahan ng ulti. Siya ang binigyan ng mga members ng TNC. Great idea mula sa Twisted Minds. Kaso hindi kumonekta yung sipa kami from Tracy. Nakapiglas pa si Zaida. And that will mean the Lord. 4 versus 5. No chance at all para sa contest ang Twisted Minds dito. And this is an 18-minute Lord para sa TNC Pro Team. Malaking chance na kaya na niyang tapusin ang laro matapos ang Lord na ito. Nakasalalay sa Claude ang buhay ng Twisted Minds in this game number 1 with a full item set para dito sa Claude na ito. Wala na nga rin. Actually, may sapatos pa nga. Going in for the Winter Crown as well. Kayang gumawa ng play dito ni Nosha. Ang tanong lang ay kung gaano kabilis ito mapupull off ng Twisted Minds. Meanwhile for TNC Pro Team, kumpletos Ricardos pala ang battle spell ng pares sa koponan. Sabay na sabay. Pati yung mga minion waves na manage ng maayos ng TNC. Ang pwede maging play dito yung Flying Cloud sa kabilang mapa. Tapos bigla ka na lang bababa na hindi na-expect ng kalaban mo. With the conceal coming out from Tracy, yun yung nakikita ko ditong high IQ play kung sakali. Lalo na dahil hindi sila pinapalabas ng TNC. Tracy has to really go for that kind of play. Kailangan mahanap ni Tracy yung play na yun as the Lord marches in the mid lane. TNC Pro Team poising to get game number 1. Nandiyan na rin si Stoneman, si Chakno na conceal. Akala mo hindi kita. Pero nagbabalat kayo lang. Si Nosha ang napuntahan. Dinalan sa base. Pero may immortality pa naman yan. Tracy pa ang una tutumba. Kapalit ni Trimar. Pero tumatower lang na ang TNC. Ilang segundo na lang ang kailangan para kunin ang game 1. At nagre-rejoice ang Phoenix Army after that game 1 victory. Mula early game towards the late game, ay nakuha nila lahat ng mga objectives para sa game 1. I did not think that they can pull off this snowland sa simula because of how difficult it will be dahil sa Hilda and Cho mula dito sa side ng Twisted Minds. Kaya nga lang, pinakitaan ng veteranong galawan mula kay Chakno, going in for that play, being the sandbag, kumbaga, para tangkihin yung gustong gawin ni Tracy. At mula doon sa fact na hindi nakapag-invade ang Twisted Minds, dire-diretso na ang TNC sa paghahanap ng mga play. Zaida was unstoppable in this game. At tinanong natin sa simula ng ating diskusyon sa laban na ito kung kaya bang sumabay ni Tracy sa isang veterano na si Chakno. And nakita naman natin, sinubukan ni Tracy, sinubukan ng Twisted Minds na sumabay with proactive plays all around the map. Talagang sumisipa kapag kailangan, nakakahanap naman ng mga angulo. Bagamat may mga angulo na hindi
gumana, mabuti pa rin na nakikita natin na sumusubok. But looking at the KDA, hindi ito naging magandang laro para kay Tracy. Sobra. And TNC Pro Team, halatadong hinahanap nila yung Cho paulit-ulit. Alam nila counterin eh. Parang ano eh, di ba, sa basketball, pag veterano ka na, pag di mo kayang sumabay ng bilis ng galaw, dinadaan mo na sa mga onting box out, onting gulang. And not gonna lie, I mean, yung ginawa ni Chakno dito, parang kinulangan na niya na hindi ka makakagalaw kung kita-kita every time. Oo. Ang hirap din kasi, no? Alam na rin ng mga veteranong roamers natin na tuwing makakita ka ng Cho, ay nagagawa mo na yung trabaho mo. Oo. Nakikita mo eh. Tama naman. Yan ang ating Game 1 MVP. Walang iba kundi si Mama Coco on that performance dito sa kanyang Suyu in Game number 1. Katulad na nga lang ng sinabi ni Wolf, near unstoppable on this Nolan. 905 GPM, 75% kill participation. Then yung unang rotation niya na allowing for them to get 2 lizards na nagbigay sa kanila ng napakataas na advantage dun sa first turtle fight. Tapos tama pa yung targeting, just shutdown ng MP The King nung nakakahanap pa ng kills netong si MP The King. Ever so reliable. Isang sipa lang talaga na actually, sipa yun eh. Isang beses lang nahanap siya dun sa may jungle na na-punish ni Lansu. But after that, hindi na tayo nakakita ng kahit anong mali or error mula kay Zaida that eventually led for TNC to have good control of the early game. Makikita natin sa ating highlights yung mga naging laban towards the early game to the late game. And nakita natin yung burst damage mula sa Twisted Minds ay talagang nanonood din sa TNC. Pero ang bilis din kasi ng TNC makahanap ng kill, especially pag kumakabit yung fracture ni Zaida. Ang bilis pa magkulasan. Diba? There were a lot of moments where TNC na-outplay nila si Tracy by doing such effort na iwasan yung mga initiations na ginagawa niya. And kahit yung simpleng misposition lang ng Way of the Dragon, okay na agad para sa TNC kasi the moment na tumama yung angulo nun, madali para sa Twisted Minds na i-burst yung target. Yeah. Nosha was locked in this game. Parang hindi ata siya namatay dito at all. Until the very end. Pero kung iisipin, hindi niya rin nagawa yung gusto niyang gawin as the Clone. Typically, nagpa-participate sa second turtle. Minsan third turtle, nandun na, masakit na yung damage. At syempre, impactful sa mga Lord team fights. In fact, walang Lord team fight na nangyari dito na pumaporot sa Twisted Minds at all. Parang outside of the Lord pa, doon pa sila napapunish. Kaya nga naman parang nanalify yung Claude. Whereas, eto namang sa TNC, nakita natin kung paano nila ginamit si Benny Cutie dun sa pangalawang teamfight pa lang ng TNC at Twisted Minds. Nandun agad sa gitna ang ating Harith. At napakatapang din naman kasi maglaro ng Harith dito ni Benny Cutie. There were moments na napaburst siya ni Sean on that board. Pero I think that was one or twice. Dalawa out of the many fights na nag-participate sa frontlines ng isang Benny Cutie Harith. And this was a fairly long game. Halos 20 minutos ang ating game number 1. Dahil na rin sa palitan na nakita natin. And to be fair, medyo nakaka-treat itong laban na to kasi parehas yung team na gustong gumawa ng proactive na play. Walang nagre-react. Yeah, and this is not a Tracy na para maghintay pa ng opportunity. Siya talaga yung isang Cho na nangunguna sa mga team fights. Twisted Minds ay honestly thought na itong Hilda lalagyan nila sa roam. Pero parang naging nakita natin na gusto nilang i-showcase itong newly buffed Cho? Yes. Technically, well, buff naman talaga in all aspects. So, yun nga lang, hindi pa rin talaga nag-work dito dahil TNC ay handang with this glue. Yung glue din kasi, katulad ng sinabi ni Joshi kanina, yung gaps na gusto mong daanan, yung mga maliliit na iskinitang gusto mong daanan, kadalasan talaga ay may naka-block na Chakno doon. And several times, if not 90% of the time ng mga team fights natin, ay may nasasakyan si Chakno sa laban na to. Tapos may mga times pa na uunahin siya ng Twisted Minds, tapos mabubuhay pa siya. I believe those are 3 times na nangyari. Muntikan siyang mamatay pero nabuhay pa. Tapos na-convert pa nila into their advantage yung team fight. Iba kasi yung yung damage reduction pag nag-split-split na ang isang blue. And to be fair, naalala ko pa rin yung moment sa ulti niya yon. Dating ulti niya yon. Ngayon ay pwede na niyang gamitin second skill lamang at spread out na yung damage. And of course, ito ang aking favorite feature of the season. Average BPM. Tingnan mo naman yung kay Zaida. Sobrang baba. 66 average. Grabe, parang hindi Romeretri. Parang ito yung BPM mo pag nag-RG tayo. Oo, konti na lang, no? Plus 1 na lang sana. 67 average BPM. And ito may mga nagsasabi kasi na kapag mataas daw yung BPM, kabado. Pero I'd like to say na minsan kasi yung adrenaline, hindi ka ba yun eh? High BPM yung adrenaline eh. Minsan excitement, minsan sobrang saya lang talaga.
Pero iba yung mababang average na yung 66 average B. Parang iba yata yun eh. Well, malalaman natin in the future kung ano nga ba yun. Sa ngayon ay pwede kayo mag-level up in gaming and in life. The Infinix Note 60 Pro is here. It's a Snapdragon-powered beast with a flagship feel that's shattering every benchmark in its price segment. And it's more than just its specs. This is the ultimate outdoor cinema device with its 6.78-inch 144Hz AMOLED display. Plus, you get to have fun with the active matrix display. How's that for a mobile device? Stronger performance, more premium feel, and more fun. This is the Note 60 Pro. You do know. Oy, thank you Infinix. Bukas ng gabi after ng broadcast natin. Oy, sakto. Kukunin. Ano sa pagpapalit tayo bukas? Unahan mo ako. Sige. To dominate the land of Dawn, you need a connection that never lets you down. From scouting rotations to tracking the pros, stay online and in the zone. Power up with Smart Power All 99. Get 10 GB data for MLBB and your favorite apps. Plus, unlimited FB calls and text. Share every GG moment with Smart, the simply reliable partner of the MPL. Napaka-reliable ng ating mga partners dito sa MPL, and after 7 long years, nagbabalik na po tayo where Filipino MLBB dominance began. Catch the MPL PH Season 17 playoffs live at San Juan Arena and witness 5 days of pure high-stakes action. That's from May 27 to the 31st. And if you're a true fan, you've got to eye those VIP tickets. It's the ultimate all-access package for all super fans out there. Don't just watch history, be part of it. Tickets are limited, so head to ph-mpl.com/tickets to get yours now. Let's relive the glory. See you there and use my code. Oo. May pagana. Ano bang code natin dyan? MPL Philippines S17POX Womi, Joshi Cakes, Wool. Kahit sino dyan, Kahit sino. pwede kayong makakuha ng discount sa inyong upcoming playoffs tickets. At nakakatuwa makita na nagbabalik tayo sa ganong klaseng arena. I think for the last few years of MLBB history, nakita na natin kung gaano kalakas ang ating community. Napupuno natin ang mga ganitong klaseng arena. A feat rarely seen in esports, but a feat that something is replicable naman para sa atin. Diba kasi yung action dito eh. Imagine mo yung fakta lang na yung Omega ay meron silang mga barangay tanod na sumasayaw for them. When the Northern Lights are here. Win or lose. Win or lose. Tama, winning or losing streak. Nandito sila. Pinupuno nila yung stadium. When we're looking at teams like yung Onyx and yung Liquid, yung mga fanbase nila, and now Falcons. At di ba historically yung sa TNC naman, last season din. Pinunuloy din nila ang isang napakagandang na arena. Tapos may puksaan pa atang naganap doon eh. Oo, yung mga time na yun. Ang iniisip ko ngayon, yung sa Smart Omega, di ba sa San Juan Arena, pwede silang umikot pala doon, magpatrol sila, no? Totoo. Pag magpay-parada ng barangay. Oo, tsaka nakakatawang makita na yung mga merch ay nag-i-evolve na rin. Meron tayo mga barangay fest. By the way, available ngayon doon sa ating MPL Playgrounds. Hindi ko alam kung yung pa yung tawag. Legit, nakita ko kanina. Nakita ko kanina, naka-display. Hindi ko natanong kung pwede bilhin, pero may naka-display na. So, hindi naman siguro nila i-display yun nung hindi nila ibibete. Totoo. Kukuha ko. Yung si Aurora, bagong jersey, nandoon na rin. For other teams as well, may mga jerseys at mga kung ano-ano pang merch na pwedeng bilhin. At bukod pa dyan, syempre, paborito natin ay may libreng pagkain sa mga ticket holders. Syempre, ticket holders. Imagine, di ka talaga magugutom. As in, di talaga. Ito na ata yung mga times, diba? Lagi namin nagsasabi na hindi kayo magutom whatsoever. Meron kami mga fake hype minsan, lalo sa mga streams namin whatsoever. Pero ito yata yung sobrang legit. Legit lang. Na hindi ka talaga magutom. Pag nagutom ka, ewan ko na lang. Ibig sabihin, di ka pumila. O dinakawan ka nung kasabi mo. Ay. Imposible. Ikaw ba, nakakuha ka na ng foods doon? Bago pa tayo magsimula, kumuha na ako. Joshi, Joshi naman. Picture pa nga tayo. Joshi naman. Ito sa tagal-tagal ng panahon ay nandito pa rin si Benny Cutie. The flame never dying. Humupa man ang bagyo this season 17, hindi naman ibig sabihin yan ay hindi magbabalik. Ito kung kanya sinabi, no, kung saan man mapunta, ay sure na maglalaro pa rin siya. Sobrang sigurado siya, nagigil at gustong bumawi. And this is how champions are built. We're looking at Benny Cutie, former M4 World Champion, isa sa mga pinakakinakatakutan at nire-respeto na goldainer sa buong mundo. At the fact nagigil pa rin siya despite a sad season like this one. Ibig sabihin yan ay pwede pa nating abangan ang pagbabalik ng bagyo. Can I just say na naramdaman ko yung gigil kanina? Actually. Ang ganda ng laro at sobrang ganda ng pwestuhan na nakita natin mula kay Benny Cutie. Always making the plays.
nahanap na si Shishon at napapunish yung isang Gord na kapag wala nga naman talagang flicker ay free pickings na sa isang harif. Natatimeran yung, yung flicker na okay, walang flicker yan. Parang para kay Benny. Alam niya na, pagkain niya na yun eh. Oo. Mas lalo na kapag na-chancingan pa ng iskinitang may Zaman Oo. Force. By the way, game number 2, pinili po ng TNC Pro Team ang blue side with Expanding Rivers as their map of choice. Mamaya kung umabot po tayo ng game number 3, makakita tayo ng randomized map. Pero sa ngayon, pinili po ito ng TNC Pro Team. Expanding Rivers taking away the Zushin and the Harley. At para naman kay Coach Bonchan, taking away the Fanny and Marcel. Very similar bands mula kay Coach Bonchan. Yung kaninang binan nila, no, ayaw pa rin ipawak yung Fanny ni Mama Coco, yung Marcel ni Chakno. And we're talking about these heroes na naging maganda nga din talaga ang performance. So history, kumbaga, no mga players na yun with this. Oo. Iba din kasi yung comfort and playmaking ng dalawang heroes na to. Ito yung mga klase ng hero na kapag nabigay mo sa mga creative na manlalaro, may magagawa at may magagawa talaga. Ako nag-enjoy ako lately sa paglalaro ng isang Marcel. Oo. Talagang ang daming ways eh. Lalo na nung nagkaroon ng update ng shield na napapagalaw mo yung mga kakampi mo. Be mindful lang na i-remind yung mga kakampi mo. Kasi minsan pag napipicturean sila, akala nila hindi na sila makagalaw forever. Titigil. Kailangan mo sabihan na, oy, pwede kang mag-out. Ay, actually, minsan nga ang mahirap din kapag may kakampi kang Marcel, yung hahanapin mo yung Platinum Snap. Yun yung medyo mahirap na part eh. Pero for the Marcel player, madali na lang kasi yan kapag professional level. Siguro sa atin, ganun yung problema natin, Wolf, nung naglaro tayo ng RG nung isang araw, hindi kasi tayo nag-uusap. Hindi ka tayo na, wala pa, warm up pa lang yun. Warm up pa lang ba? Warm up pa lang. Only warm up. Ping test. Ping test lang. Nung score natin, bago mag-0-2 tayo nun. Oy, nanalo tayo sa series na yun. At least. Shout out sa mga RG boys dyan. Glue ang tinanggal ang side and Twisted Minds. First pick on the side of TNC. Mabilis na pagpili ng Phobius. What is the response if you're Twisted Minds? Very difficult. Di ka basta-basta pwedeng kumuha dito ng Valentina. Makapaisip ka, will you get the Eve in this scenario? Even yung Kalea ay consider. Pero tingin ko, ang best option para sa kanila dito is Valentina para sa Twisted Minds. Mahagang crowd. Pwede nakawin yung Valentina sa kanila at masakit yun kung ikaw Twisted Minds. So siguro, i-prioritize ulit nila dito yung hero ni Mama Coco. Harif muna. Harif Tapos Valentina yon. Parang same ang nagbago lang na open yung Phobius para kay Trimar. Oo, tsaka okay pa rin eh. In terms of physical damage, karespe-respeto yung base damage ng isang Phobius. Despite building tank items, napaka-updi pa rin yan. Especially kapag tumama yung Dark Wave into multiple targets. And katulad ng sinabi ni Wolf, iniantay po natin kung Valentina nga ba ang lalabas dito. Kasabayan na rin ng isang potential Harith on the side of Benny Cutie. Nakakahito ang bola. Ang tanong ay, anong iuuna? Valentina. Moscow. Naglabas ng bago. Kakaiba. Parang in-anticipate nila mag-Eve or Gord itong Twisted Minds. So meron agad silang panglikod. Parang kasabay ditong isang Phobius na may dive. Twisted Minds. Okay, so that's Alice immediately para sa Twisted Minds. I would have thought na Kalea na ikonin nila. Pero siguro kasi nakita nila may Valen. So malaking ultimate na naman ibibigay nila. Ang isang hero din na naisip ko dito is Hilda actually. That Twisted Minds passed up on. Napakaganda laban sa tatlong hero sa TNC. Imagine, yung Phobius hindi mo masyadong problema, meron ka pang backback. Valentina will never be a threat for you kung ikaw yung Hilda. At yung Moscow, pag naka-chastise Poldron ka na, hindi na rin threat. So, I do understand why they pick up the Alice because that also checks some conditions. Pero yung Hilda, Respeto bigla doon sa naulan ni Zaida. Pero ako, I personally think na kaya nag-Moscow si Benny over the Harith, ay baka bigyan nila ng magic jungler si Zaida. Yun na. Para lang ma-balance out. At yung Gwyn Phobius ay isang napakalakas na kombinasyon. Kaso minsan kasi kapag nabubulong natin ng ganito, nawawala into existence eh. May isa pang ban ang side ng Twisted Minds. Potentially, pwede nang tanggalin yung Guinevere na yun. Pero total, nasa topic na rin ng respeto. Tinanggal na rin itong Gord na ilang beses nang nilalaro ni Sean na by the way, I think very healthy ang kanyang win rate sa hero na ito. There should be Guinevere ban para sa Twisted Minds. No chance naman na kukunin nila din na Roamer, ang Guinevere. Parang wala rin namang combo sa kanila. Yeah.
Alam mong ano yun, totoo na kapag napa-English mo si Joshi. Hayabusa. Okay. Medyo delikado to. So binibigay ng TNC, willingly binibigay yung Eve. But Twisted Minds, hindi sila pwedeng matep. Mas maganda mag-Farsa siguro on their side. May kalit si Tracy. Lilia. How does a Louis look like right now para sa Twisted That's actually Minds? good. Maganda rin ng Louis. Louis Claude, no? Louis is great versus Moskov. May free stacks ka dito with the full views. Oh, wow. They're gonna go for the Baksha instead. Baksha roam. And sure ball naman na to na Baksha roam na. And last 2 picks here para sa side ng TNC. Gwyn. Si Jennifer na ba? Gwyn Grak. Gwyn Grak or Gwyn Kalea. Parang mas sure ball yung kasi pala Kalea, no? kanina. Tapos nung pagka-pick ng Baksha, magsisilina kaya si Sean? Oh, Grak! No, Atlas. Atlas binibigay. Ay, grabe yung combo. Bubuhatin sa requiem. Grabe. Oo. And I like this draft coming in for TNC Pro Team. Pero paano ito isasara ng Twisted Minds? Selena. Okay. Very interesting. Final pick here para sa side ng Twisted Minds. Wolf, ano ba pwede nating ma-expect sa mga early fights natin? Naniniwala pa rin ako sa isang kasabihan sa mundo ng MOBA. More stuns, more chances of winning. At kung meron kang 5 sources of stuns dito sa side ng TNC, napakahirap matalo. Ang dami nila nakapit. Dagdag mo pa yung fact na si Lina yung last pick ng Twisted Minds. Sobrang accuracy dependent. Parang Tito Boy lang, isang tanong, isang sagot. Pag tumama, go. Pag hindi, hindi. Gano'n na yun eh. And ang nakakatuwa naman dito ay parang may somewhat of a GPS naman ang side ng Twisted Minds with the Baksha, no? And I think it was also TNC Pro Team 2 seasons ago na reintroduce ng isang Selena strategy with a Novaria roam and a Baksha jungle. Kasabay ng isang Selena. Actually, hindi, Novaria mid with a Selena roam plus a Baksha jungle. But this time, Baksha Selena lamang ang ating makikita sa side ng Twisted Minds. And that would mean na malaki ang responsibilidad ni Tracy na hindi tumama yung yung gulong. Unang planggana pa lang, hindi na tumama. Pero at least merong trap doon na nag-aabang. Kaya medyo na-apalow itong si Chakno sa kanyang early rotation. Pero nabigyan sa agad ng 3 vision gold. Oo, tsaka ang bilis ng pag-clear ng isang suyo dahil na rin sa napakadaming leash. Yeah. So yun siguro ginawang solusyon dito na Twisted Minds. They're gonna depend on leashing kasi Baksha Selena. Parang sobrang dami nilang sources ng pang-leash pa mabilis ng isang suyo. Still, ang kanilang kailangang problemahin dito is the fact na sobrang daming stuns coming out from TNC. Oo, mamaya pa naman lalabas yung mga sobrang daming stun na yun. Trimar winning that scroll crab fight. Pero mukhang may laban agad sa mid. Napigilan si Tracy doon sa pagbunggo doon sa pusit ni Chakno. Napagamit na ng flicker and ang damage para patayin ang isang Atlas. Ilang dash yun? 4 ba yun? 5 ba yun? 4? Ginawang Lancelot eh. Ginawang Lancelot yung Selena. I think that was such an acrobatic na Selena nakita natin mula dito kay Sean. And nagbibigay kay MP the King ng chance na nakumuha ng Lizard ng kabilang team. Oo. And that's a really good start para dito sa Twisted Minds. Also a flicker burn para dito kay Chakno, which means na walang available na flicker itong Atlas sa upcoming turtle fight natin, ang unang pagong ng game number 2. So, sa mga benefit na meron dito ang Twisted Minds, revitalize for long team fights. Tapos meron ka nung anti-heal na magiging problema para kay Freemar at Chakno later on. Siguro kung sakaling ang constantly na masastan dito is just the Baksha, Twisted Minds are gonna be happier. Oh, makikita natin kung sakaling magagawa nga yan ng Twisted Minds. TNC Pro Team ay mukhang kailangan muna mag-purple buff. Hindi yata makaka-contest sa upcoming turtle fight na ito. Sisinap si Chakno gamit ang kanyang puset. Tumama din si Tracy kay Zaida kaya libre na yung pagong para sa Twisted Minds. But Trimar will look to find another fight. Susubukan niya na si Tracy ang punteriyahin. Tatro namin Federal Pursuit, double dash mula kay Storm. Kopya ng Tortoise Pusans para maabutan pa. And Lanzo will get a crossover done. Makakatakas na doon sa mga members ng TNC. Well, that's a kill para sa pagong Twisted Minds. Ang may hawak ng maliit na kalamangan at mukhang may malaking rotation para dito kay Sean going the gold lane. Ang maganda dito, Uy! Nilabanan! Nilabanan ni Benny Cutie sa isang SOD pero Blazing Duet ay nagamit na rin. Chakno, may ultimate. Binuhat si Nosha but the Purify is there para makatakas and Nosha will survive. Wow. SOD tapos meron nung kasamang passive ni Benny Cutie. Nakuha niya yung last hit doon sa
coin. At ang importante yan, sa cart, I mean. Ooh, flicker another para dito kay Chakno na magamit para makatakas doon. Off-cam kill by the way. TWIS TNC Pro Team able to pick off Lansu. Mukhang nakombohan ng isang Phobius Guinevere yung Alice na nagmamatsyag lamang doon sa may bush, which means na medyo mawawala ng mga carts ang side ng Twisted Minds doon sa may bandang itaas. Pero hindi pa naman ganun kalaki yung mawawala sa kanila. Yeah. Fortunately for Benny Kitty, nakaka-equalize siya dito. Nakapag-double lane na rin kasi si Nosha after the turtle fight. So that would be na positive na gold lane advantage para sa Twisted Minds, but it didn't happen. So dahil na pupuruan na rin itong si Lanzo sa may top lane with the rotations coming out from Zaida, this game is slowly getting into the hands of TNC. Applicable pa rin ba yung kasabihan dati na kapag nakita mo daw, pag hindi mo na daw nakikita yung Claude sa lane mo, ay ibig sabihin na nanalo yung Claude? Applicable pa rin ba yung kasabihan na yun dito? In general, yes. Lalo na mayroon tayo expanding rivers. So even more so applicable yan sa ganitong scenario. Pag nawawala yung Claude, ibig sabihin double lane na yun. O di kaya bumabanat ng mga jungle camps para mapabilis yung jungler niya. Diba? So may layang gumalaw kumbaga. Pero si Chakno ngayon ay di gustong palayain ng mga members ng Twisted Minds. Tinitingnan mata sa mata. Nag-aabang ng setup. Aabot ba? MP the King will secure retribution. Siya makakakuha ng pagong. At dediretso papalayo ang Twisted Minds. Mukhang side lane pressure na ang binibigyan ng TNC Pro Team with this Moskov pushing up top. Pero may response naman ng TNC dito sa may bandang ibaba. I feel like that was a no trade. Wala atang nakuha ang side ng TNC doon. Actually, he's very surprised na ganun yung pangyayari. With all of the team fight na meron ng TNC, lahat ng magandang early game nakuha nila, tapos meron silang 5 sources ng stun. In that case, 4 lang yung mga hero nila. Still, nanakawan pa sila ni MP the King. So that's a question mark for me. So that cannot happen again for TNC. Tracy. Perfect match. Si Flicker ni Chakno plus that setup para kay Sean. Pero Sky Piercer stacks mula kay MP the King. Patay ang setter, patay ang roamer ng TNC. Parang napapangit pa ata para sa side ng TNC yung play na yun. Minsan talaga parang abot mo na yung isang bagay na gusto mo pero inabot mo pa yung nasa likod nun. Minsan ang blessing nasa harap na natin pero mas ginugusto pa natin ng iba at doon tayo napapahamak. Okay, parang may pinaguhugutan na. Twisted Minds. Lamang ngayon ang 400. Mukhang kailangan pa nilang palaki nito kaya naman pupunta na sila ng bottom lane. Trimar, potential 4v1. Nariyan na naman si Zaida. Pagpasok niya doon kay Nosha, nandun si Tracy, nandun din si Sean. Si Zaida ay malilate ng dating. And even itong si Stone, agawan doon sa Gold Crab at nakuha pa ni Stone. TNC Pro Team, umahawak pa rin naman. Still an even ball game para dito sa ating 6-minute game number 2. 25 seconds bago lumabas ang pinakahuling or actually second turtle pa lamang ng... Actually, huli na pala ang ating pinakahuling pagong ng larong ito at mukhang kayang-kayang lumaban ng parehas na koponan around that turtle pit. Ang tanong na lamang ay kung sinong mauuna. Radiant armor picked up by both roamers. Ayun ang nauna. Purify Force is really good para sa TNC. Lalo na kasi nasa gold side yung ating turtle ngayon. So expected na magkakaroon ng isang massive 5v5 or a 4v5 led by TNC dahil yung pressure ni Benny Cutie doon sa offlane, yun na naman yung mangyayari. Pero that gives an opportunity for Chakno to set up dahil wala nga Purify itong si Nosha. Naghihintay ng paglabas ng Puset Tracy on that turtle pit. Pero binigay na ng TNC para maging successful si Benny Cutie. At wala atang laban muli na kukunin. Maliban na lang kung bibigyan na nila dito si Tracy. Tracy tinalon-talunan. Nandiyan na yung Puset. Lansu umaaba ng kanyang ultimate. Throne of Ruins ay kinasana. Masiseta pa yung isa. Chakno pinatagal ng onte yung kanyang fatal legs. Tawad na naman si Tremar na ipin sa gitna ng mga members sa Twisted Minds. Si Stone ngayon ay aabutan. Si Chakno din ay sinusubukang habulin ni MP the King. And it's a win for Twisted Minds. Parang napasama pa ata. Nakakuha man ng Torring side ng TNC doon sa may bantang itaas na bigyan pa ng 1 kill bonus ang side ng Twisted matapos ang pagong ngayon. I wonder what's happening para dito sa TNC. They are looking lost and disconnected. Hindi nila nagagamit yung mga spells nila in coordination. And to think na napakadami nilang pwedeng i-combo sa isa't isa, doon pa sila nadadali. Siyempre, big props na rin sa pagkagamit ng Revitalize mula sa Twisted Minds. I think it's crucial to have yung sustain at dumepende na lang sa kanilang pagiging makunat dito ang Twisted Minds up against TNC. Tsaka makakuha na naman ang Torres sa taas ng Twisted. Kaya naman lolobo ang kanilang gold lead mula 400 to 2,000 within a span of 1 minute. Nakakuha sila ng 2 malaking objectives.
Ladso, tinatanong na ni Tremar. And binabanggit ni Wolf kanina, yung sa sobrang dami ng combo ng TNC, hindi sila makapili kung ano yung gagawin nila. Ang hirap mag-mix and match kasi ano ba talagang gagawin? Sino ba mauuna? Ano ba yung susunod? Oo nga, yun din kasi no, kapag sobrang dami mong choices, minsan mahirap nang pumili. And for TNC Pro Team, di pa natin nakikita yung team fight na inaabangan natin. Again, may 5 stun na nagmumula sa 5 manlalaro ng TNC Pro Team. Pero tinabay, hindi natin nakikitang magpatong-patong ang mga stun na ito. At the very least, I want to see Gwyn plus Phobius. Mga deadly combo nila na hindi naman din ganun kahirap i-execute dito. At if they play it perfectly, si Tracy kaya nilang i-burst down with all the stunts na meron sila. And then siguro itong si Stone, nakita ko kanina na kinakopy niya yung ulti ni Baksha, which in many ways is also good kasi parang yun yung way nila para i-counter yung anti-heal. Pero parang hindi yata yun yung best option kasi kailangan nila ng damage. Biniblitz ba ng Twisted Minds to? Kasi hindi binibitawan ni Nosha. Chakno lang ang nandun para tignan kung ano nang nangyayari doon sa Lord. Zaida and Trimar sa likod ni Chakno. Lanzo ay papasok para tignan kung sino yung mga kakampi niyang nandyan. Zaida, pepwersahin nilang tumalon. Tinamaan at inabot itong si Tracy. Low on HP na yung Lord 5K. 4, 3, 2, 1. Kay Lanzo pa napunta yun. At ngayon magkakaubusan. Bagsakan pa unti-unti. 3 buhay na ang nakuha ni MP the King. Make it 4. No show na magiging kapalit. Si Trimar ay naipit. Maniac for MP the King. Yung bang Savage, wala pa si Benny Cutie. Oy, 8 seconds pa naman para mabuhay si Chakno, but that is a big win para sa Twisted Minds with Lansu securing the Lord. Unbelievable. TNC, sobrang grouped up together. Granted, lahat naman talaga sila pa-dive, pero masyado silang nagsama-sama. At ang target nila doon is just Tracy, which left itong si MP the King freely hitting, pati itong si Nosha. Makikita natin sa replay, tinalunan nila at kinumitan itong si Tracy. Naghanap naman sa likod itong si Chakno pero na-dodge siya 2 beses ni MP the King. Eventually, still snagging that guy. Pero not enough na dahil yung mga damage dealers na TNC na ilang na doon sa may likuran. Lanzo making sure to zone out Benny Cutie as well. And that was such a great box execution mula sa Twisted Minds. Gusto ata ni Tracy maghanap ng laban, ha? Teka, gumulong siya doon sa likod. Manggagaling, Chakno, perfect match. Papatras, may Lord na tangan ang Twisted Minds. Puputok yung Holy Shields doon sa top lane. Pwedeng isunod na yung bandang middle lane pero may outer turret pa doon sa bottom lane na inaasikaso na ni MP the King. At yun ang pwedeng pagsunod-sunurin ng Twisted Minds. Oo, at mukhang isusunod na rin yung mga inhibitor turrets. Tumatama na rin yung mga abyssal arrows na nagmumula dito kay Sean. And they still have 2 Holy Shields. Make that 1. Makakadepensa naman ng side ng TNC Pro Team with 0 casualties. Pero lumalaki na nga ang kalamangan ng Twisted Minds to a 6,000 gold deficit for TNC. Medyo mahirap na, kinukulang na ata sila ng damage para i-burst yung mga frontliners ng Twisted Minds. This is looking difficult na para sa TNC pero ang maganda naman sa composition nila dito, they still have the Moscow. And they also have yung mga stunts nila na in fairness naman, hindi naman nawawala yung scaling. May impact pa rin up until the late game. All they have to do is to land it. Stagger nila ng properly yung kanilang mga stunts dito. Look for the proper target. Maybe skip Tracy. Make sure that si Benny Cutie ay hindi na zone out itong ating Alice. So, with all that combined together, feeling ko ang pinaka-best target sa kanila na unahin is going to be Lanzo. Oo, it's either Lanzo or Sean. Basta yung walang Fury at that point. And Lanzo, I feel like the moment naman na ma-burst nyo before the Throne of Ruin comes in, medyo magiging mahirap yon para sa Twisted Minds. And right now, we are entering the 12-minute mark. Hinihintay natin yung susunod na malaking objective. Sinasabi ni Wolf dito, yung combo kailangan tumama eh. Parang walang silbi yung Dempsey roll ni Ipo kung hindi siya susuntok eh. Oo, totoo naman. Kung gagalaw-galaw ka lang ng Dempsey roll at hindi ka susuntok, pagod ka lang. Oo, pagod ka lang. Isang season na yon. 4 na episodes, kaka-Dempsey roll. Dempsey roll ng Dempsey roll. Huwag kayong mag-alala, yung Dempsey roll naman, isang episode muna yun bago tumama. Di ba iano muna niya yun, wind up pa niya muna. Oo, may kasama pang flashback yun. May flashback pa pala, so 2 episodes pala. Parang tira ni Kogor eh. Ganun kahaba. Ngayon, magiging mahaba ba yung Lord Dance? Kasi mukhang minamadali ng Twisted Minds. May mga araw na ligaw na bigla na lang lumilipad para magbigay ng vision at kung sakaling tumama ay pwedeng magsimula ng laban for Twisted Minds. Nakanda na rin naman ang TNC. Nandyan si Chakno tumitingin. May hawak na Throne of Ruin dito si Stoma. Pwedeng gumawa ng malaking play side ng TNC Pro Team. Ang dami nilang pwedeng kombohan. Abyssal Arrow, marks on Trimar.
Di pa naman nakikita yung Moskov doon sa may bandang itaas kaya hindi pa biniblitz ito ng Twisted Minds. Tracy looking for Chakno. Siya na daw ang mag-initiate. Kung ayaw daw ng TNC, kami na mismo yung lalaban. Si Chakno agad ang napatumba kay may Winter Crown mula kay Zaida pero enough ba yun? Dahil okay lang ang buhay niya. No siya magiging kapalit ng buhay ni Chakno pero wala din naman itong si Zaida. Ngayon si Benny Cutie ay tuloy lang sa kanyang ginagawa. SOD! But not enough damage to steal off that Lord! Kaya naman, nahihirapan ng TNC. Hindi na nga tumama sa hero. Kinailangan niya na mag-TP. 3 pa yung nawala for TNC. Oh, that was so close. That was so close. Feeling ko si MP the King, nag-spike yung heart rate. Yung heart rate. Alam mo, may mga moments talaga na alam mong maganda yung play. Alam mo yung may balak talaga. Ewan ko pero again, ang reality natin dito ay hindi nakuha ni Benny. But that was such almost a spectacular call mula sa TNC Pro Team. Pero ang realidad ngayon ay kailangan dumepensa ng TNC Pro Team with a Lord mula sa Twisted Minds without Holy Shields. For sure, sinabi ng mga members ng TNC doon, nice NT, pare. Nice NT. Nice NT, pare. Nice NT, pare. NT try. Konti na lang. Konti na lang talaga kasi tama yung pagkakatutok, yung timing off lang ng mga millisecond. Parang yun lang yung kinulang. Pero ngayon sasapat na ba itong Lord na hawak ng Twisted Minds? Magkakapasukan, magkakadepensahan. Tracy ay nanggugulo lang at paikot-ikot doon sa may bandang labas ng base ng TNC. Anlipana na rin kasi dito si Sean. Nakakailang din gumawa ng play kasi parang tuwing online yung mga abyssal arrows, ang hirap gumawa ng play. Ginagawang target practice sa mga members ng TNC. Papasok na rin. Sila sa the Throne of Ruins. Now sa the Blazing Duet. Sumasakit wala si Benny. na isa. Sakto tutumba. Tinamaman ng araw si Tremar. Pero masakit na rin ang damage ni Benny Cutie. Kaya atras. SOD. Lalaban ba? Papalag ba? Pero mukhang hindi siya pupunta mismo doon sa kaluluwa. Kaya atras muna rin ang Twisted Minds. Nagpadala lang ng mensahe. Nagpadala lang. Parang pinaalam lang na gagawin ko to kung gusto nyo. Pero mo itutuloy ng side ng Twisted Minds. Ang sakit pare. Masakit na si Benny Cutie pero mukhang makakuha pa rin naman ng chip damage doon sa may bandang ibaba ang Twisted Minds. Isang inhibitor lang na wala. Successful defense para sa TNC. Yeah, nakita yung mga pana ni Sean, sumakasakit na rin. Yung sinasabi natin, Anli na pana, hindi lang basta-basta kasi pag tumama sa mga squishy targets, halos half HP agad ang natitira. And there is no purify mula sa TNC. So, they also have to take care of this. Sean, Selena, naman sa Twisted Minds. Mamaya din kasi ang may responsibilidad na kumain ng mga abyssal traps. Walang iba kundi si Chakno, no? Nakakahirap din pala sa isang Atlas na sobrang dami mong kailangan daanan. Minsan mahirap pa na pag nilabas mo yung pusit, tapos tinamaan ng araw, wala na agad yung combo mo eh. Hindi mo na agad magagawa. Sira yung araw ng mga Atlas player sa mga magaling mag-abyssal trap na Selena eh. Ay, hindi mo masisisi even if we're looking at a legendary Atlas player such as Chakno. Currently 0-5 sa larong ito ay talagang mahirap ang matchup kapag magaling yung Selena player. And now it's going to be the third Lord. At tingin ko baka umabot pa to ng 18-minute Lord kasi maglo-Lord dance pa to dalawang team. Especially yung Short TNC kasi short lane lang naman yung kaya nilang problemahin dito na napushan ng inhibitor nila. Long lane is still okay. And Twisted Minds though. Tracy Sandwich. Hala na plano! Ayun na, Fury, tol. At si Benny Cutie ang napagdiskitahan, napagplanuhan ng bagyo. Kaya ngayon si Sean ay diretso pa din sa kanyang mga arrows at damage. MP the King, hindi na nila pipiliin pa mag-Lord. Zaida ay medyo malayo ang pinanggagalingan. Kinat yung minion wave. Smart play coming na from Zaida. Pero yung Tracy Sandwich talaga. Ang taas ng potency. Hinabol pa rin. Ginulungan lang lahat na ginawa ni Zaida. Tumalon, sige, sumayaw, lahat na. Pero pinapato lang siya ng planggana. MP the King will secure that objective down for Twisted Minds. Delikado pa ata si Storm dito Delikado pa ata. 5 ang miyembro mula dito sa TWIS. Aabot ba? Andiyan yung Throne of Ruins na magmumula kay Lanzo pero Winter Crown wala kay Zaida. And ang para mabuhay siya. No sir, legendary na si MP the King. Pero may 4 na natitira para dumepensa sa Phoenix Army. Pero yung Lord ay hawak na naman ng Twisted Minds. Grabe yung ginawa ni Tracy doon. Setting up for the Lord. At ngayon may nagmamarch ang Lord sa may bandang itaas. 4v5 scenario para sa TNC. Gugulo na naman si Tracy. Sino ang kanyang target? Umalis na rin si Chakno. Susubok ng set
setup pero walang inaaabangan. Tinamaan pa siya ng araw. Ngayon yung Lord ay pumasok na mismo sa base ng TNC. Papasok na rin ang Twisted Mind. Si Sean sa likod, pumapana lang. Ang sakit. Tinatamaan si Tracy nung mga recoil ng sakit sibat. ni Benny! Pero may Winter Crown dito. Si MP the King. Makakatakas ba? Yes sir. Chakno bin setup. Lansoy pumasok na rin with the Throne of Rubens. Winter Crown para kay Noso with the Blazing Duet. Upos yung mga minion waves. Tumatawar lang ang Twisted Minds. This is the first chapter of their revenge. 1-4-1 para sa ating Game 1 sa Super Fan Saturday na ito. Umabot pa nga tayo sa Game 3 mga pare koy. You would think na sa mga full-blown team fights, pag nagkaroon ng 5v5 mula sa early game, Twisted Minds ang makakalamang because of the overload of stuns, but TNC had something different in mind. Tracy with his backshot na pinanggalingan ng Rome, anticipating na mayroong mga raming initiation na mangyayari mula dito sa side ng TNC. Kaya naman, Revitalize was more than enough. Napakagandang pagbabalik mula dito sa members ng Twisted Minds. At ang sakit kasi sa ulo, no, na may lumapit bigla na back siya sa'yo. Wala kang flicker, kakadash mo lang. There were very minimal choices para sa Bagyo noong oras na yon. And when we look back sa mga ganong klaseng play, it's hard to believe na this used to be a bench player. Na nagkakol ng mga play na to. Alam mo, yung unang beses ko nakita yung pag-backstab ni Tracy with the Tracy sandwich is more of a for hype lang. The second time that he did it, doon natin masabi, okay, sige, plano pala talaga to ng TNC. Dalawang beses naging successful. But now, the third time that I'm seeing it, parang pattern na to eh. Oh. Mukhang meron talaga, meron talagang panglilikod at flank type talaga. Itong si Tracy. Oo, yun din eh. Parang kapag pinag-uusapan natin si Tracy, alam natin na proactive player siya. Pero the fact is, di lang player kundi proactive shot caller din sa mga ganong klaseng plays. Yes. And hindi masyado gumana nung first game. But this one, very different. I was just about to say that. Kasi during the first game, yung Cho ay may kailangan pang gawing combo. Diba? Kailangan pa niyang sumipa ng tama yung angulo. Kailangan pa niyang galawan, pumwesto, pero dito sa baksa, ang kailangan niya lang gawin, pungguin. Kasi may paparating na pana right afterwards. Oo nga. Ganda rin ng idea kasi parang alam nila na hindi naman naka-purify or purify itong si Benny. And gusto ko rin balikan yung game ano yung nag-prompt sa kanila na pumunta doon. Siguro may naka-scout muna. Tapos ang layo din nung binagtas nila with that conceal. In fairness naman, pag naka-conceal ka on this back siya, sobrang bilis nga naman nung way mo para dumating doon. At nakita nga natin kung kung gaano ka-potent ang Tracy sandwich. Kasi nakikita natin siya, 3 beses siya naging successful so far all throughout ng paglalaro ni Tracy. Totoo. Pero parang every game nag-a-attempt kasi siya. Yun parang din consistent, no? Oo. Consistent na proactive at nakakatuwa makita yan mula sa rookie technically sa season na ito. Pero again, veterano na in terms of international play. Matagal-tagal na rin na sa ibang bansa. Ito yung literal na OFW na umuwi sa Pilipinas at marami ng baon para sa pamilya. Dami nang naipundar. Dami nang naipundar. Shoutout nga pala sa mga OFW natin dyan. Hanggang ngayon ay nakasuporta sa MPL Philippines and lagi nating nararamdaman yan. Especially when we look pag nakaka-chancing na nakakalipad tayo sa ibang bansa o may mga... Hindi ako muna mag-yes sa sinabi mo dahil sa word na ginamit mo. Oo, tapos may mga araw din na nakakasalubong natin ng mga manlalarong abroad. Ayan naman. Manlalarong Filipino. Manlalarong Filipino. Abroad. O ang tinatawag natin Mafia. Tama. Ayan, ang dami. Nakakatuwang makita na ganun talaga ang community ng MPL. Mapasan man sa buong mundo. Ilang taon na ulit itong liga na to? O, pop quiz. Hindi yung hindi 17 makasagot. divided by 2. 17 divided by 2 is... Ako, mahina ako sa mata. 8.5. 8.5. 17 divided by 2. Oh, 8.5. Mayroon na tayong 8 taon kasama ang ating mga viewers. Walang taon kasama ang aking idol? Ang aking idol na si Rockhart. Nandito lang. Nandun lang. Malapit-lapit lang. Malapit-lapit 17 seasons? 17 seasons. Dito ka pa rin? Ito yung nakakatuwa yung Smart Power Pose. Actually, meron, no? Idamay nyo na po ang mukha ninyo kasama ang inyong kamay dahil you can bring your game face on for the Smart Power Pose. Kayahin lamang si Storm. Hindi ko alam kung Spider-Man ba. Hindi, finger gun sa ata yan. Oh, finger na may guns. konting ngiti at may konting kindat.
Kindat. Asan yung kindat, Asan bossing? yung kindat, bossing? mo. Ikindat mo, bossing. Ikindat mo, bossing. May kindat po May yan. kindat yan. Ay, hindi na daw kailangan. Okay, May mga taong hindi kayang kumindat. Alam niyo ba yun? At least kaya ko naman. O, tingin nga. Sige. Ay, yung pogi. May 500 ka ba dyan? Congratulations kay Kuya na nalo sa ating Smart Power Post. Nandito rin naman ang cool down effect with the Clear Men. Super fans, alam nyo ba ang mga lalaki ay 5 times more prone to dandruff? Don't let flakes ruin your focus. Power up with Clear Men. Its super cooling power gives you 100% dandruff-free hair for that ultimate fresh feeling. Supercharged with Clear. Ayan, ang ating mga super fans na nakakakuha ng mga libreng bagay mula sa ating mga partners and sponsors. Grabe humawi si Kuya. Oo, tingin naman sa likod. Ayan Akala na. ko nga kanina si Kuya Tits eh. Sino yun? Si Kuya Tits. Yung sa ng... Signal. Signal, okay. Oh. Ngayon ay dating naging part pa rin ng RRQ. That's right. Akala ko tuloy parang inisip mo Nets. Tets pala si Tets. Okay. Okay. Yun ang ating game number 2 by the way. Nakita natin ang isang Baksha Selena. Strategy mula sa side ng Twisted Minds. Oldie but goodie pa rin. Isa sa mga pinakamatandang Selena trick in the book. Yeah, the leash, sinasabi ng mga players natin. Misnomer na yan guys, pero siguro kung nanonood naman kayo ng mga RG ng mga pro players, baka familiar na kayo sa term na leash. Long story short, ang ginagamit nila dito is yung Selena or Baksha, bihirang magkasama together para pabilisin yung pag-farm ng isang jungler. But there was a season, back in Season 7, yun yung ginagamit na strategy kapag gusto mong mapabilis yung jungler mo, lalo na time na ang mga junglers ay hindi pa required na mag-retribution. The way that you flash farm is utilize itong Selena or Baksha. Minsan ginagamit ang Johead or Lilia in that scenario. But of course, Selena plus Baksha is also very good to use. And again, MP the King and of course, Twisted Minds denying the last game sweep mula sa TNC Pro Team. Hindi naman sa pagmamasama, parang birin mo, last game na ng TNC, ginaganyan pa ng Twisted Minds. Pero kasi may pinaglalaban ng Twisted Minds dito eh. To be fair, mas parang kung ikaw ay competitor, mas gusto mo na parang talagang pinapahirapan ka. Totoo. Because that means that if you eventually win, parang hindi binigay lang sa'yo basta-basta kinuha mo mismo. Totoo. Parang mas may dating na pinaghirapan mo rin talaga nakunin yon. And for Twisted Minds, tulad nga na sinabi ni Wum, meron din kasi silang gustong mangyari dito. They want to secure their own 5th seed. O selyohan na hindi na sila bababa ng number 6 sa ating standings. And the way to do that is to win against TNC and wish for APBR or Aurora to lose 1. So, technically, parang mangyayari kasi maglalaban yung APBR at Aurora sa last day bukas. Totoo. Kung manalo ang Twisted Minds dito, sure ball 5th seed. Let's say sure ball 5th seed na. Sino ang likely na kalaban ng Twisted Minds if they were 5th seed? That should be Omega. Kasi kung tama din ang pagkakaalala ko, top 3 3 versus 6 na secure. Yeah, 3 versus 6, 4 versus 5, and secured na sa 3rd place ng ating standings ang Onyx. There is no way for them to go to the 4th. So, technically, this will secure their Omega matchup against Omega. Kung manalo dito ang Twisted Minds, sure ball Omega na kanilang kalaban sa playoffs. And first round to, play-ins pa rin ang pinag-uusapan natin. At kung matalo naman ang side ng Twisted Minds at manalo ang Aurora Gaming sa mga susunod nilang laban, ay may potential pang mangyari na maging number 6 sila at ang kanilang mga kalaban ay Onyx. Yeah, that's right. Mas mataas na seed, no? Not winning today means Onyx para sa Twisted Minds. Ganun ang kasimple. And I don't think you want Onyx early on sa playoffs. Walang may gusto na Onyx agad ang kalaban early on in the playoffs. At babalikan natin ang ating draft from Games 1 and Game 2. When we look at the bans coming in from Twisted Minds, kadalasan talaga ay Fanny Marcel ang no-goes nila. Kumbaga, sure ball, hindi na makakapasok ito. Yeah. I'm expecting that to happen still on the Game 3. I mean, Coach Bonchan, isa siya sa mga coach na may tendency ulitin yung draft at magbago lang ng minimal details. Ang kagandahan dito sa nakita natin is kakaibang mga tech ng dalawang teams natin. The first one, having this Nolan last pick para sa TNC gave them the advantage at meron sila ng glue para kay Changto. So last 2 picks talaga yung nagpapanalo sa TNC in game number 1. And then game number 2, the last pick Selena na ngayon makikita natin mula kay Sean. Rank number 1 as most kills after week 7
on this mid lane role. Hindi na dagdagan masyado kanina ang most kills na yan after week 7 dahil 1 kill lamang. But a spectacular performance in terms of assists, 1-1 and 10 kung di ako nagkakamali. Or 1-1 and 12 ata pagtapos ng game 2 na iyon. But as of now, isa na rin naman kasi si Sean na laging pag sinabi mong carry mage nung last season, si Sean ang isa sa mga talagang lumalabas na pangalan sa salitang iyon. And parang ang sarap din tignan na rank 2 si Haji. Yung currently rank 1 sa highest skills with no deaths at rank 2 doon si Sean. So parang merong in 2 records naglalaban talaga silang dalawa na gusto niyang gusto niyang higitan yung ginagawa ni Haji. And by this time for the kills na higitan man niya, pero nagmamatter na rin yung pagiging role player ng ni Sean dito sa mga games ng Twisted Minds. Kasi there were times na assist lang talaga yung pinakakailangan mo sa kanya. Totoo, di mo naman kailangan pumatay all the time. And gusto kong balikan yung isang nalaman ko na thoughts dito ni Sean. In one of the interviews na maswerte kong nakuha kasama si Sean, ang sinabi ni Sean ay naniniwala ako na kaya kong gawin ang lahat. And I feel like that is a powerful statement. Napakalakas na kasabihan yun sa sarili mo. Kahit pa sabihin natin hindi totoo na kaya mong gawin ang lahat, the fact na naniniwala ka sa sarili mo ng ganong level, parang may something yun eh. Yeah. And it also boosts the teammates, I guess. Kasi parang kung merong isang player sa isang team na maganda talaga decidido at may mataas yung motivation, parang nakakahawa din eh. And that's also good in a team environment dito para sa Twisted Minds. And Twisted Minds selecting blue side para sa kanilang side, pero on dangerous grass na randomized map natin ang lalabas. Wala munang broken walls para sa ating series number 1. Ano kayang mga changes sa loob? Meron ba na major changes sa dapat dangerous grass? Hilda, number 1. What if Hellcurt throw? Oy, di natin sure Para kay Tracy, no? What if? Just what if, diba? May mga nakikita ko ngayon nagnanatalya against the Harley. Sa MTC ata ginagawa yun ngayon. By the way, Coach Midnight, shoutout sa'yo. Siya nag-draft na. Alam mo naman. Yan. Baka Sir Midnight yan. Sir Midnight ko yan. The goat of Turkey, no? Tershekula. Sir Midnight. Ayun. Shoutout sa iyo, Midnight. Sana nanonood ka ngayon at sana nananalo kayo dyan sa MTC. Miss ka na namin kahit nakita ka namin na last week. Kahapon lang. Ayan. Well, welcome to game number 3 sa ating pinaka-huling laro ng TNC Pro Team para sa regular season na ito. Mukhang red side sila ngayon dahil pinili ng TWIS ang blue. Tatanggalin naman ang glue on the side of Coach Bonchan. Ayaw nang ipahawak kay Chakno matapos ang Game 1 performance. This will also mean na Harley ulit ang ipaprioritize ng Twisted Minds with the question mark din dun sa full views mo. I-open ba na TNC ang full views? Mababa ang chance na mapunta pa sa kanila yan, lalo na kasi Harley yung gusto nila iban dito. What would that mean is Suyu and Claude yung magiging trade-off. So, full view, Suyu, Claude ang mga first 3 picks ng dalawang teams sa atin dito na expected natin. Oo. Tingnan natin kung magkakatotoo, no? Wait, let me list that down again. Full view, Suyu, and Claude. Yes. Yan ang tatlong minamata natin. Maliban na lang kung may matatanggal agad dito. With the full views taken out, ano yung papalit sa tatlo na yon? Either Harley or Suyu. Ang tingin ko sa Twisted Minds, mas mataas yung priority nila sa Harley. And that will be Harley. So, Suyu Claude para sa TNC. Or Suyu Valentina. Oh, wow. They're gonna go for the Uranus instead. For Trimar, anong ipapares dito? So, either Valentina or Claude kasi pwede naman sila mag-third pick na lang ng kanilang jungle hero. What this allows them to have is meron silang meat shield agad against the Harley. So, may pang-counter agad sila dun sa Harley wala sa TNC. Ang benefit ng isang Valentina is ibang-iba. Ibang-iba ang timpla ng TNC Pro Team. And mind you, this is their last game of the season. At mukhang nilalabas na lang dito nila ay comfort with the Claude and Hilda locked in para sa side of Twisted Minds. Last pick para sa TNC. Yeah, I think this Eve is a wrong pick. Kasi naka-target siya nung Hilda at nung Eve. Hilda at saka nitong Claude, I mean. Instead na mag-Suyu ang TNC, kinuha na lang nila ang Harif pang tapat dito sa isang Claude. To be fair, ito yung nagpalakas sa nila. Kaso, ito na. Ang dating tinatawag nating Harry Potter strat, mayroon ng common term ngayon, Mr. Womi. Ano nga ulit yung tawag dun? Yung nasisimula sa letter K. Keki.
Tama ba? Tama. Game Puro is mage. Puro mage. Sikat na sikat ngayon sa RG. In fact, naging biktima tayo niya nung isang araw lamang. Lamang na lamang tayo ng early game pero hindi natin maklear yung matapos. Hindi natin matapos dahil hayop yung wave clear ng mga estratehiyang ganyan. Halimaw ang wave clear. And with that, Hayabusa tatanggalin ng Twisted Minds. Mukhang mga proactive roamers on target ng TNC Pro Team, taking away the Kalea as well. Yeah. Makes me think, ano ba yung mga pang-close out dito ng TNC? As their potential last pick na roam, is a chance na magic ulit yung panggagalingan dito. Kaja? Kaja Harit works. Against Harley, lalo, panggulo lang din. Oo nga eh. Parang delikado kang pumasok with the deadly parang space escape kasi wala nang escape kapag nahuli ka ng Kaja eh. Meron din ako nakikita pang Claude tsaka Harley. Yung Beleric. Uy. Although, I doubt na... Na-buff yun ngayon? Actually. Oo. May chance din. Pwede pa rin kayo, Chuck, no? Pero that's the last pick type of hero. Tsaka, gugustuhin mo ba na last game mo sa isang season na isang Beleric? Parang hindi naman. Shoutout sa mga Beleric mains dyan. Huwag naman po kayo ma-offend. Huwag po kayong ma-offend, pero bilang sa pro team, mas maganda naman sana kung tipong Atlas, the Grok, yung last week mo, even Tigril, na maganda sa against the Cloud. Mayroon ka knock-up, meron kang natural na parang mini body of Smith. Oo. Ayan na. Khalid. Okay, so no Beleric. No Beleric this game, and for Twisted Minds, Louis, Abol ba ang laro na, no? Apaganda na Louis. Claude Louis Harley, no? Yung dadalhin mo yung Harley sa kung saan, tapos babalik sa malayo. If you wanna play this safe, merong Gatot Kacha para sa Twisted Minds. At dahil na-ban na rin itong Valentina, that gives you the benefit na kumuha ng Sora if you are Twisted Minds. I-shift mo yung Hilda mo into the roam. Pero tingin ko dito ang safest option, Gatot and Louis para sa Twisted Minds. Let's see if it's going to be the Gatot and Louis. May Forza pa naman available kung gusto nilang makipaglaro ng Squid Games sa mid laner ng TNC. And in fact, wala pang ang jungler ang side ng TNC Pro Team, so kailangan talaga mag-isip ng matindi. Pero iba ang timpla, it's still going to be the Alice and the Gord. Pinapasimple lang talaga ang buhay. I-stun mo, ibuburst ko. Yeah. Alright, what is this pick? Nola. It's potential against Kaso ang Harley. hirap pala. Pero okay lang kasi since mobile enough yung... Oh! Bigay mo sa akin, Saber! Papatayin ko! Si MP the King! Level 4! One shot! Let's go! Saber secured para dito sa TNC Pro Team. Sabi kanina ni Wood, papayag ka ba naman ba na Beleric ang last game mo? Kung last game mo na regular season. Naging Uranus jungle, Rome Saber. Oh! Joke lang. Teka lang. Joke lang. Hindi. Ayan. Ito Saber Jungle na huling humawak nito sa pagkakaalala ko, isang pogi din sa napangangalang Kyrie. Tama, sa ENC qualifiers. This time around, hahawakan naman ito ni Zaida na isa ding pogi na ngayon ay may hawak na Saber. Kapag nag-space escape ka man din lang, iboburst ka din lang ng Saber na ito. Who would have thought na isa si Zaida na funny player na sobrang daming pwedeng pindutin. Ang pinaka-last game niya ng Season 17 would be a Saber. Welcome to game number 3 of our first series ng Superfan Saturday na ito. Ang pinakahuling laro ng TNC Pro Team kontra Twisted Minds. Season ang Hunter. Medyo masakit lang kasi pag ikaw yung Saber Jungle, di ka makapag-master assassin Yun, tapos wala kang execute. Wala kang execute din. Pero masakit pa rin naman yung damage. Going in for the Temporal Rain though, yan ang pinaka-interesting for me para, I guess for quick dash out din kung sakali. At ang hindi ko lang gusto dito is, hindi masyadong maganda ang combo na isang Saber with a semi-keki strat. Kasi magic-based kung nag-base sila ng armor, kung meron lang at least isa pa na armor-based hero, na physical-based hero dito, apart from Chakno obviously, magiging sulit yung minus armor na meron ng isang Saber. Pero parang nakakatulong din pala talaga na may isang Khalid Uranus sa side ng TNC Pro Team to provide early game meat shields. Habang nagbibuild pa ng mga pang-wave clear ang side ng TNC Pro Team. And sa ngayon, naghihintay lamang tayo ng level 4 para kay Zaida. Alam nyo naman na yung copy-paste dyan. The moment na makuha yung level 4, ilagay nyo na sa comment section. Tama, yun na yun. Bigay nyo sa akin na Saber.
Wala pa naman, and hindi pa natin nakikita yung ultimate na yon. But still, ito na naman yung tapatan ni Chakno at ni Tracy. Hindi nila pinagpapahinga isa't isa. Sino ang unang biktima ng saber na to? Ayan na. Triple sweep secured para dito kay Zaida. Sino ang unang papauwiin? Wait lang. Ang tanong ay, kaya ba niyang pauwiin? Medyo makunat yung mga nasa harapan niya. Hindi si Tracy ang tamang target. Hindi rin si Lanzo. So technically, maghahanap pa. Malayo din si MP the King playing cross map against doon sa members ng TNC. Lalayuan talaga. Kailangan mag-isip ng pagkaunang assassination attempt. Ayan na! Ayan na! Alam mo din, Tracy. Alam mo, ha? Alam mo, ha? Ayaw niyong maging unang biktima. Ayaw mo nang maging unang biktima ng saber na to. Susubok at papasok ngayon si Lanzo. Throne of Ruins. Storm agad ang nabigyan. Wala ng RWM na mabibitawan pa. Ngayon si Lanzo ay diretso pa rin sa pagharap sa mga members ng TNC. Turtle. 50% HP. Nandun na rin naman itong si MP the King. Hahabol ba si Zaida? No sir, di na siya aabot. Wala ring counter kill na trade. Clearly Twisted Minds, a turtle plus a kill. Zero reaction time pala yun no? Kapag natamaan ka ng power of wilderness into a gourd stun, ilista mo na. Parang may combo na hindi na underrated masasabi ko na sobrang dependent sa synchronization kasi parang papato pa lang yung bola at na-shot call mo na agad. Dapat handa at away ka na kagad. Si Tracy pa din ang napili na unang pauwiin out of that triple sweep. Kasi hindi na level 4 eh. Hindi na level 5 na eh. At least may sarili siyang version. Siya, tama. May sariling version si Zaida. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Mukhang re-recta at nasa Hunter Strike o kaya Blade of Heptasis dito si Zaida. At mukhang Heptasis nga ata ang kanyang unang i-build dito. At looking at the items, mukhang lamang pala sa gold ng side ni Benny Cutie. Quietly lang na nakikita natin dito ang isang Harith na lumalamang na sa isang Claude. And it will be crucial sa ating second na team fight. Kung sakali ang TNC, kailangan na lang din mag-ingat dun sa mga bola na binabato dito ni Sean. At syempre, etong si Tracy na kailangan na lang din paghandaan. Very cute. He's having force. Blazing Duet though ay nagamit na sa Deadly Magic is not enough. Pinuri. Pinuri ni Benny yung kanyang status na nasusunog ako. Oo, kinailangan hipan eh. At yun ang legit na hinipan, hindi yung patawang ihip lang sa cellphone. Literal na pinurify para mabuhay. May isang tick pa kasi yung glowing one dun eh. Sure na mamamatay siya if hindi niya pinindot yung kanyang purify. Nakuha na rin ni Storm ang kanyang glowing wand. So kahit paano ay meron na silang pangtanggal doon sa regen na meron ng isang Hilda at ang isang Alice. At saktong-sakto lalabas na ang pangalawang pagong ng larong ito. Twisted Minds ang mauunang pumuesto pero makakakat si Trimar. Kaya potentially pwedeng makuha ng TNC Pro Team ang control over that area. Pero mukhang hindi pa sasama ang ating mga gold daters for the second turtle fight. Papasok na rito si Tracy. Hindi gumana yung combo na ginawa nila against kay Trimar. No HP. Flicker para kay Chakno para patayin talaga. Ngayon magdadasal at luluhod sa gitna ng laban. Buhay pa rin. Pero sabi ni Lanzo, hindi ka makakatakas sa akin. Pero yung turtle ay hawak na ng TNC. Triple sweep. Gagamitin ni Zaida pero purify din ang ginamit ni Nosha para makatakas. Humahabol pa yung Saber. Nandyan din naman si MP the King. Pero napaka-atras siya dahil masakit ang damage ni Storm. Napakadaming purify sa side ng Twisted Minds at tuloy ang pag-push para dito sa side ng TNC Pro Team. Nosha might be in trouble. May BMI pa naman palayo pero nariyan na si Sean para tumulong sa Twisted Minds. Overall, TNC Pro Team ata nakalawang sa trade na yon. Crisis averted para sa Twisted Minds pero madami pa rin panalo TNC sa palitan na yon. Na-deny din nila yung pag-double A na coming from Nosha with the rotation. Kay Zaida as they get the turtle, get the kill. Ito bit of pressure din sa my bottom lane. Lamang at abante ang TNC ngayon. 500 only at this point but that is important. Tama ba yung nakikita ko dito? Papunta ng War Axe ang Saber na ito sa pagsilip natin sa Infinix in-game equipment. Fury Hammer ito, War Axe. Chakno daw. Binigyan ng maraming skills ng Twisted Minds. Deadly Magic, Ultimate Gush, and even yung ultimate ni Tracy nagamit din but still buhay
pa din si Chakno, makakaluhod pa at babalik ang kanyang buhay, Nosha is there. Mapupuntahan ni Chakno, Vision Gold lang ang gusto, pero ini-invade na ng TNC ang kampo ng Twisted Minds. At maganda ito, no? Dahil lumalaki na rin ang kanilang kalamangan dahil sa kanilang proactive play all around the map. At ang napakakunat din kasi ni Chakno. Dami mo na rin tong Uranus na nagmumula kay Trimar, both with Radiant Armors na yan na nga yung patch notes kung nasa meta ka ngayon no? Kapag roamer ka o marami ka nakikitang mga magic damage, kadalasan Radiant is the way to go na. First build Radiant. First build Radiant. And I think it's also the reason, a lot of benefit kapag ang kalaban mo isang Harley. Na first pick naman din na Twisted Minds. There was a time na talaga nakakatakot yung first pick Harley. Up until this point naman, mayroong mga player talaga na kapag nahawakan yung first pick Harley, they can make things work. Pero eventually, yung mga teams natin naka-evento na mapagsagot sa Harley. Uranus, for example, na may Radiant Armor. And si Chakno ay hindi niya pinapalapit ang isang members ng Twisted Minds. MP the King with the Retribution. Good zone mula kay Lanzo. Triple sweep committed. Chakno on the middle. Lanzo will fall down but Chakno stays alive. One for a turtle ang naging plano ng TNC. At hindi pa sila tapos. They could possibly get this third down middle lane. Trimar and Chakno doon sa may likod. Benny, Storm, and Zaida doon sa may bandang harap. Iniipit lang ang mga members ng Twisted Minds. Oo, good zoning mula kay Trimar. Kaya naman makakakuha pa sila ng Torre. Kasabay na rin ang Pagong na hindi sila nakasecure kanina. Kaya naman Torre para sa Pagong ang naging trade ng laban na iyon. What a clean siege mula sa TNC. Makita mo paano sila nag-zone out ng mga members ng Twisted Minds. Tapos focus lang dun sa pag-rotate at pagkuha na yon. Saber was last played by Kaizen nung Season 10. The historic, the iconic Jungle Saber na may Pakito Roam. Yun mismo yung game na yun. If you know, you know. Legends lang ang nakakaalam. Alam mo, that could have been NXPE Batute na gumamit nun. Diba? Pero si Kaizen ang naitala sa kasaysayan. Oo. Alam mo, may timeline na ang nakasulat dyan ay NXPE Batute as used Saber 1,000 plus days ago. 1,345. Umisa pa, no? Umisa pang taon. At kung totoosin, no, NXPE pa nga yan eh. Huling coach ng NXPE. Sino pa ba? Si Nightmate pa ba yun? Hindi naman. Hindi naman. Imba DJ. Imba DJ Iba na DJ, oo. Coach Pao. Coach Pao. Grabing throwback. Kung naalala ko nga yung ano natin ng Season 10, yung venue din natin ng Season 10. Oo nga. Wait lang, teka lang. Uy, Trimar. Maker. Okay. Atras lang. 15 seconds bago lumabas ang ating pinakaunang Lord. Medyo malaki na kalamangan ng TNC Pro Team at imposing yung pwesto dito ni Zaida. Kapag may napadaan na hindi si Tracy, medyo delikado tayo dyan, pare. Mali ka ng dadaanan at papasukan liga. So kailangan mag-ingat ng Twisted. Dangerous Glass din kasi. Binabanggit natin kanina, ano bang picks na maganda dito? Hilda, Hellkurt. Ayan, sabi ni Zaida, Saber. Mag-aabang ako sa damo. Pero ngayon ay hindi na mag-aabang kasi papasok na yung 5 na members ng TNC. Napigilan nga lang, very cutie. Ay, namatay sa kamay ni Lanzo at ni Sean. With that Mystic Gush, Chakno and Trimar sa harap pa din. Zaida napipilitan ng umatras. Si Nosha, nag-aabang na magandang timing para pumasok na Blazing Two sa likod. Nosha nga lang namatay sa kamay ni Storm. Buhay pa rin si Zaida. Hindi. Siya yung hindi nakaihip ng apoy na hatid ni Sean sa kanyang gourd. Ngayon naatas ang Twisted Minds. Sinahabol ni Trimar. MP na king naghanap ng target. Chakno ang napili. Pinatoon ng mga baraha. Magbubuhay ba? Hindi. Pero si Storm flicker pa. Si MP na king ang target. Nagkalabo-labo na. Pero 2-for-2 trade. Make it 3-for-2 kasi nabuhay na lang si Benny sa pagkakataon na yun. Ultra extended trade mula sa TNC in Twisted Minds. Sa tagal ng nilapat na yun ay nabuhay na ulit ang gold laner ng TNC. At walang junglers ang parehas na koponan. Kaya naman mukhang hindi magiging high contention ng Lord. Hintayan muna para sa parehas na koponan. I think TNC ang mas favored sa trade din kasi mas naunang namatay si Zaida so mas mabilis siya makakapunta dito sa Lord fight na to. And with the minus armor, may burst din ng TNC lalo na nandito na si Benny Cutie. Mas mapapadali ang pag-take ng Lord para sa kanila. It has to be a creative take. Para ngayon sa Twisted Minds, si Lanzo ang magiging problema para sa TNC. At sa ngayon, no, parang wala pa tayo nakikita na malaking trade-off pero unti-unti na rin nawawala yung hawak na gold day ng TNC mula sa almost 5,000 ngayon, pababa na sa 2,000. Ano bang ginagawang tama ng Twisted Minds? Yeah. Yung team fighting nila, pag-spread din ng mapa. Nosha, of course, with his Claude, able to split push.
para magbigay ng konting pressure dun sa mga side lanes against TNC at syempre magbigay ng extra gold para sa Twisted Minds. At napakailangan talaga ng Twisted Minds ang extra gold ngayon. Hinihintay pa nila itong lock item mula kay Nosha for the Trinity. Wala pang golden staff na hawak dito si Nosha pero papunta na doon. At sa Lord fight na yon, ang tanong ay aabot ba yung golden staff power spike para sa Claude? Ang laking bagay noon para sa Twisted Minds. Hawak na rin kasi ni Tremar yung Lord. Even si Zaida at si Chakno nakaposisyon sa mga damo sa paligid ng Lord. Lanso sa may balbas. No siyang umahawak. Ngayon ay sumusugod ang mga members ng TNC. Pwedeng i-blitz yung Lord. Pwedeng simulan at madaliin. Si Lanso ang nakatitig. Tracy, Power of Wilderness kay Zaida. Throne of Rome is enough para patayin yung juggler ng TNC. Ngayon susunod pa si MP with a retribution but Nosha will fall to the hands of Trimar. Ngayon ay hahabol pa MP the King with a deadly magic plus poker tricks. Buhay pa si Trimar. Yes, buhay! Sumakto pa yung region ng Yura in the brink of death. Pumitik ng isa. Pumitik pa ng isa. Ginamit syempre yung emblem. But of course, the Twisted Minds are winning the team fight. Erasing yung 2,000 lead naman ng TNC. Sean, yung kanyang mga bola dito, hindi na talaga pwedeng biru-biruin na lang ng TNC na sasaktan na sila sa combo. At syempre, si Lanzo na gumamit nga naman ng initiation niya with that ultimate, allowing for the Twisted Minds to initiate on the members of TNC at ma-close out yung kill mula kay Sean, taking out yung retribution holder ng TNC immediately sa unang salvo ng teamfight na yun. Alam mo, may kasabihan na kapag nagda-drive ka, pag may nakita kang bola, may kasunod na bata. Tama. Pero ito kapag may nakita kang bola, may kasunod na buga mula dito kay Sean na talaga naman kahit sino ay kayang tunawin sa side ng TNC. And idagdag mo pa yung deadly magic mula dito kay MP the King. I don't think anyone on the side of TNC Pro Team ay kayang indahin yung damage. Grabe ka naman dun. Woo! Feeling ko, nagkape si Sean. Nagkape. Kasi nung nakita niya lang si Chakno, napaplicker siya. Oo, naramdaman niya kasi yung yung aura ng sphere dito ni Chakno. The presence of the Mamba. Kung ang bola lagi may batang kasunod, ina-expect niya siguro na kung merong kalid doon, may paparating na saber na rin. So, mas maganda na natin mag-flicker out na lang. Totoo. Tama. Kung may kalid na nakita, may saber na kasunod. Hindi naman, imposible na mga... Imposible naman kasing kalid lang. Hindi naman mga-flicker sa isang kalid lang. Pero siguro inisip din ni Sean, may kasama to. Oo. Kasama yung kuya. Mas okay na yun kaysa naman yung mag-flicker ka na, lumilipad na yung saber. Parang Tama naman. wag na lang, di ba? Ang flicker, nag-cool down. Ang pagkamatay, kasalanan na. Totoo. Kasi 13 minutes na rin at maaaring yun yung maging spark plug ng TNC para tuluyang bawiin ang kalabangan. Tsaka konting sayaw lang naman, aabot na rin yung flicker niya sa upcoming Lord fight na yon. So sulit din lang na binato. Sa ngayon, TNC Pro Team still looking for a way to find a pick-off. Yun naman kasi talaga yung win condition. Kailangan nila makahanap ng pick-off bago magsimula yung malaking team fight. Tracy and Chakno still kinikis-kis yung mukha nila sa isa't isa eh. Hindi pinapaalis yung bawat isa. Pag nakikita ni Chakno si Tracy, sabi niya, kaya natin to. Pag nakikita ni Tracy si Chakno, ganun din. Kaya natin to. Alam natin sila manggagaling. Now na may Lord in 15 seconds, medyo nasa cross map pa yung laro ng dalawang teams. Saktong-sakto, no? Ay napakalayo po ng pwestuhan ng parehas na koponan sa malaking objective na magsaspawn pa lamang. The Lord already up in 2 seconds. Agad na magro-rotate ang side ng TNC Pro Team, establishing river control, moving as 5. At mukhang sisimulan agad nila. Lito Wanderer secured para sa TNC Pro Team. Lansu giving vision on the side of Twisted Minds. Pero MP the King with a Holy Crystal pickup right before this Lord. Mas masakit na ang damage na magmumula sa Harley na ito. Yung dalawang bodyguard nagzozone lang. Si Zaida nag-aabang lang. May hawak pa ng Lord si Benny Cutie. Pinapababa lang yung buhay. Storm nakapwesto sa possible RWM. Sean and MP the King lalakad paharap with Tracy on the front line. Binitawan yung Lord, isasayaw ng dalawang koponan. Oo, mas okay pa ata, nasayawin talaga ito. May slow push pa naman, nagmumula doon sa side ng TNC Pro Team doon sa may bandang itaas. Pero mukhang matagal-tagal pa kanilang hihintayin para may mag-respond on the side of Twisted Minds. Pero agad-agad nang maglalakad patungong mid lane dito si Sean. Matagal na sayawan ang ating nakikita. Officially 1 minute already in this Lord Dance at hawak pa rin ng TNC ang Lord na ito. Ganda, positioning mula kay MP the King. Etong ganitong posisyon, hindi lang siya gustong mang-retry, gusto din mang-bigay. You gotta be careful if you're Benny Cutie in this scenario.
Kasi kapag siya yung humawak, baka isang dash in, ulti, poker tricks, baka buhay pa ng gold lane ng TNC ang mawala. Hawak muli nila yung Lord Tracy. Nakatingin kay Chakno, Lansu, possible na pumasok with the Throne of Ruins. Lahat ng mga bagay ay dinadaan sa plano. Ayan na! Carefully. Pero may Power of Wilderness, Deadly Magic, Mystic Gush. Tatlong ultimate yung binigay. Pero nananatiling buhay si Trimar. Ngayon si Chakno will counter-engage. Pupuntahan si Tracy. Oras na ba para sa TNC na simulan at tapusin yung Lord? Oy, sisimulan na nga nila yung Lord. Nariyan pa rin naman si Nosha on the side of Twisted Minds. Pinaburst na ng TNC ang Lord na ito. Tracy, nakaabangan, nakatingin. Lansu, susubok na isang magandang setup. 11 kayo on the Lord. Papasok na si Lansu. Throne of Ruins. Makataka si Benny. Zayda with the retry. Patay nga lang si Zayda sa pagkakataon na yun. RWM. Pero sinalo ni Storm. Lahat ng damage na magmumula sa Twisted Minds. And a shutdown kill mula kay Lansu. Nosha will get another. Trimar with a deadly magic again. Pero mabubuhay pa rin siya. Nandyan pa rin naman si Benny para dumipensa. Pero yung Twisted Minds nakahanda na. Kasi sa gitna ang punteriya, wala nang respeto sa Lord na nakuha ng TNC. Ngayon sabay ang gitna at ang taas. May mga minion waves na kasama. May Lord na paspon para sa TNC. Ibaburst ng mabilis. Doon na nakatingin ang Twisted Minds. Oy, 10 seconds. Mukhang makiklear pa naman ni Benny dito. Papasok siya with the Summon Force. Makaka-clear naman ang Lord. Pero si Trimar natutunaw na rin na placing 2 it goes down. Patay si Trimar. Natutukan na rin. Etong si Benny Cutie. Ngayon nabuhay na si Zayda. Kaya pa niyang tumipensa. Triple sweep activated. RWM Raging Sandstorm but Twisted Minds. Straightforward. Nakukunin ang Game 3 at ang serye kontra sa Phoenix Army. 5th seed secured para sa Twisted Minds Philippines. Aantayin na lang nila kung sino ang kanilang mga kalaban sa playoffs pero hindi nagagalaw ang kanilang pwesto papasok sa playoffs. And in that last clash, nakita natin yung pagkaka-divide ng TNC. Kasi gusto gumawa ni Chakto at ni Zayda ng isang conceal play. The moment na umalis sila, of course hindi naman pinala ng Twisted Minds pero nabigyan agad si Trimar. Naghiwa-hiwala yung mga members ng TNC. Si Sean nakapiglas mula dun sa initiation ni Chakbo at nakakuha pa sila ng panalo sa team fight na yun. Palakpakan pa rin natin ang TNC Pro Team sa kanilang performance bagamat naging pangit ang naging itsura ng season na ito para sa TNC Pro Team. Pinakita pa rin nila ang kanilang puso. Ang kanilang expectations mula sa Season 16 ay hindi nakamit ng Season 17. Pero patuloy pa rin sinusuportahan ng Phoenix Army ang TNC Pro Team at ng sambayan ng mga Pilipinong fans nila and worldwide fans na rin. Tandaan natin, isa pa rin ang TNC sa mga pinakasikat internationally. What a fight for them. But this is the end for TNC. Well, makakausap na natin ang TNC Pro Team sa main stage. Phoenix Army, we commend you for showing up today. Obviously, hindi kayo iniwanan ng inyong mga fans. And now I want to talk to Benny. Benny, I know it's unfortunate for you sa kinalabasan ng inyong Season 17. And looking back at this season, what's your biggest lesson with the Phoenix Army? Siguro yung biggest lesson for us parang itong season kahit di kami napag-playoffs, hindi namin iniisip na naging waste yung mga effort namin and yung time namin. Parang blessing pa rin to sa amin kasi sa season na to mas nakilala namin yung mga sarili namin and nalaman namin yung mga kailangan namin ayusin individually and as a team. Thank you so much, Benny Cutie. Now, Stone, naabutan kita, you've made a major comeback, at tinanggap ka ng buong-buo ng community and your teammates. Anong mensahe mo sa kanila na tinanggap ka ng buong-buo? Sa mga fans namin, tsaka sa MPL na rin. Sa mga naniwala sa amin hanggang dulo, maraming salamat kasi kumbaga sobrang taas kasi na expectation sa amin ng mga tao. Tapos nabigo na naman namin sila. Kaya para sa mga lahat na nagpakita pa rin dito kahit ganito yung mga pinapakita namin, maraming salamat. Tsaka sa pag-welcome sa akin kahit hindi naging maganda yung run. Kaya ayun lang. Thank you so much. Thank you so much, Tom. Now, Chakno. For how many
seasons, you've been loved by the community. Saang team ka man mapunta, parati kang minamahal ng mga tao. What would you like to say sa lahat ng supporters ng TNC Pro Team? Thank you sa mga sumusuporta sa akin, pati sa mga team ko. Mahal ko din kayo. Thank you, Chaknu. At this point, bigay din natin kay Zaida, kay Three More, the stage to talk to the community. What would you like to say to them? Gusto ko lang mag-thank you sa buong TNC, sa community. Yun, sobrang maraming salamat sa inyong lahat. Sana supportahan nyo pa rin kami kung saan man kami mapunta pagtapos ng season na to. Yun lang. Zaida. Ganun din po sa akin na maraming salamat po sa walang sawang suporta nyo. At feel blessed pa rin po kasi nakapag-compete pa rin kami ngayong season at nakapaglaro sa MPL stage. Doon pa lang masaya na kami. At yun, kita-kits sa mga susunod. At di natin alam kung saan. Bahala na. Lancy, we can't leave you behind. Yes. Thank you sa lahat ng Phoenix fam. Salamat sa suporta. Yun lang. Of course, leading their team is their coaches. Anything you'd like to say, Coach Hito, Coach Eto Max? That was such a ride for TNC Pro Team this season. Ako una gusto ko mag-thank you kay Lord sa opportunity na nandito kami. Sobrang grateful kami na nagagawa namin yung yung dream job namin na nandito kami. Kahit sobrang hirap ng sitwasyon, parang pinipili na lang namin maging grateful palagi. Tapos yun, thank you rin sa management ng TNC, sa suporta na binibigay nila. Grabe yung suporta na binibigay nila sa amin, sa mga boss. Kay Boss Eric, kay Boss Josh, kay Sir Pao. Tapos syempre, sa mga fans ng TNC, grabe. Sobrang thank you kasi kahit anong sitwasyon ng team, andyan kayo, full support. Sobrang na-appreciate namin kayo. Grabe yung effort nyo. Thank you so much. Yun. Tsaka sa lahat ng players. Kahit na ganito yung sitwasyon, sobrang proud ako sa naging samahan namin. Kasi ang hirap talaga ng sitwasyon. Sobrang stressful, pero mas nakilala, sabi nga ni Benny, mas nakilala namin yung isa't isa. Mas naging close kami. Ayun, yung malaking bagay na pwede namin panghawakan ngayong season. Ayun. Gusto ko lang din magpasalamat sa lahat ng mga fans ng TNC, tapos sa management. At saka syempre sa mga player namin sa Netomac na hindi sumuko, na sabi namin, bago pumasok yung week 8, kahit anong mangyari, lalaban kami. So, andyan sila, tinulungan kami management, mga manager, tsaka mga boss namin, Sir Pao, tsaka si Boss Josh. Yun, maraming salamat sa inyo, guys. See you ulit. Anli bawi naman yan. Thank you so much, Phoenix Army. And for the last time, you may now take your bow. A standing ovation for TNC Pro Team from their fans. Denise, we've seen all their efforts. We've seen how hard they tried up to the last week of Season 17. And up until week 8, it was still a valiant effort from the Phoenix Army. If anything, win or lose, sama-sama tayo dito. But right now, it's time. We congratulate our winning team for this match. Congratulations, Twisted Minds! Team, congratulations. Of course, that was a reverse sweep for you. And now secured nyo na ang top 5 spot sa ating seeding. Kumusta ang naging laro nyo, MP? How was that comeback for you? Sean, baka may gusto kang sabihin. Kasi pinag-uusapan ka kanina sa caster desk. Sabi nila, ikaw daw talaga yung motivated sa team nyo at na-interview ka rin ni Womi na kaya mo raw gawin lahat. Sean, ano masasabi mo doon? Ano pa bang hindi namin nakikita from you?
Di ko muna ilalabas ngayon, sa playoffs na lang. Oh. Ayun, para mas maraming gulat plays ang Twisted ba dun. Wow. Pero pinasilip na nila tayo. What they can do in the playoffs. MP the King, I wanna ask, ganda ng pinakita nyo today, but coming to the playoffs, sino pa ba yung gusto mong makalaban? Omega muna mo kasi sure na 5th seed na kami. Omega. Pero aside from Omega, are there any other teams na you wanna challenge pa? Moving forward. Siguro Onyx po kasi week 7 pa lang pinapasok na kami kagad nila kami ang playoffs. So marami tayong aabangan na gustong kaharapin ng Twisted Minds. And now I want to talk to Coach Bonchan. Coach, as a POV ng isang coach, isang team, ano po ba yung masasabi niyong last message na nakatapat nyo na TNC Pro Team? Unang-una, saludo ako sa TNC kasi kinaya nila na despite na pakikita natin na pagtalo sila maraming nang babash. Ang hindi kasi alam ng mga tao kung ano yung hirap na ginagawa nila during practice yun yung hindi nila nakikita para mapasaya yung mga audience. And palagay ko naman, kung huling laro nila, napasaya nila yung audience dahil may nilabas silang bago and hindi one-sided yung laro, naging maganda yung laro nila kaya wala silang dapat ikahiya. Thank you so much for that insight, Coach Bonchan. I just want to commend the support that we're getting from each team toward another team. But at this point, Coach, a similar question to MP here. Ano pa ba yung dapat naming asahan sa playoffs? Siguro pagdating ng playoffs, lahat ng team nagbabago pero ang siguraduhin ko siguro pagdating ng playoffs, ibang team na yung makakatapat nila. Hindi na yung Twisted Minds ng regular season. Wow, I love that mindset para sa Twisted Minds. And now, who do you think is our match MVP? Our match MVP is... Lansu! Congratulations, Lansu! Hanggang Game 3, dinala nyo kami sa match against TNC Pro Team. Ano ba yung naging mindset nyo na umabot kayo dun sa Game 3? Hindi lang po talaga kami nawawala ng pag-asa kasi may pang-set po kami. Yun, and malakas po yung poker namin na si Sean. Ikaw daw uli. Kahit siya yung MVP, ikaw yung hin-highlight niya. Grabe ka na talaga, Lansu, bilang isang team player. And what would you like to say to all the fans and supporters of Twisted Minds? Salamat po sa mga sumusuporta sa Twisted and sa playoffs po, papakitaan po namin kayo ng magandang laban. Yes! That is the energy. Thank you so much. Congratulations, Lansu, and to the rest of Twisted Minds. Oh my gosh, Odin, I am also speechless with what just happened. But if anything, these are two teams who continuously prove why they are here in the MPL. And again, all about the community. They've been with them. And sasamahan nila sila hanggang playoffs. Oh You know what? Naniniwala ako sa lahat na sinabi mo, Denise. Hindi talaga sila iniwan ng fans. And up until week 8, ay ginugulat pa rin tayo ng ating mga teams. And with that Game 3, let's see kung ano pa nga bang masasabi ng ating mga casters. Casters, ayun na to. Maraming salamat sa ating mga hosts at pati na rin sa mga teams kanina sa ating interviews. Ang dami natin natutunan na insight. And once again, GG well played TNC Pro Team. Come back stronger. At para naman sa Twisted Minds na 5th seed secured na nga para sa playoffs. Hinihintay na lang natin kung sino nga ba talaga ang kanilang mga kalaban. Pero most likely, ang katapat na nila ay Smart Omega. Ang ating MVP para sa game number 3, walang iba kundi si Lansu Ondes Alice. Nahirapan talaga si Zaida na mang retry dahil sa taong ito. Galing na pagka-zone kung babalikan natin yung huling paglalaro ni Lansu on the Alice last week, merong mga moments na para mapapadoubt ka dun sa kanyang prowess as this Alice, pero mukhang nabawi naman nila. Last week up against Falcons, they were disconnected, but this time Lansu sobrang on point. Parang talagang nagbago yung kanyang playstyle in a way na hindi nagmi-maintain yung mga flicker, yung mga first kill ultimate na paggamit niya, at syempre yung tamang hero na tina-target. Also, maganda rin naman yung sinabi nila sa dulo na feeling ko isa rin sa reason kung ba't sila nanalo. Yung pag-poke ni Sean actually ay impactful sa game na to. Ang dami, lalo na sa mga last clash, makikita din natin na maiwasan niya si Chakno. Ito yung time na natunaw ng Twisted yung lead na meron ng TNC. Kung paano niya na
na make sure na safe siya dito without even having to use the flicker to punish TNC afterwards. Yun yung talagang kamangha-mangha. At tignan naman natin yung napakagandang ulti doon. Kabilang from Natsu. Although nakuha ni Saida yung Lord na yon, pero it became a rundown for Twisted Minds kasi ang dami nga nilang ways para habulin at isustain yung team fight. And again, what Lansu said is yung setup capability ng lineup na meron sila, ginamit lang nila against that pick-off-centric lineup na meron ng TNC. Courtesy of that saber mula kay Saida na by the way, 0 kills up until the last point. Isa lang ang nakuha niya. Yun pa yung base siege na ginawa ng Twisted Minds. And medyo nakakalungkot na yun na yun ang last game ng TNC Pro Team on their end. Pero mukha naman masaya ang TNC sa lahat ng kanilang mga natutunan, sa lahat ng kanilang mga learnings mula sa season na ito na ginaantayin natin ang pagbabalik ng Phoenix Army. This was a 17-minute game and hindi na tayo umabot doon sa third lord na talagang napakasakit. Twisted Minds, katulad yung sinabi ni Joshi, ay talagang nakalamang during team fights and the most impactful poking coming in from Sean ay tila ba hindi talaga nabibigyan ng pwesto at oras na tumangkin ng madalas dito ang Uranus ng side ng TNC. 46,000 damage dealt, ang pinakamataas na damage dealt na buong laro. At yung sinabi din ni Yomi about sa Uranus, siguro kasi kung isipin natin yung Gord lang mismo or Harley lang mismo, kayang kontrain ng Uranus yan. Pero pag pinagsama mo yung Deadly Magic with the Gush, doon, hindi mo na talaga kayang tiisin yun. Even if you're the Uranus or any member of TNC, the way na kino-combine ng Twisted Minds yung kanilang mga stunts, yung kanilang mga damage against TNC that allowed them to really take down the members of TNC as quick as possible. Oo, sakit din kasi yung ganong klaseng combo, even if you have an early Radiant Armor, I don't think there's any hero na built para mag-sustain with a Gord combo na may kasamang Harley. Especially if it lands because of multiple stunts na nanggagaling din sa side ng Twisted Minds. So, I guess nature of the matchup. Kung ako yung coach sa mga ilang teams na lalaban sa Twisted Minds, parang titignan ko na tong Gord combo na to. Exactly. Parang, yung ano din kasi, yung value ng true damage ng Gord kapag bumababad ka doon sa mga skills niya. And wala pa namang item kasi na kayang mag-negate so far ng true damage maliban sa papataasin mo yung HP mo. Winter Crown, maybe. Pero pagkagising mo after ng Winter Crown, may Mystic Dash pa rin eh. Nakaganon pa rin. Nakababit pa rin eh. Wala. When Guardian Hell? Wala eh. Yun Di talaga. Wala talaga. Wala talaga. Wala ko talaga umalis. It's called true damage for a reason, I guess. At sa ngayon ay babalikan po natin ang mga winning calls ng Twisted Minds mula sa larong ito. Pakinggan na natin ang kanilang mga moments sa Infinix. Mic check. Baka comment sa likod. Dito sa, wait lang sa L3. Ayaw mo pa rin top pre? 20 pure ka. Hindi na. Galit saber missing Missing. Merit sila. Hindi mag-awak Lord yung saber Ang saber tandaan niya. Hindi makakawak yan pre. Kailangan natin pluan muna top to. Magkakano is pinakakuha na yan. Panarapan. Kalate Lord Ginat. Pwede mo bypass na. Kalate Lord. Tara. Saber. Uri, dalawa. Saber. Lord. Ira. Pasira. Malayo sa laman. Galit. Storm not. Galit. Double to sa top friend. Tara, mita pa. Tayo. Saan yung Lord? Saan ba yung Lord? Sa mid yung Lord. Tara tayo. Bash nyo kayo Lord, pre. Bash Boy yung saber Saber lang yan. Natingin ako sa sa... Yura, pagkastan mo. Ay, tara. Wala. Harit. Harit pre. Harit sa amin. Wala. Pansin. Ingat na. Saber lang yan. Boys. Ulak not. Celebrating their 5th seed secure, and this is a big improvement mula sa kanilang rookie season, and I think it's safe to say na nalagpasan na ng Twisted Minds sa kanilang sophomore slump. Iba rin talaga yung commando ni Tracy. Sa dami ng sinasabi niya, di ba nangyayari doon sa laban, may pansit, pengi naman. Alam mo, I'm a massive fan of the original 9 Lives members, particularly si Kaloy, gold medalist, alam mo yun. Parang napakaganda, napakalupit na player, but who would have thought na Tracy ang magdadala sa kanila sa ganito? Well, makikita natin sila sa playoffs. Sa ngayon ay pupunta pa tayo sa susunod nating match. Umi pa rin with Joshi Cakes and Wolf. Magbabalik ang MPL.
worry. The only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now. Wow! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the you, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Kaya ako nag-i-stay pa rin dito kasi syempre unang-una as a player, isa pa lang yung achievement ko tapos wala pa talaga akong parang nakukuhang champion like MPL, trophy, gano'n. So parang hanggat hindi ko talaga siya nakukuha, hindi pa rin ako titigil. Kasi parang marami rin akong sinakripisyo sa sarili ko para dito. So parang kung susuko ako, parang sayang naman yung mga sinakripisyo ko. Message ko sa past self ko, huwag kang mag-doubt sa napili mong desisyon yan. Kumbaga, although hindi mo nakukuha pa rin hanggang ngayon, huwag kang sumuko kasi lahat naman ng kung nasan ka ngayon is ibig sabihin, dinala ka para doon. So, huwag kang sumuko, huwag mong bitawan. Hindi ka naman mapupunta sa sitwasyon na to kung hindi yun yung will ni Lord para sa'yo. Siguro po, kung ba't nag-i-stay pa rin ako, yung sa passion ko po, sa paglalaro. Kasi po, parang marami po akong gustong patunayan, ganun. And yung dream ko po na makuha yung, yung makapag-world champ, ayun po. Kaya siguro po yun yung reason kung ba't nag-i-stay ko po ako. Siguro po siya ako nung dati, nag-aaral lang po ako nung dati. Tapos, nakita ko lang po yung ML sa ate ko. Tapos, ayun po, parang tinry ko po siya laruin. Then, naging kasama ko po yung kuya ko. Tapos, ayun po, nag-try lang po kami na, maging libangan. Tapos, grind lang po. Ayun.
Hello MPL superfans, this is your host Denise at makakasama natin ngayon one of Aurora Gaming's fan from day one. Tama ba ako doon? Yes. From day one. A guest here, can you tell us about yourself? What is your name? My name is Brandon Dwayne Balatbat, and this is my second time in the MPL stage. Yes. But I've been watching in live from my home. So, when did you start na maging fan? Since the very start of the release of the Team Aurora in the Philippines. Can you share us how was your experience today? You saw them firsthand. It was fun, but it was sad to see that they lost to TNC. But I hope they will be better next time and keep practicing to be better. And we have already established you're a fan of Aurora, pero sinong player doon? I love all the players in Aurora, but there's one person that stands out, and that is Light. Really, Light? Bakit si Light? Light inspires me to become a great roamer because my main role is roam, and my main hero is also Grok, and I really admire Light. And do you know that he's with us today? Joining us is Light. All right, Light, let me give you the microphone. Brandon here is a fan. He is also a roamer. Ano nga masasabi mo kay Brandon? Unang-una, gusto ko thank you syempre. I'm just doing my best and playing. Tas na-inspire ko siya and yun, inaanga niya ako. So I really appreciate it. Thank you so much, Light. And Brandon, what do you want to say to Kuya Light here? Kuya Light, it's really nice to meet you for the first time. Since you joined Aurora, I really admire your ability to play Grok and the fact that you carried the team to win the world champion. I really admire you playing Grok. Okay, what a heartwarming moment here for Brandon and for Light. But for the meantime, no, balik muna namin sa inyo. Hey ML superfans, it's fun to watch the games live, but you know what's better? Watching the games right here at Victoria Sports Tower. And you know, I'm here with some ML superfans. And before anything else, guys, introduce nyo muna yung sarili nyo sa ating audience. And saan kayo nanggaling? Hi, I'm Jules. I'm Alea. I am Alexander. And From Muntinlupa. Muntinlupa. So, ML Superfans na family, right? Kayo po yung tatay nitong dalawa. And meron po kami narinig kasi mostly sa ML, yung mga anak, sila yung naglalaro tapos ipapatry nila sa magulang. But this time, it's different. Narinig ko po na kayo po yung unang naglalaro ng ML tapos parang inudyukan niyo yung mga anak niyo na maglaro. Yes, so, fan na po talaga ako ng ML, ng MPL since season 1. Season 1, grabe. Yeah, so mga 8er pa and... And ngayon, kamusta naman po yung experience nyo watching the games live here at the MPL Arena? Ang saya, ang sarap. Mas nailalabas ko yung pag-cheer ko, gano'n. Sa bahay kasi medyo nasisita ng asawa pag maingay. Bawal maingay. Pero matanong ko lang po, sino po bang anong team yung sinusuportahan nyo at sinong player? Ang paborito talaga namin ngayon is Falcon and si Flap Keys. Si Flap. And kung meron po kayong message kay Flap, ano po yung sasabihin nyo sa kanya? Kunin natin yung championship ngayong taon. For sure, natalo na natin yung TL. Talunin lang natin sila ulit. And yun nga, grabe yung momentum ngayon ng Team Falcons. And I'm sure magtutuloy-tuloy lang yun, right? Flap, kanina ang message nila sa iyo, sana daw mag-champion kayo. So, ikaw naman, Flap, may message ka ba sa mga super fans mo na talagang pinuntahan ka from Muntinlupa? Thank you po sa pagpunta. At yung message ko po is, isa kayo sa mga dahilan kung bakit nagpapatuloy po ako at sana patuloy niyo po kaming suportahan. Mahal na mahal ko kayo. And you know, it's super fun na makakakita tayo ng mga ML Superfans and of course, their beloved player. And we'll see guys, if matutuloy ba ang championship nga ba? This season is for Team Falcons. So, we'll see that right off.
So, ito ang week 8 ng MPL Philippines Season 17 and this is Basa ng Masa. We've got a few questions for our viewers. Let's see kung anong basa nila. Okay, so I'm here with... Hi, I'm Jenna. Alright, Jenna, sino tingin mo sa TNC, RORA, and APBR ang makapasok sa MPL Philippines Season 17 playoffs? I guess RORA pa rin kasi for sure mas gigil sila ngayon makabawi and of course, syempre sila yung last champion ng M7. So for sure, mas pipilitin nila na makapasok sa playoffs and syempre hindi pa sila nakakapag MPL champion. So most probably talaga na pipilitin nilang makapasok sa playoffs. This is it. Alright, puso ng kampiyon. Kasama ko naman dito si... Jorine. Alright, sino tingin mong papasok ng MPL Philippines Season 17 playoffs sa tatlong natitirang team? For me then Aurora kasi sila din po yung unang na-root ko po talaga. Then sa ranking medyo mahigpit din yung laban pero alam ko po kaya pa po nila bumawi. Ano yung nakita mo sa Aurora kaya tingin mo sila yung makakaangat sa APBR na TNC? Ang ganda po ng play din po nila, especially nung M7 na game po nila. Kaya sobrang nakita ko po yung potential na kaya pa po nila bumawi po. Then, Nakita mo yung puso nila dun sa M7? Opo. Kaya rooting for Aurora. Valid. Alright, thank you. At dito tayo kasama ni Kuya. CJ po. Okay, CJ, sino tingin mo yung papasok sa playoffs sa tatlong natitirang team ngayong week 8? Sa tingin ko po makakapasok Aurora. Bakit? Kasi sa out of 3 choices, sila po yung may pinaka-chance para sa akin na makapasok. Ano yung nakita mo sa Aurora na parang kayang-kaya nito yung TNC tsaka APBR? Feeling ko gigil sila makahabol ngayong sa standing ngayong week 8 na po ngayon. Feeling ko sila yung deserving na makapasok kung sakali sa playoffs. Okay, we have Sofia! Hello po! Alright, sino tingin mo yung last team na papasok ng MPL Philippines Season 17 playoffs? Rooting pa rin po ako sa Aurora. Bakit Aurora? Kasi lalo na ngayon na medyo mahigpit yung laban, ang feeling ko dun sila lalabas talaga. Magpapakita na angas. So tingin mo mauulit yung yung M7? Pwede. Aurora na yan eh. tingnan natin. Patricia! Hello! Alright, so simpleng tanong, sino ang tingin mong team na magka-clutch ng panghuling slot for the MPL Philippines Season 17 playoffs? Siyempre, naman ako, for lagi kong sinusuportahan na team yung TNC Phoenix Army. Alright, and tingin mo bakit TNC ang possible na kumuha ng last slot na to? Kasi may unfinished business pa kami last season eh. That's why. Kaya kailangan bumawi ng mga Phoenix Army boys. At alam ko naman kaya namin makapasok pa ngayong playoffs, ngayong season. Tunay na tiwala lang. Kailan kapitan ito, Mac, no? Malupit. Dito ang kasama ni... Rodel! Alright, Rodel. Sino tingin mo sa tatlong teams matitira ang papasok sa playoffs at bakit? Me personally, I think it's gonna be Aurora Gaming Philippines kasi mataas yung tendency na makapasok sila. And I've been noticing na lately, nagsistruggle sila. And plus, may celebrity Aurora Hunters which is si Demon Kite. Yung celebrity yan, si Daniel Padilla ata yun. Oo, si Daniel Padilla. Yung yari. May celebrity tayo. Okay, so interestingly, puro Aurora ang nasabi dito. And again, we also have like TNC believers in the chat. Where are the AP Brand fans, man? I'm looking for you kasi hindi pa naman tapos ang laban, especially here in week 8. Siyempre lahat yan dito lang sa Basa ng Masa. See you on the next episode. Siguro, best memories ko lang na my learnings is yung naging sub ako ulit kasi nasa backstage lang ako. Tapos parang hinambol ako ni Lord na wag maging complacent, ganon. Kasi di ba nga last season wala naman akong kapalitan. So ayun, parang na-reset yung utak ko para bumawi ulit. Isa sa favorite moment ko yung yung first win namin kasi nangyari yun pa lang week 2 pa lang. Tapos malakas pa yung kalaban namin yung Onyx. Kaso, malungkot yung nangyari sa pagkatapos, nagka-lose streak kami. Pero kahit na ganun, favorite moment ko pa rin yun, syempre. Bili na kayo ng ticket for playoffs, guys, para mapanood nyo kami. May makikita kayong pogi. Shoutout kay Mama, magpagaling ka na. Kahit di ka makapunta, okay lang. Basta gumaling ka na. I love you. Pati kay Maggie, I love you.
Shoutout din pala kila Tita Camille. Mag-iingat kayo dyan. Kahit di niya kami papanoorin, masasaktan din ako. Message ko sa Twisted, sana last game na namin, paisayin nyo kami. Tapos good luck sa kanila sa playoffs. Lalo sa idol ko si Tracy. GG bro! Don't worry, the Unli with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus Unli Facebook or Unli TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you, did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color?
Nagbabalik ang MPL Philippines Season 17 live pa rin sa Victoria Sports Tower kung saan nakita na natin ang huling sayaw ng TNC Pro Team kung saan na-secure na rin ang Twisted Mind sa kanilang 5th seed sa upcoming playoffs natin. Upper bracket secured na ang Team Falcons. Meanwhile, ang kalaban nilang APBR ay naghahanap pa rin ng paraan at puntos para makapasok sa playoffs. Magiging mahirap ang laban na ito with Team Falcons momentum mula sa kahapon na magke-carry over ngayon sa kanilang laban kontra sa mga Bees. Kami ang inyong mga kasama ngayong gabing ito. Huwami pa rin with Josh Cakes and Wolf, and over sa ating English panel. Rockhard, kamusta tayo dyan? Still us, it's Rockhard, Hans Galleria, and Renmar Santa Cruz. Super exciting ang mga ganap natin ngayon dahil ito ang ating first high-stakes match sa araw na ito sa ating Super Fan Saturday. It's APBR versus Team Falcons, the sting within reach. Isang one sting na lang para sa APBR. Isang puntos na kailangan nila para ma-avert yung crisis na paparating. And they badly need this match against Team Falcons kasi losing this might really decrease their chances of getting into the playoffs. Let's just say that for APBR at least, it's still up to them. So sila pa rin ang may control so kung saan sila mapupunta up until this point. If they win against Falcons, they can get to the playoffs. Yeah, it's still pretty big considering they do have a fight tomorrow, literally head-to-head against Aurora for that last line. Yeah, that's funny because again, it's 2 wins that are very important for you to get the 6th spot. It seems like 1 to 5 is already cleared up and we're just waiting for 1 more para makapunta sa San Juan. Yeah, the really difficult thing for APBR is they have to beat Team Falcons. The only team that got a game win against Falcons amongst the bottom 4 teams is Aurora. Everyone else got swept by Falcons. And this is really scary para sa APBR considering na may laro din ang Aurora mamaya. Yeah. And yan ang kailangan talagang panoorin for APBR ng ating playoffs condition. Playoffs secured if manalo ang APBR kontra Falcons and Aurora. Imagine, trying to beat 2 former world champions para makapasok ng playoffs. Tapos, ang mangyayari pa dito ay back-to-back pa ang laro nila para dito sa APBR. We did see them kanina dun sa papapunta ko dito, nakausap ko kahit pa paano mga members ng APBR. Mukhang high spirits naman sila, mukhang determinado sila ngayon at sabi ni Coach G ay mapapanganga daw ako sa gulat ngayon. Uy! Oh! Narinig ko din yan, narinig ko yan. I like it. Me like it. Saber ulit. Worse than Saber. Sorry, better than Saber. Kaya pala. Sorry. Oy, very exciting. On our end, this is probably one of the most exciting matches na paparating pa lamang. Pero kitang-kita natin na locked in talaga ang mga manlalaro ng APBR. This is super important para sa side ng Team APBR. At para naman sa Team Falcons, pwede pa silang makakuha ng first seed. Manalo lang sila sa APBR na 2-0. May chance pa. Itong mga players ito and Flap looking for the nicest way para i-exit ang kanilang mga sarili sa regular season. And this time, parang parang momentum yung gustong ilaban ng Team Falcons dito. Yeah, it's still basically a battle for a top seed. Tiebreaker pa pala. Pwede mangyari dito, guys. Yeah, it's just fun to see na kahit saang parte tayo ng standings, there is a possibility for tiebreakers to happen. Whether you're at the bottom with Aurora and APBR fighting for that last spot or TLPH and Team Falcons, pwede mangyari. Yeah, we're looking specifically at the TLPH and Falcons tiebreaker. So one thing you have to consider is, first off, if ever this is going to be a sweep win for Falcons or for later. You know what? We'll just talk about it later. The graphics. I was getting ready. I was waiting to get it through, and then once it got to me, the graphics was taken away. Alam mo, saktong-sakto Dahil pwede na rin natin pag-usapan yung match history naman ng Falcons and APBR. A very historic matchup underway. And ito yung mga domestic rivalries na lagi nating inaabangan. Season 15 pa lamang ay nagkakatapat na ang mga ito. And for sure, madadagdagan pa ang pahina ng kwentong APBR kontra Falcons. Parang so far, nakakalamang ang Falcons overall 3-2. Pero sa overall sa game, ganito na 9-5. Napakahirap na scenario na ganito yung makikita mo. Kung ikaw ay APBR, lalo na ikaw ay gusto makapasok sa playoffs. But in any case, they have to really get into the point where kaya nila pumalag. May nakita akong trend. Season 15, Week 4, Day 2, Week 8, Day 2. The same as Season 17. So 2-1-1-2 ang nangyari no Season 15. Season 17, 2-0-0-2. Okay. So nagkakatalo sa dulo. Well, in fairness, APBR almost always, well,
so far, AP Bren always gets a win, at least one series win over Falcons. Aba, ito na kaya yun? Oo nga this could be the one at napaka-importante ng the one na to para sa AP Bren and this could be the game that allows them to enter the playoffs. Imagine mo, pumupuso pa rin ng AP Bren all the way to week number 8 at sigurado maraming kailangan gawin ng ating mga tropa dito. There's a large part in me that kind of wants a tiebreaker. Imagine kung sakali nakakita natin na unang nanalo ang Liquid sa Falcons the first time they met. Second time, nanalo naman ng Falcons. Parang may best of 3 yung best of 3. For the plot. For the plot. Oo. That's all I'm gonna say. Ang sarap naman kasi, no? Parang hanggang sa week 8 ng MPL, para bang wala pa rin kasiguraduhan itong 6 slot na to. At grabe, ito pala yung feeling ng parang mukhang scripted yung liga kahit Even the first slot, right? Even the first slot is not secured yet. Totoo. So, Yeah, with what you just said, a bunch of people are gonna take that as it is scripted. Well, kahit ano namang sabihin nila, hindi magbabago ang ating Infinix keys to victory. So, analysts, take it away. All right, now we're gonna be talking about AP Bren. I don't think this is the first time that I mentioned this, pero parang mas lalo na siyang applicable sa ngayon. Napansin ko ang AP Bren na nagsisettle sila sa mga heroes na parang pang-kontra na lang at hindi talaga sila yung nasa taas ng meta at willingly nagbibigay sila ng mga meta heroes. I think this is the time where they cannot do that against Falcons. They cannot give Falcons strong meta heroes tapos yung sa kanila ay mga bunot na lang, mga pocket strategy. Although we would want to see pocket strategies, but strong meta heroes will be the way to go up against Falcons. And also, wag na wag ibibigay ang early game sa Falcons. Bukod sa struggle ang members ng AP Bren in the early stages, kapag ito yung nangyari, yung Falcons isa sila sa mga pinakamataas ang success rate kapag nakuha nila yung early game. Yeah, so Falcons are gonna be eyeing out the roam mid duo of AP Bren, looking at Nova, looking at Aqua, and seeing if they can take them down really quick. They are gonna do that by the draft, via the rotation. So if you can get those really strong trades in the mid, if you can get, honestly, my personal favorite pick for Haji this entire season is a Valentina. Get that man of the Valentina, paired up with the Kalea, paired up with the Khalid, something that can burst down real quick the two roam mids. If not that, then constantly pressure the jungle so that you're the one dictating the tempo and stopping Aqua and Nova from being able to help out the side lanes. Speaking of the side lanes, if KelVJ ends up with a Uranus or a Thurizla and he doesn't get things like the Arlot, Phoveus, or Sora, that is good for Falcons, not good for AP Bren. And napapansin ko dito, parang heavy talaga sa drafting yung mga Infinix keys to victory natin for this match number 2, which puts a lot of pressure not only sa ating mga players, kundi sa ating coaches, Coach Moody at kay Coach G. Mukhang nasa kanila ang bola. At guys, 3 games kanina, 3 games ulit. Let's go! Alam mo na yan! Isagad na natin to! Palag na to! Sure! Sagad na to! Sure! Aga pa! Maraming salamat sa ating English panel for this match number 2. Mamaya ay mag-uusap ulit tayo. Sa ngayon, i-welcome na natin ang ating mga players for match number 2. To ensure the integrity of the game, please welcome our marshals, Joshua G, Dojin, Miko, and Luis. Ito na ang huling chance na makakuha ng playoff spot. Patuloy silang mangas. Base, sabay-sabay, sino ang pinalakas? Bren lang malakas! They return to soar to new heights. Beware their might. One of the titans of the game, Team Falcons! And our head referee is the Chop Master Ascent. The head coaches, Coach G and Coach Moody. No room for mistakes as a playoff spot hangs in the balance. This is AP Bren versus Team Falcons. Magingay! Kasalukuyang nasa number 7 ang AP Bren with 3 points, tied at Aurora at number 6. Kailangan nila ang puntos na makukuha nila dito para makapasok ng playoffs. And it's time to show their most effort
para dun sa kahuli-hulihang slot ng ating playoffs. It's time to show what they really got and ipakita at i-channel kung ano yung performance nila during the week 1. And up against Team Falcons, pwede pa sila makakuha ng #1 slot at agawin ito mula sa Team Liquid Philippines. I-welcome natin ang Team Falcons PH. And when you mentioned that they wanted to go to the top 1 spot, importante pa rin yan dahil match up yung kanilang makikita doon. Although they have secured the upper bracket slot anyways at malaging dalawa naman yung buhay nila onto the playoffs sa itindi ng bakbakan sa MPL Philippines, mas maganda na nasa top 1 ka palagi. Oo, tsaka yung extra life nandyan na rin naman. So regardless of the matchup, para dito sa Team Falcons Philippines, mapa 1-man, mapa 2, ay pwede pa silang madapa kahit papano. Alam mo yung gusto kong idagdag dyan, Womi, kasi bukod sa extra life, kapag mas mataas yung seeding mo, ikaw yung palagi nagde-decide ng home team. At alam natin, with all of the map selections, mas magandang ikaw yung nagde-decide ng tempo ng pag-select ng mapa. That's true. At nakita natin na halos blue side nga yung mga winning teams natin. Kung tutusin. Sa ngayon, bago tayo dumako sa second match of our Super Fan Saturday in week number 8, ay babalikan natin muna mga moments before the game kasama ang Smart 5G Ping Test. Ano daw ang favorite moment mo heading into week 8? Ang favorite moment ko ay lahat tayo nakarating ng ligtas sa venue at nag-enjoy. Meron ba? Hindi, nananalo kami. Ayun, sobrang enjoy. Ano pang favorite mo ngayong season 17? Favorite ko is siguro, top 2 kami tapos may chance kami mag-top seed. Let's go! Bakit 17 ang jersey number mo? Birthday ko lang po. Kailan birthday mo? November po. Uy, isang buwan lang pagitan natin. Grabe, mga 17 yung birthday, no? Oo. Mga magagaling na mid lane. Oy. Best moments mo kasama yung team na to? Siguro, yung banding namin. Nagme-merenda lang kami lagi. In the run pa rin kayo para sa playoff spot. Kinakabahan po ba yung team nyo? Hindi na siguro. Well, at least hindi kinakabahan. Yan po ang ating Smart 5G Ping Test. Of course, ensuring tournament integrity para sa ating match number 2 para sa ating Super Fan Saturday. At dahil home team po ang APBR, pipiliin nila ang Blue Side Expanding Rivers as their map of choice para sa game number 1. At ano ba ang pwede nating ma-expect sa ganitong klaseng mapa sa papasok nating drafting phase? Claude and Harith pwede natin expect this Expanding Rivers. But also, strong first turtle heroes like Eve, for example, Phobius, pag-aagawan. Baka may Guinevere na rin tayo makita dito. It's also like a hero that changed us was to use. At yung Suyo, mukhang di na natin makikita. Tumawa ka ni James Banks dito sa series na to. What about the Freya Flex? For KLVJ and Shizu, or even sa kabila para sa sa Falcons. Could be Flap Hero or... Well, in terms of heroes, parang wala naman natang problema para kay James Banks. Napakalalim ng kanyang hero pool. Bagamat hindi naging maganda ang win rate ng mga iilang heroes dito, top ban pa rin naman. Kaya 4 na beses lang nalaro yung Suyu. By APBR opponents. So, ang explanation nito, guys. Every time na meron ng makakatapat ang side ng APBR, binaban sa kanila 22 out of 29 games na nilaro nila is Suyu. Tapos yung 4 times na nakalusot, yung 3 times inagaw. Diba? Tapos yung 4 times na nalaro niya, 3 sa 4 na games na yun ay panalo. And there's a reason as to why this man is regarded one of the best Suyu players. Nangyari talaga to ever since na-interview si Carl eh. Yun talaga yun eh. Sinabi niya na magaling naman siya pag nakasuyo. That's Carl's words. That's Carl's words, ha? Hindi naman yun ang iba naman ang ibig sabihin niya, pero still, andun yung respeto kasi nagkaklo yung mga teams talaga eh. Nagkaklo. Wala. Hindi nyo pwedeng i-argue sa akin na hindi yun yung turning point nun. Kasi, literal na yun yung turning point nun eh. Napaisip lahat. Oo nga, no? Paano natin yung suyo? Oo nga, ba't pa natin ibibigay kung yun nga ang kanyang pinakamalakas na alas? Yung pinakamagaling na player, sinabi na magaling maglaro to sa specific hero na yun. So parang nabura lahat ng doubts mo na magaling talaga siya. Maniniwala magaling ka. Talaga siya. Pag may sinabi si Carl TZ, maniniwala ka. Oo. At this point, pag sinabi niyang puti ang uwak, maniniwala na ako eh. Pare, kapag sinabi niyang puti ang uwak, tatanggalin ko na yung imahe ng itim na uwak sa utak. Ganon nakakatindi ang Carlito. Pero we're looking at this man, Flap TZ. Flap,
Flap rather. Diba? Ano na eh, iba rin kasi yung epekto na kapag binigyan mo ng isang high impact hero si Flap, literal, high impact ang gagawin niya sa game. Oo, iba din kasi talaga si Flap kapag nabigyan mo ng comfortable na hero eh. And alam mo nung soft expectation ko dito sa draft na to, Pakito had a good buff. At kung may isang tao na maglalabas ng Pakito, I'd like to believe na si Flap pa rin na maglalabas nun. Double down ako dyan. Basta walang Phobius. Okay, Oh, syempre. Basta walang Phobius. Tama naman. In contrary, James Punks, Jungle Pakito. James Pakito. James Pakito. James Pankito. James Pankito. Feeling ko siya ang may guts maglabas nun sa James Punk slot. Pero kasi blue side siya ngayon eh. Oh, well, malalaman natin yan sa papasok nating draft. In before, Nova Pakito Roam. Oy! Panigurado may mga kikiligin dyan kung sakaling yun ang mangyayari. Pero titignan na natin ang ating drafting phase for game number 1. Agad na tatanggalin ni Coach G ang backshot pati na rin ang Kalea. And as usual, kapag kalaban mo ang AP Bren, hindi makakalusot ang suyo ni James Banks. Talaga. 23 out of 30. Updated stats. Updated stats. 23 out of 30. Oh my goodness. So that's about 60, ano yun? 23 times 33, 66, nasa 70. 70% of the time. Win, gonna be the man for AP Brent. Nagpakitang gila si Kylo the Guinevere kahapon at parang talagang hindi na pangbigay ang Gwyn ni Kylo. Oo. Yun din kasi yung isa sa mga naging magandang highlight plays with the Phobius as well na sa ngayon ay bukas pa rin. Coach Moody deciding whether or not tatanggalin ba ang Phobius dito sa game number 1. We have seen early bans on the Phobius sa mga iilang matches natin. Ang tanong ay willing ba ang Falcons na ipamigay iyon? If ibaban nila yung Phobius, possible yung Harit or Harley first pick sa AP Bren. So parang better na wag na lang para may pang-counter sila kung mag-Harley Harit. Pero pwede rin eh. Pwede, may nakikita ko rin na pwedeng ibigay kasi siguro inisip nila babalik sa kanila with this Eve ban. Gustong-gusto mo talaga mag-Phobius if you're Falcons. Mapapaisip ko yung AP Bren, Harley, Zushin ang mga priority. Oo, parang Ay, Zushin. yung Zushin kasi nakakainis yun kapag Phobius ka tapos medyo napatagal yung laban eh. Oo. Aangat ka eh. Nang hindi mo gusto. Talagang binibake ng Falcons mag-Zushin. Binandi nila kasi itong Eve. At pag nangyari yon, Harley Phobius mapupunta sa Falcons, ang katinon. Pero Harley pa rin muna ang kukunin dito ng side ng AP Bren. The James Banks hero locked in. Zushin na ba? Zushin Pop. Zushin Pop. Para sa ang kati. Ang hirap kontrahin. Zushin Pop. Tapos bawal na mag-Harit ang AP Bren. Mapapaklod na lang sila. There is a world where they go Claude and Phobius. In both scenarios, Papa-Phobius sila, I feel like. Oo. Phobius is too good of a hero na ibigay sa ngayon. But there are worlds na hinahayaan itong ibigay, especially if displacement yung gusto nilang ilagay. Yun yung isa sa mga kahinaan ng isang Phobius. When we look at Phobius as a hero, kapag binigyan mo ng napakadaming displacement, ay ang hirap talaga. Pero Valentina ni Haji muna, kasabayan ng Phobius on the side of Flap. And unexpected. Parang hindi natin na-expect tong Valentina na to. Well, siguro naisip nila Jushin, pang tapat nila dyan is the Valentina. So at least na nandun pa rin. Siyempre, ito rin yung isang hero na hindi basta-basta napapatay ng isang Harley. AP Bren, kailangan nila ng pangtunaw. The Claude, I think, is mandatory. Hindi kasi pwedeng Moskov. 100% hindi pwedeng Moskov, hindi pwedeng Harith. No choice sila dito pa target the Claude para kay Shizu. At siguro isang makunat na hero like Hilda para may pang-open pick sila. May Marcel pang open. Do you want the Marcel with the Harley at Claude? Pwede naman siguro. Well, wow! Taking a page from Twisted Minds draft. Magician. Nakita na natin kanina to. Mukhang may repeat na naman na gustong gawin ng AP Bren. Hilda, however, ay hindi nila masesecure this phase. So malaki yung chance na tanggalin ito ng Falcons ng phase number 2. Mahirapan silang recover with the hero for Shizu. This is scary, honestly. Kasi mababan yung Claude. Siguro yung Bruno ibaban na rin. And mawawalan ng hero. Siguro yung Clint matitira para kay Shizu. Oo nga. Oo. Kailang may Phobius.
O pang dive. O Mahirap ano na pag sila. naabot mo yung kulit, wala nang way yun. Magpe-flaker talaga yun. O mag-seconds. Inaagaw pa yung kulod. Oo. And now they can focus the gold lane bans katulad na lamang ng nabanggit natin dito sa ating panel. Taking away the Bruno and potentially even the carry could be the choice here para sa Team Falcons. Pero yung Hilda, willing pang ibigay ng Falcons ang Hilda o sila ba mismo ang Pwede na kukuha? lang i-fourth pick para kay Ogwen. Isang magandang sandbag type of hero na haharap sa isang Harley. Siyempre, yung problema lang siyempre yung Gord. Pero kasi mabilis ka na maglakad eh. At meron kang flicker pang bypass kung sakali. Alice na lang siguro yung problema. There's a potential para sa AP Bren na kumuha ng isang makunat na hero na lang din to combo with this. So, there is also a chance na mag-ban sila ng Kylos. Mag-ban pa rin sila ng Moskov despite them having this phobias. And with that Moskov ban, isa na namang marksman ang matatanggal. And banning phase para sa AP Bren. Naghahanap pa ng XP lane. Actually, naghahanap pa ng roamer and jungler ang side ng Team Falcons. It comes to their jungler options, medyo inisip ko na dito. Leomord pwede kasing iban. I don't think na... Oh, actually pwede pa sila mag-Fred rin on Falcons. Parang talagang pangharap nila dito at may mananalify yung strength ng isang Alice na gustong mag-go at papaangatin lang sila sunod-sunod. Knowing na yung Hilda ay fourth pick na pwede kunin ng Falcons, kukunin na lang siya ng AP Bren. I think that's a smart ban. Oo. And grabe no, may mga moody natics na pala. Nasa harapan. Front row seats para dito sa ating game number 1. With the Hilda taken away, isang marksman ban na naman ba ang ating inaabangan mula sa Team Falcons? Could be. Bruno, for example, could be a ban. Kari. Hindi na lang problema pala. May phobias ka kasi. phobias. Siguro yung Moskov talaga nagban sila dito kasi baka hindi na sila mag-assassin. I think they will go utility route dito para sa Falcons. Wow. Saka yung yung side lane pressure. Yung macro na lang nung Moskov din yung tinanggal. Yung ban Bruno, I feel like. Different perspective. Oh, the respect. Nova Marcel. The respect pa rin ng Nova Marcel and that does limit yung additional options pa sana na roamers for AP Bren. Pero nananatili pa rin naman ang mga popular picks such as the Khalid and other roamers. So baka nga may pwesto pa para sa Grok. Isa si Alice and Grok na magka-combo na una din nating nakita mula sa Twisted Minds. For some reason, ang daming combo heroes na pauso. Ang hirap lang sa Valen. I don't think that they will pick. Okay. Understandable. The fanning na pinipili din naman ni Kyle. So, will they go Fredrin this time? Or Khalid, mga hero pa ni Ogwen. Right. Pwede sila mag-Ogwen hero muna. Pwede na lang kami yung Hylos. Or even the Khalid. May Hylos Khalid. Yung Grok nga, pwede sila kumuha actually. Oo. At nakakailang din kasi sa mga Gord yung mga Grok. At actually, lahat ng mga roamers na available nakakailang sa Gord. Mahirap pahabulin yung bato. Puta. Kalayas Band. Actually, yeah. Glue? Siguro, pantangke. Alam nila kasi, this is Gord. Tapos pang harap din siya sa isang Harley. Parang sa mga punong-puno ng magic damage. Khalid na. Khalid. Simplehan lang. Simplehan lang. Pero that limits yung pwedeng kunin ng AP Bren. Ano na lang natitirang roamer at pati na rin gold laner para dito sa side ng AP. May twist ba tayo makikita dito? So, Gatot, Kacha. It's good. So, mahirap din eh. May nakikita tayo, may nakikita. May Oknar? spoiler, may spoiler. Oknar? Leslie na to. Kung ako babaliin, sana Leslie. Sana. Nag-semi-keki. Ito na ba yun? Semi-keki strat. Semi-keki. Tatlong magic. Locks in the Irithel. Okay. Ilabas mo na ang motor. Ilabas na ang Ducati. Shoutout nga pala sa mga nabili ng Ducati dyan na napopost na rin din sa social media. Last pick para sa AP Bren, Hylos. I also mentioned that ito dapat ay sa mga ban ng Falcons pero seems like they're not that afraid of it. What is your Kyle hero? Up against Irithel. Yung mga tipo nagdadala ng blade armor would be good. Sustain na rin talaga. So Fredrin talaga. Fredrin. Pero kung naghanap sila ng damage, may Leomord pa naman. Hayabusa Assassin. Hirap.
Wala kang pang-stand on AP Bren, so medyo free. Actually, yung Joy ay free din sa ganitong moments para sa Falcons. Pero hindi pa parang mahirap mag-Leomord against a high loss? Mahirap nga naman. Hayabusa as well as Joy. Yisun Jin out of nowhere. Para mas mahirap kaysa Leomord. Latsilot? And there we go. Hayabusa last pick para dito sa Team Falcons as we round up this drafting phase para sa ating game number 1. And matik naman na to, no? Mukhang ating mga super fans ay alam na rin na kailangan nyo na mag-scan ng QR code para ma-predict ang ating match winner to get your chance to win 1,000 MLBB Diamonds. 3 ang mananalo ng bawat match po natin. So kunin nyo na ang tsansa na makuha ang 1,000 MLBB Diamonds. 80% ang naniniwala sa Team Falcons ng makakalamang sa laban na ito para sa mga pumuso sa AP Bren na 20%. Kailangan talaga ng AP Bren to. Ito yung 20% na pasasalamatan nila mamaya if ever man na makakuha nila itong panalo na to. And to be honest, merong yung lineup ng AP Bren could possibly go for a snowball at the early and hindi mahabol yung scaling ng Iritel. Eventually, magiging sobrang kunat na ng mga heroes ng AP Bren at mga outlast nila itong Claude. Sabihin na natin, Claude, may PHS at mayroon kang pang lane game no matter what happens. This is Alice and Hylos. Very potent into the front lines. Kakapusin ng damage eventually itong Hayabusa. So, sobrang dependent ng Falcons manalo sa early game. Everywhere else, mukhang ang AP Bren nakapag-set up sila ng isang long game na sila yung mas makakalamang. Let's see kung aabot nga ba ng long game ang game number 1 na ito. Tandaan natin ang bawat laro ay nagmamatter na at this point. Medyo kinabahan ako para kay James Punks doon dahil 2-0 ang kailangan ng team. Tama ba na 2-0 ang kailangan ng Team Falcons dito to potentially secure top seed? Oh, that's right. Para sa Falcons. Aray ko po. Pinaparamdam agad ni Super Marco yung advantage ng Claude sa metagame ngayon over that Iritel. And si Nova naman, all he can do at this moment is magbigay lang ng vision at protektahan yung jungle camp ni James Punks. Yeah. Very passive way to utilize this Harley on, okay. Isa sa mga makikita natin na rotation kami na from Harley kadalasan ay pumunta doon sa kabilang orange but this time hindi. Settle muna siya sa sariling side niya ng jungle tapos naharangan pa siya ng isang ka-lead para hindi siya makapunta doon sa Lizard. So lamang ang Falcons sa mga first rotations na to. Naharangan ni Ogwen yung pathing ni James Punks at ni Nova. Kaya naman hindi matutuloy yung plano na dumalaw muna doon sa gold lane. Pass clear mula sa side ng AP Bren, pwesto sa turtle in 20 seconds. Yep, this is the first turtle of our game number 1. At pinag-usapan natin yung early game importance para sa Team Falcons. Importante para sa Team Falcons na makalamang sa pagong na ito. Hindi tatama ang mga stun na nagmumula dito kay Aqua at mukhang kailangan na mag-set up ng pares na koponan para sa upcoming turtle fight na ito. Level 3 pa lamang si Flap at kailangan bumili ng oras. Lilit lang ng mga movements sa Falcons pero sobrang effective yung pagharang ni Ogwen, yung pag-lizard ni Kyle. Kita mo, laki agad doon lamang nila. Binate niya. Ayun yung mga members pero hindi siya biniro. Pinili yung trip ni Ogwen. First blood para sa AP Bren. Ugi Shadow Kill na gamit din. KLVJ ngayon haharangan na. Babakuran na yung turtle. Even Flap will try to get a counter. Tatalon against Aqua. Mamamatay ba sa kamay ni Kiel? Si James Punks tatapos ng misyon. Hadzi and Kyle trying again for a counter. Nova's dead. Retry mula kay James Punks. Tuloy pa rin ang paghahabol. Nabuhay na maguli si Ogwen. Pero makakataka si Kia VJ sa isang blood gleam. Pero sa bottom lane, gold lane matchup Marco versus Shizo. Pero nagkagamitan ng ultimate, wala namang namatay. At Recta Purple ang call para sa AP Bren. I think that was somewhat of a win para pa rin sa Team Falcons considering their net worth. Pero ang unang pagong ay mapupunta sa kamay ng AP Bren. That's interesting kasi AP Bren nakapagbigay ng 2 kills para kay James Punks. Ito 300 na lead na mayroon ng Falcons. Nagsimula to nung minute 1 kung saan yung mga rotations si Kyle ay sobrang impactful. Kaya naman hindi ganun kalaki yung lamang ni James Punks. Retribution is para kay Ogwen. But the only reason kung ba't lamang ngayon Falcons is yung mga investment in the early stages. AP Bren, good recovery on their side to get 2 kills para kay James Punks. Kailangan lang nila mag-ingat at kailangan nila na eventually dalawan na itong bottom lane. And in terms of gold para dito kay James Punks, 2-0 ang kanya nakuha pero mukhang ang choice niya dito, Wolf, ay patungo pa rin sa kanyang patented, hindi nga Genius 1 to, pare, papuntang concentrated energy ang kanyang first item. Well, yun yung James Punks na
na type of Harley. May mga Genius 1 na Harley users. Siya yung concentrated energy. Depende lang din sa team fight eh. Tingin ko din maganda yung connection nun kasi gustong maka-early ng AP Bren with this Irithel. At pagdating ng mga second or third turtle, ayun na nga. Concentrated energy available para kay James Fox. Tapos sa pagkakaalam ko, late game, nagbo-brute force breastplate din dito si James Fox. So it's a very interesting build path mula dito sa AP Bren. Pero again, we're talking about early game kung saan kailangan nga manalo ng Team Falcons dito. At paparating na rin ang pangalawang pagong ng larong ito. Hindi naman lumalaki ang kanilang gold lead. Mukhang even pa rin ang ating ball game. But in terms of this second turtle fight, looking at our Infinix in-game equipment, sino nga ba nakakalamang in terms of power spike? Tingin ko yung AP Bren pa rin. Pero yung Falcons, napakaganda no kanilang second turtle kung sakaling i-activate nila yung Claude. However, hindi kasi pumabor sa kanila. Nandito sa may XP side. Yung turtle, this will still be a 4v4 na masasabi kong lamang ang AP Bren. Haji, hawak niya yung Glorious Pathway. Ogwen with the Raging Sandstorm plus the Flicker. Kyle will get the turtle down. Hahabol ba ang kupunan ng Team Falcons? Pero si Flap at si Ogwen lang doon sa may bandang harap. Tinamaan ng bola. Nabura sa kamay ni Aqua. Turtle kapalit ng kill. Wow, that's a classic stun retry mula dito sa Falcons. Ogwen, hindi na nagdalawang isip. Inultihan na agad si James Fox. Numload na yung turtle. Bugisado ka na nagamit kay Nova. Na-terrify ni Hachi dun sa gitna, kaya naman patay. Gwen. At nahorongon pa yun. Oh my goodness. Gwen, in the past minute, lahat, actually, for us to 5 minutes, masasabi kong siya yung gumagawa ng lahat ng tamang galaw sa Falcons. Kaya naman hindi ganun kalaki at ganun ka-flashy, pero lamang na ng 1,200 ang Falcons. Dahil dun sa mga ginagawa dito ni Ogwen. And with the retribution as well coming in from guys, si Ogwen na naman ang biktima para dito sa AP Bren. Nabuhay pa ng ilang segundo, pero mapupunta pa rin sa AP Bren ang kill na iyon. Balik gold lane para dito kay Shizo. Currently 1-0-1 sa larong ito. Ito ba ang win condition na inaabangan natin mula sa AP Bren? For sure, pero yung Falcons kasi lumalamang eh. Parang hindi talaga pwede magpa-early dito yung AP Bren. They have to recover once again. Trade for this push. Si Haji ay nabigyan ng Deadly Magic but still makaka-dash away doon sa poker tricks. And yung ginagawa ni Kyle, kanina lamang si James Pang sa gold pero nabawi niya na by getting those trades off the map. And looking at their gold, no, lamang na nga dito si Kyle around 300 gold compared sa jungler ng team ng AP Bren. And ito yung importante sa Hayabusa hindi ka nabe-behind pero mukhang si Ogwen na naman ang kanilang bibigyan. Tuwing may tutusukin talaga si Nova, very same concept sa nakita natin sa Twisted Minds kanina. Kung hindi Hilda yung tutusok, this time around it's high loss. At nandiyan pa rin naman ang burst damage na nagmumula sa isang Gord plus this Harley. I think this is the flavor of the week para dito sa ating week number 8. Gord din, no? Yung insta-stun, mga high uptime na crowd control. And this time, KLVJ, susubukan niya ng hawakan yung pagong. Ogwen ay papasok na. Nagamit na yung Mystic Gush. Na-force out na yung ultimate ni Aqua. At maaaring hawakan muli ni Flap. Dark Wave in. Throne of Ruins mula kay KLVJ. Flap papasok ulit. Shizo ay nandyan. KLVJ will get that turtle. Ahabol ngayon ang Team Falcons. Si KLVJ ang pinapapak pero aatras ang mga members ng AP Bren. Wow, clean take mula sa AP Bren. 2 out of 3 turtles ay sa kanila napunta pero rekta ata ng mid lane ang Team Falcons. At doon na nag-payoff. Concentrated energy at medyo makunat na build mula dito kay James Fox. Identifying na siya yung tatalunan palagi ni Ogwen. Pati na rin ni Flap. Nakontra pa nga doon at nabuhay doon sa teamfight na yun. 5 miyembro ng Team Falcons sa gitna. Tumawid na ng Glorious Pathway at si KLVJ papasok kahabulin si Flap. Si Shizo makakakuha. Ogwen ngayon. Humahanap ng matatakbuhan. Deadly Magic at pinrum-brum na lang ni Shizu para kunin ang kill. Ngayon si Kyle ay nakita ni Nova. Susundan pa. Even si KLVJ, si Super Marco, di niya tinatantanan na ngayon ang AP Bren. Lahat ginagawa para makuha ang control over Team Falcons. Wow, saan nang galing yung damage ng AP Bren? Well, kung sabay-sabay nga namang ginamit mula dito kay James Fox Aqua, kadalasan yung Genius 1 ay may magandang benefit kapag meron kang kakampay mga mage dealers na rin. Damage dealers, I mean. But this time, meron kang Glorious Pathway, tapos nilatagan ka nung Mystic Gush, hindi ka nga naman talaga makakatakas even if you're the Phobios. At Shizu, isa sa mga underrated na mga heroes ngayon is the Irithel that can also be a burst. The DPS, technically speaking,
or DOT ang isang Iritel. Pero kapag may ulti, doon mo mararamdaman yung sakit ng isang Iritel. At i-pair that up with a burst type mage na si Aqua plus another burst na assassin sa kamay naman ni James Pax. Ito yung, I feel like, again, flavor of the week para dito sa week 8 na sobrang potent. I feel like at this point, kapag nakakakita kayo ng double frontliners with a gourd, expected na ganito yung itsura ng combo na paulit-ulit nating makikita. Gourd na may bouncer, kumbaga. Ngayon ang nangyayari for AP Bren, that's gonna be Kel, VJ, and Nova. Sila pa rin yung kasama. Ayan o, hindi naghihiwalay. Body-body system lang. Ngayon si Ogwen ang napili nilang targetin. Pero nandyan si Kyle. May shadow in. Nakatras with a quad shadow. Nandyan na naman si Shizu. Nag-ultimate na with a heavy crossbow. Na dark wave lang ni Flap. Pero doon sa gitna, si Ogwen napaluhod. Napipilito siyang mag-flaker kasi nanunuot. Yung damage na nanggagaling sa AP Bren. Lahat ay ginagawa para matanggal at ma-show away yung mga members ng Team Falcons para sa Lord Possession na nag-aabang. Oo, at nakakapwesto na nga dito ang side ng AP Bren. Pero i-reset nila ang Lord na ito. And so far, kailangan mo na mag-asikaso ng waves ng Team Falcons dahil grabe yung wave na nakapush doon sa may bantang itaas. Hindi pa naman nila nakikita si Kyle doon sa upper wave. But for Team Falcons, sasayawin muna nila ang Lord na ito. Wala pang information na nakakarating sa AP Bren. To be waiting for a reaction mula dito kay Kyle. At ngayon na nagpakita na sa gitna, bibitawan nila yung Lord. Ipapwersa nila yung top, making sure na divided ang mga members ng Falcons. Pero meron ng plano si Kyle. Talagang pinapunish ng mga members ng Falcons dito yung pagiging mabagal ng AP Bren. Oo, pero yun mo, no, that slight indecision coming in from AP Bren means na may additional purple buff dito on Team Falcons. Hahawakan pa rin ito ng side ng AP Bren. Kailangan na nila gumawa ng decision. Kanina pa kumakayod. Ayan na! Ito na yata ang desisyon. I-burst down si Ogwen doon, pero mapapagamit ng Raging Sandstorm para makatakas sa sitwasyon. Ngayon si Kyle ay tuloy pa rin sa pagkuha ng mga pwede niya pang kuhain, just taking time against AP Bren. Just like that, nag-level 14, lumamang na si Kyle. Pagbalik dito ni James Pax sa purple buff niya, wala na siyang naabutan. At makakakuha pa rin siya ng level 14, thankfully dito sa orange buff. But Falcons, if they keep on doing this, ma-out-macro nila yung AP Bren. Nagpakita na si Kyle doon sa top lane. Senyas na ba to para sa AP Bren? Nakunin na yung Lord. I-blitz at mamadaliin. At si Haji pa ang nakakuha doon. No jungler, no problemo para sa Falcons yun. Ngayon tutuloy sa paghahabol. TWIS, Haji getting that throne of ruins. Hindi. Kinopya niya lang lahat ng pwedeng kunin para makuha mga members ng AP Bren. Yung si Kelvin J ay naipit sa likod. 3 miyembro kapalit lamang ng isa, pero ang mahalaga sa Falcons, naagaw namin yung Lord! It's a disaster para sa AP Bren na out-macro na nga nung simula. Naagawan pa ng KDA machine. 4 versus 5 at Falcons. Ang puhunan nila doon ay yung tapang. Going in for the right targets. In fact, knowing na si Shizu ay magpapakita doon sa gitna ng laban dahil isa siyang Iritel. And then eventually, nakaabot na nga etong si Kyle, taking advantage of the expanding rivers and allow them to get into the fight. Tapos, dahil lamang na nga si Kyle sa pera at sa EXP, talaga nga namang pag nag-ulti na siya, mapapatumba niya mga members ng AP Bren. Available ang flicker dito ni Ogwen, ha? Super Marco, kamuntikan doon. Ogwen, naparaging Sandstorm na rin, but still not committing that flicker. Quad Shadow mula kay Kyle, pero atras din. Inayaan lang nila yung Lord at sinamahan para makatoro dun sa base ng AP Bren. Shizu defending that bottom lane. Kyle is there. Quad Shadow in a second, pero di niya gagamitin. Tinakot lang niya bahagya ang AP Bren. Oh, wala pang hawak na Wind of Nature dito si Shizu. Kung sakaling natamaan siya ng Quad Shadow doon, that would have been a life taken away by Team Falcons. And look at our Infinix in-game equipment. Ano bang mapapansin natin dito na napaka-importante, Wolf? Well, was very quick, but this one is important. The Wind of Nature na ngayon ay available na para sa isang Iritel. Sa mga bentahin ng Iritel as a marksman kasi hindi mo kailangan ng sobrang dami mong pera para maging online ka. Maganda kasi yung mga build-up na items mo. Haskos lang, into the Fury, tapos hindi mo kailangan mag-Trinity. So, maaga ka makakarating sa Wind of Nature. That is the important
na item dito para sa AP Bren. Oo, at hihintayin natin no, kung magagamit nga ba ang Wind of Nature na to sa pagpasok din ni Kyle. Super Marco with a crucial item pickup as well. Makukuha na niya ang Winter's Crown. Kaya ibig sabihin niya na pwede na gumawa ng mga risky plays with the BMI as well. At 40 seconds bago lumabas ang ating pangalawang Lord. Another concealed play coming in from Team Falcons. Ogwen scouting out potential targets na likuran. Bang! May ring disaster pa na kumonekta sa tatlo tapos nagkalabo-labo kasi nagpasokan na mga members ng Team Falcons. Super Marco and Kyle getting 2 kills. Ngayon ang Team Falcons lamang na sa numero. May 25 seconds para hintayin yung Lord. And I guess, Wolf, dito natin masasabi kung bakit nga ba napaka-importante ng Torre doon sa gitna. Yun na nga, napakagandang dive naman noon at napag-unbox mula sa Falcons as they've dismantled AP Bren. At dahil doon, makapag-push ata sila, lalo na wala si Aqua. Wala na silang pakialam kung maglo-Lord pa. Ang gusto nilang gawin ay tumulak ng Torre doon sa gitna dahil may minion wave silang dala-dala. Kyle goes in with a hooky shadow kill. Simple pa makakakuha nun. And sino ba ang tutumba ngayon? Si KLBJ! Wow! Papasok siya with a blood claim. Wala nga lang sa Throne of Ruins na pwede gamitin para mapatumba ang mga members ng Team Falcons at atras na sila pa isa-isa. Kamuntikan pa makakuha ang side ng AP Bren. Pero wala pa rin silang makukuha ang conversion. Nagkaubusan lamang ng mga battle spells but Ogwen still holding on to that flicker. Upcoming Lord Fight Wolf. Anong basa natin dito? Fortunately para sa AP Bren, yung long lane ay okay pa yung inhibitors nila. Nandito sa top yung kailangan nilang problemahin. Pero hindi sila makalagpas. Ogwen now has the ultimate and the flicker. James Banks papasok! Retribution! Pero kay Kyle, pa rin mapupunta yung Lord. Hahabulin siya ni Ogwen. Oh, wow! Maker sidestep para maabutan. Ngayon si James Banks ay nahihirapan. But KLBJ secure yung Throne of Ruins there. Doyle's pathway ay nagamit din. May ipin si Ogwen. Mamamatay mo na ng importante defense si KLBJ. Si Blab nagkatumbahan. No, masapasa na ng mga bala mula kay Super Marco. Pero mabubuhay pa rin siya. Atras ng mga miyembro ng AP Bren. Miraculously, isa lang ang nawala para sa parehas na koponan. Pero once again, Lord secured para sa Team Falcons. A big advantage for Falcons indeed. Pero yung AP Bren at least nakakabawi pa rin sila dito. Courtesy of KLVJ with that initiation. Yung nga lang hindi nila sulit nila as the Winter Crown was available para doon sa ating Claude. Mula kay Super Marco, not having the Purify means na pwede nga siyang i-go ng AP Bren. Pero nung meron na siyang Winter Crown, it means na ang AP Bren pa ay napapasama. Big props na rin kay Shizu. Maganda yung pwestuhan dun sa teamfight na yun. Actually, outputting so much damage para mapatumba si Flap eventually. But now Falcons has a distinct advantage over AP Bren. Ngayon sisimula na naman ang Falcons sa kanilang pasya na magtulak ng Torre doon sa gitna. Hinayaan na lang nila yung Lord doon sa itaas. But Kyle, kamuntikan siyang masaktan na mabubuhay naman siya doon sa Deadly Magic pero siya ay duguan at aatras ang jungler ng Team Falcons. Very successful defense mula dito sa AP Bren. Lumabas man ang Lord sa koponan ng Team Falcons ay hindi sila mawawala ng additional inhibitor turrets. This time ay nag-aabang pa ng magandang timing ng Team Falcons. Hindi nila kaya pa so far natapusin dahil din sa clear wave na meron ng AP Bren. Ibang klase din kasi talaga yung wave clear na nanggagaling sa Irithel at pati na rin dito sa isang Gord. This is, I think, one of the rarer games na nakakakita tayo ng isang Irithel throughout the last few weeks of MPL. This is the debut pick of Irithel this season. There was a time na ang Irithel ay pang tapat din naman sa Claude. Lalo na nung uso yung mga tipong Faramis o the healer type of roamers dahil bukod sa natutulungan mo yung isang Irithel with Angela, for example, or Rafaela, maganda ka rin yung burst kasi damage overtime ka normally, pero pag meron kang ultimate, burst ka na as the Irithel. And I think this was also one of the historic marksman na ginamit ni Keldra on our M6 run. Yan yung tumapos ng actually ng Grand Finals. Grand Finals, yung inikot-ikot na lang yung base. And the ball. Yung inikot-ikot na lang. And of course, para kay Keldra and sa Onyx ID, alam naman na natin, we have to again, wish them the best as of now. And for Team Falcons, balik tayo dito sa ating laro. 25 seconds, paparating ng Lord. And this is very important for Team Falcons considering na pwede na nilang isara yung laro na to if they're able to secure an 18-minute Lord. Alam din kasi ng Team Falcons na pupunta ng long lane ng AP Bren. May tutulong at tutulong kay Shizu na i-manage yan para doon sa next na Lord. So nakahanda doon si Ogwen and even itong si Kyle. And this is it. Potentially an 18-minute Lord para sa Team Falcons kung papatagalin nila. Pero hahawakan na ito ni Super Marco. Pero pwede pa naman nilang i-reset ito at isayaw. Pero mukhang ayaw na nilang patagalin pa. Napakalayo ng pwesto ni Ogwen. Nasa may bandang likod. Inaabangan niya kung may mag-react pero minadali na lang ng Team Falcons yung Lord.
Anong sa tingin mo nangyari sa call na yun, Wolf? Sa tingin mo ba dapat inintay na nila o okay na yun basta makuha? Sobrang layo lang talaga kasi ni Shizu eh. Parang okay na talaga yun para sa Falcons. Ayaw na nilang tumifight dito. Knowing na meron silang float, so they can brute force their way in at tapos, was it an 80-minute Lord? Parang umabot ba ang 18 minutes? Oo, hindi umabot. Sure. Hindi umabot. Hindi nila ni-reset. Mas magandang ni-reset ata. But, of course, Falcons, alam nila na meron silang 7,000 lead, meron silang Claude, ang Panapos. Nakopirin nila ni Haji gamit ang Throne of Ruins. So, teka lang. May conceal play doon sila Ogwen. Hala! Papasok sa base. Kaso dito sa pinagalaw! Raging Sandstorm papaatras at papalayo para makatakas. Ngayon yung 5 miyembro ng APBR tuloy sa pagdepensa sa bandang top lane. And now, Flap is there on the front line. Haji hawak niya yung Throne of Ruins. May Lord na dinidepensahan. May ikakasa si KLBJ na sarili niyang Throne of Ruins. Glorious pathway. Ay nagamit din. Flap is low. Winter Crown para maiwasan ang pagkakamatay. But Kyle! Dinawag isa ng kill! And a shutdown mula kay James Banks. Tig-isa lang ang nawala. Naipit na si Shizu at si Aqua. Tinatanong na ni Flap pero nabura sa mga members ng APBR. O Gwen, hinahabol pa ni James Banks. Pero may mga minions na dapat depensahan ng APBR. But that's a 2-for-1. Lumamang dun bigla ang APBR. Wolf, ito na yung sinasabi mo kanina na kapag naka-heavy crossbow dito si Shizu, nagiging burst type at kapag dikit-dikit, mas nuot sa sakit. At nakita natin yung Falcons stumbling in there because of what James Banks was able to do as well as Shizu. At pati rin na naman dito si KLVJ. Yun nga lang Falcons, tingin ko mission success pa rin kasi nakaka-push pa rin sila ng mga Torre. They can just wait this out unless mapita si Ogwen. May immortality pa naman siya pero mabubuhay siya sa pagluhod at pagdasal. Napakakapal nung heal. Kaya naman buhay pa rin si Ogwen. Wow. Ang taas naman ng heal. Anong item ni Ogwen? Silipin natin sa Infinix in-game equipment. Walang Oracle yun Partida, wala pang Oracle yun Chastise Radiant. What the heal? The heal indeed. Parang kakaiba nga naman. Falcons, they can continuously do this kasi parang nakikita natin yung APBR willingly nagbibigay ng mga objectives. May konting foretelling yung nakita natin na pag-defense ng APBR sa may gitnang torre nila. Tier 1 turret pa lang. Willing na silang isakripisyo para makakuha ng kills. And Falcons are kind of exposing that pala sa APBR. Shizu malayo sa kanya mga tropa. Potentially very scary position para dito kay Shizu. Kung may dumaan na maling tao, this could potentially be a pick-off para sa Team Falcons. Pero sa ngayon ay 1-1-3 ang kanilang call with the roamer and the gold laner in isolated places around the map. Medyo delikado to para sa APBR Dadaan siya sa service road. Wala siya sa gilid. Nasa nagpakita na. Nagpakita na Kumbaga, alam na ng Team Falcons na doon manggagaling si Shizu. Medyo nainip, pero mukhang lalaban na rin naman. Nova on the front line. Aqua sa likod niya. KLBJ papalapit na. May blood di papuntang Lord pero hindi niya itutuloy yun. Shizu! May masamang binabalak. Hindi ko gusto mga... Nakita! Nako! Hindi nakita. Wait lang. Nakita! Nandiyan na si KLBJ! Giving him a helping hand! Pero si Shizu ay makakaalis. At aatras din naman. Kyle though, naibalin siyang plano dahil yung mid lane ang gusto niyang i-push para magbigay ng pressure sa APBR. Unbelievable. Nakakatakot. Delikado yung ginagawa dito ng APBR. But because of that, Falcons will be able to burst this Lord. Makakalapit pa mga members ng APBR. Libreng objective na naman. Ogwen ay lalaban pa. Raging Sandstorm at KLBJ. Pipigilin niya ang mga members ng Team Falcons. Ngayon si Flap sa likod. Patalon-talon. Winter Crown na Mystic Cash. Nakakapa. But Haji with that stolen Throne of Ruins to get the members of APBR. It's 2-for-1. Lamang sa numero ang mga Falcon. Nandyan pa si Kyle para kumuha dun ng buhay sa middle lane. Super Marco. Mamala yung kanyang immortality. At yung quad shadow. Patay si James Banks. KLBJ sa gitna ay papapakenin na triple. Wipe out at ubos. At matatapos ng Team Falcons ang Game 1. Spectacular play mula sa KDA machine to end that team fight. Team Falcons makakakuha ng isang panalo sa series ito. What a counter set mula dito kay Haji. Imagine, hinahype na natin yung Valentina ni Haji mula nung C-Ball qualifiers pa early into this year. At nakita natin kung bakit nga ba ito isa sa mga priority
ng side ng Falcons. Ibang klase maglaro ng Valentina. I would say demonyo mag-Valentina ang taong ito. That throne of ruin na ninakaw definitely changed yung dapat mangyari. Hindi na na-burst si si Nova eh. The patience coming out from Haji, waiting for the most opportune moment to pop that throne of ruin na kanyang ninakaw. Unfortunately for AP Bren, nagulat na ako na bakit pa sila pumalag dun sa moment na sobrang layo sa base nila. Lalo na nakuha na yung Lord ng Falcons. And they were duly punished because of that. And mind you, open yung Jushin sa buong draft na to on the first phase pero walang pumansin. And Team Falcons just proving us why the Valentina is a worthier choice para sa kanilang mid lane na si Haji because of that performance. What a really heart-stopping moment for Team Falcons. Well, ibang klase din kasi talaga yung pinakita dito ng Team Falcons, and I just have to commend as well for AP Bren. Naging maganda yung experimentation on this Shizo pick na Irithel. I'd like to believe na nagawa naman nila yung gusto nilang gawin. Sadyang naging mas proactive at effective yung mga plays dito. Of course, our Game 1 MVP, walang iba kundi si Haji on his own copy, Throne of Ruin. Siya ang ating Game 1 MVP. The KDA machine, wala nang iba with a 5-1 and 10 KDA. Kahit 0-1 yan, perfect KDA pa rin para sa ating Game 1 MVP. It's still a 15 KDA. Nagbabalik yan dito si Haji. 94% kill participation. And hindi lang naman yan. Masasabi natin maganda ang pinakita ng AP Bren sa laban na to. But Haji was so dependable on almost every single second of this game. Masasabi ko nga lang, silang dalawa ni Ogwen, yung mid-duo, naging problema dito para sa AP Bren. Even up until the latter portions of the match, nakita natin kung gano'ng impactful si Ogwen. Haji, however, sobrang maaasahan. Yung mga kinokopy niya dito talagang nakakamangha panoorin. Minsan yung Glorious Pathway, minsan Mystic Gush, and syempre, yung nakita natin na Throne of Ruin, copied by Haji in the end. And I think that's the only Throne of Ruin, 1 out of 2, na nakita natin na talagang sobrang naging effective na Throne of Ruin kasi ang taas din ng cooldown nito eh. I feel like a lot of Valentina players, tinitipid din nila yung nakaw na Throne of Ruin just because it hits you with a flat 40-second cooldown. And look at this Ogwen with a beautiful flank doon sa likod. And that was a concealed play na wala talagang nakatelegraph. Walang nakaabang, walang nakakita, as it may seem. And yung 94% kill participation ni Haji, yung 6% na nawawala, solo kill ni Kyle o yung beses na namatay siya. Ganun lang yun eh. Ibig sabihin, all throughout, yung rotation ng Team Falcons really gravitated towards that mid-duo. And look at this, that's the play. Double dash throw. Sobrang layo nung kanyang binagtas no, pero ngayon pa rin, tatlo yung kanya nakita with the lightning truncheon. Ang sakit na rin yung damage niya. Buti nga may mga nakapiglas pa dito from AP Bren, but Aqua is too low. Kyle going in for the play. Ayun kumapit pa. Kumapit pa siya. Sobrang naging solid yung final sequence para sa Team Falcons, and ganoon din naman talaga yung nature ng matchup na to. When it comes to close combat, lamang talaga ang Team Falcons dito. Fortunately, napaka-sneaky nung Shadow coming out from Kyle. Ang hirap counterin, parang nauuna talaga siya dahil sa sneaky shadow niya doon. And this was a 22-minute game. Hindi natin masyado na malaya na matagal pala ang larong ito dahil sa aksyon na tuloy-tuloy. I think there were multiple attempts coming in from AP Bren, proactive plays coming in from Nova and Aqua towards the early to the mid-game. Sadyang nakakaalis lang si Ogwen, and this is an actual question na gusto kong ibato sa inyo. I'd like to think kung sinasadya ba ni Ogwen magpahuli minsan para sa kanya na iba to lahat at nagre-raging sandstorm na lang siya palayo. Sadya ba yun? Hili ko, oo eh. Kasi parang masulit sa kanya. I mean, hindi nasusulit yung damage ng Deadly Magic sa kanya. Sulit para sa Falcons kasi mas nakakaigot sila. Pag kasi nakapag Deadly Magic na parang free nang lumabas si Flap, free nang lumabas itong si Valentina. Parang siyang parang kinukuha niya yung mga damage, pinapasunod niya, pinapafollow niya yung mga members ng AP Bren para siya yung mapag-soak ng damage. Wag sila, ako na lang. Tama. Ganun yung nangyayari. Ako na lang sasalo ng lahat. And that really became too beneficial para sa Team Falcons. And considering na
yung mga average BPM pa nila. 79 pa kay Ogwen. Ibig sabihin, chill lang siya. Sige, ako lang. Saktan nyo lang ako. Chill lang yun eh. Parang at this point, I would say na sadya talaga yun. And it's a very high IQ play considering na yung cooldown din naman ng Raging Sandstorm is around a respectable 20 to 24 to 3. And total cooldown ng ating usapan. Oras na para mag-cooldown with Sip Purified Water dahil filtered through volcanic rocks ito for a crisp, clean taste that quenches like no other. Alisuwaw, sip na tayo. Guys, alam nyo na yan. Kukunin ko na yung bote ko. Kamusta naman kayo dyan, mga pare? Cheers, cheers, cheers. Ayan. At bago tayo minom, syempre nakikita nyo rin ba ang ating Max 5 DJ on the stage? That's clever engineering keeping these teams locked in. No distractions, just pure performance. Brought to you by TT Racing. Philippines, we have your back. Ang sarap umupo at uminom. Kayo na muna. Sige. And going back doon sa nangyari na yun for that game number 1, it really became a seesaw up until that last clash. I mean, may mga times doon na we almost thought AP Brand got it. Nakabawi sila doon sa ginagawang aggression ng Team Falcons right from the early. Ang ganda lang talaga ng pag-control ng map, pati yung map control na nakita natin na mula sa AP Brand. Sa Falcons, nauubusan ng pera bigla eh. Hello, Hello. we're back. Hello. Ayan. Hey guys. At total, nung nabanggit ang pera dito sa panel namin, biglang dumating. Itong mga tropa nating yayamanin. Kamusta naman tayo dyan? Tatlong panel host. Ayan. I don't know. I'm just here suddenly. I'm good to in it. Welcome back, by the way, sa ating six-man panel. And gusto natin pag-usapan, of course, yung mga successful na tao dito sa loob ng ating regular season sa upcoming Alamat Awards din natin. Dahil sa ngayon ay nakikita na rin natin ang ating community sentiments from, again, people posting about the upcoming awards. Agree ba kayo sa mga opinion na nababasa natin dito? Yeah, I think we're finally going to get to see a regular season MVP award for Carl TZ. I think a lot of people have been already talking about it just halfway through the season already. TLPH continued their form and it's looking like he's going to get it. Yeah, from Edward Gaming, it feels like, yeah, Carl Tease is just a god here. How many times he died in the last 2 weeks? 3 times? 4 times? Mabibilang sa isang kamay. I think twice. You can count it in one hand. So absolutely, what do you call that? What did the kids say now? Very 6'7"? based. Very based. Very based. You know what? That's true. What I'm interested here is the rookie of the season. I think Mingwin and Teddy are really good candidates for it. I think it's very close. You can't go wrong with either. Oo, parang ito yung kumbaga pag nanood ka ng mga basketball, parang nagtatapat si Con Knuppel, saka si Cooper Flag. Si Cooper Flag. Ganong level kasi, parehas kasing malakas eh. Yes. At masabi ko, itong si Sanford parang unanimous din sa mga XP laners natin. Iba talaga pag inspired. Iba talaga. Pag inspired. Iba talaga. I also just want to say thank you for the people who put nets in their all-star team. Amen. Oh yeah. Deserved. Amen. In this season, we continue a proud tradition of honoring excellence with the MPL Philippines Alamat Awards. And the power is in your hands, superfans. Head over to the official MPL Philippines website starting this May 20th to cast your vote and make your voices heard. Oy, ilang araw na lang pwede nyo lang iboto ang mga napupusuan ninyo. And siguro nga ang ating Rookie of the Season race ang pinakamainit para sa season na to. Three-way tie. Pwede ba yun? Three-way tie? Sino yung pangatlo? No, for me, I think... Okay, you guys are still on Rookie of the Season, but I just want to say most improved player, I feel like is the toughest to debate. Sino yung most improved? Ano yung debate natin? Ako, James. For you, James, I'm thinking, well, because he finally gets a lot of playtime, Perks. James and Perks. I'm saying Haji. The moment Haji stepped in. Well, even Haji you can consider, yeah. Oo, bago tayo mag-away dito, ay magbabay na muna tayo. Ayan na. Nahiwalay na tayo. Bye-bye. Welcome back dito sa ating Filipino desk. Nasa Game 2 na po tayo kung saan ang AP Bren ay ka-fresh lamang sa pagkatalo. And this time, Team Falcons, tama ba ang aking nakita? Red side ang pinili nila with broken walls? Mukhang ganun pa rin yung trade. Willing sila ibigay ulit yung Harley in exchange for a Uranus. Yung Phobius Eve. Phobius Eve, I mean. Tapos meron sila pang kontra kung sakali. Highest damage taken per death after week 7. Rank number 1 si Flap. Iba talaga pag batak. Talaga pag batak. Yan yung isa sa mga stat na parang itsura pa lang, alam mo na yan yung stat na number 1 siya eh. Para pag sinabi mo na ito yung number 1 ni Flap, hindi ka na magtataka.
And to be honest, this is common for XP laners, but let's just point out the obvious. There's one cold laner here, and it's Paano Teddy. nangyari yun? Paano nangyari yun? Baka, onti yung deaths niya. Taka, Claude. Damage taken per death kasi. Oo. Makes sense. Kaya siya pumasok. Pero mostly puro XP dapat yun eh. Oo nga eh. Yun kasi yung ano Among yung... Us, Among... yun kasi may impostor. defining stat ng XP lane yan eh. Yung gaano ka kasulit bago ka mamatay. Nag-pray na ba si Teddy? Yes. Ay, nag-pray siya. Well, lifesteal, kaya siguro tumatagal siya, pero kakaiba yun pero maganda nun, bihira siya matay. That's true. Alam mo bang hindi lang man lifesteal yun, kundi regen din. Regen yung sampal ng Freya. Sobrang... So, hindi siya depende sa damage. Yes, basta makasampal siya, may regen na pabalik May yung Freya. base value. May base value yung heal pag naka-Valkyrie's Descent. So regardless kung may lifesteal o hindi, bumabalik talaga yung buhay. So maybe, yun yung rason kung bakit nga ba nakapasok sa listahan na yun si Teddy. Yeah, bawat punch mo may nadidrain eh. Oo nga eh. And wow, it's just one of those heroes na talagang pwede rin natin ma-expect na lumabas. Especially this time around, no, na parehas na gold laners ay kayang-kayang laruin yun as we enter into this game number 2 draft. Tatanggalin na ni Coach G. Once again, the blue side for APBR. Itong Baksha plus the Guinevere, respecting a lot of the heroes coming in from Kyle. Okay. So I feel like APBR, baka sana ay natuto na sila dun sa nangyari kanina. Get the Claude. Wag niyang paabutin na pumunta siya pa sa Falcons. If they will get the Harley first pick, tapos Valentina as well as Povius Oleta para sa Falcons, just get the Claude. Para meron kayong pagtuna, meron kayong reliable split pusher. Harley and Claude, napaka-solidong combo kasi meron ka ng mixture ng physical at magic damage. So, I guess yun yung, kung may lesson man na natutunan dito mula sa game number 1, I feel like yun yung better. Para wag mo pagsabay-sabayin yung tatlong magic, no? Yes. Meron ka. And again, the Suyo ban from Coach Moody. Kalei is still for AP Pren. Povius, bibigay ba? O, kasi kung Team Falcons, most likely, Eve nga yung ban, tapos trade-off ng Sushin po bullet. Just in case. Correct. Pero yung Sushin hindi napansin wala na, balin na yun. Pati Valentina na kasi yung kata. Valentina first pick para kay Aqua. You give Harley and Povius. Ayun lang. Tapos yung matitira. Pero yung Suyo kasi tinanggal na rin eh. Povius bad. So, Harley open, Valentina, yung may sagot dito ng Falcons, Valentina plus Claude maybe. I cannot recall what it was the Eve. That's the third band. So willing sila na mag-Valentina. Okay, so Harley, Valentina, Claude para sa Valentina, Falcons. Harry. Mas maganda pag Claude. O kasi pag kinuha mo yung Claude ngayon, pag hindi na mag-Harit yung APBR, mag-Moskov na lang sila. Kasi hindi masyadong bagay ang Harley plus sa Harit. Or kung gusto nilang itaas yung level na yun, Moskov, Valentina. At pwede rin lang nilang simplihin ng bagay at ulitin yung ginawa nila kanina. Because as of now, medyo nandiyan pa rin yung choices eh. They went in for the Valentina plus the Claude early on. And I don't think parang hindi naman nalalayo na maganda pa rin yung first 2 picks nila kung sakali. Valen Claude ang hula ko dito. Tapos may outlier na Valen Moskov. Kung sakali gusto nilang itaas ulit yung parang yung counter sa parang ka-counter it, ginawa mo na agad. That is your meat shield laban sa isang Harley. So, hindi ka na mag-i-eve dito, no? For APBR. Oo, mahirap din mag-Faramis. May Valentina. Mag-iwig sana ka, parang pala prinsesa maglakad yun, sabi ni Burrito eh. Tsaka hindi lang yun eh. Easy target ka sa glue even if countered ka. I think glue players have evolved to a certain degree na alam lang nila na hanggat hindi mo nakikita yung second skill ng Valentina, huwag ka mag-split-split. Yun na yun eh. Parang as much as I'd like to think na counter pick pa rin, and of course it still is, alam na kasi ng mga pro player natin eh. Jushin Claude, hopefully para sa APBR. Sushin Yura. And we talked about this sa Infinix Keys to Victory na hindi natin masyadong gustong makita si Kel BJ on heroes such as the Uranus. Gusto sana natin yung mga playmaking heroes sana. Pero ito ang choice ng APBR. APBR's School of Witchcraft and Wizardry still iba talaga. Harry Potter. Oo. Harry Potter. Talaga ang trappings ng APBR. Okay.
The problem here is makukuha ulit yung Claude or the Moscow and then mababan yung mga katapat. I really don't like this decision from APBR at all. The Jushin, syempre maganda naman yung combination with Harley. Meron ka ng enough magic damage dyan. At the same time, mawawalan ulit kayo ng Shizu hero. Are they relegated into using this Irithel once again? Or second time's a charm? Oras naman para subukan muli? Do remember na ang isang Irithel ay mabilis na single target damage siya, kaya siya nagmumukhang AoE. Which glue really thrives against. So parang hindi yata bagay mag-Irithel pa rin dito. Ano ba ang natitira dyan na pwedeng anti-glue? Beatrix maybe? Not even the Bruno. Leslie siguro. Yung Kanina, no? Hino-hover na yung Leslie. Oo nga. There's the Leomord, anti-rundown. Siguro magbabanda rin dito ng Fanny eventually ang APBR. Again, like the game 1. Yep. Flex pick pa rin kasi itong glue na to. Hindi mo alam kung bigla bang ilalagay kay Flap o hahawakan na ba ni Ogwen. We did see a glue na nasa roam kanina sa laban ng TNC pero hindi pa rin nawawala yung chance na baka kay Flap tong hero na to. Kaya magandang i-fourth pick yung jungler dito for Falcons. Also, pwede rin sila mag-tipo mga Hilda para flex pa rin parehas. Pwede nilang gamitin lapat sa isang Uranus ang isang Hilda that has happened before. Tapos pag nag-Hilda glue kasi sila dito, although wala silang stuns, ang mangyayari dito para sa Falcons is magkakaroon silang leeway magka-heavy hitter na assassin. There's the Cariban. Na kanina hindi natin kinonsider kasi merong Phobius, but this time pwede kasi laban sa mga glue. So nawala ng isa pang option dito yung APBR. I would say ang matitira talaga sa kanila dito is the Obsidia. And I mean, if gusto nila magpasabog na matindi, Leslie nyo na. Just, I can't even misnotice what happened sa ginawa ni Madam, wag naman. Pinag-iwalay mo naman eh. With this Fanny ban na tama nga, yan ang basa ni Wolf kanina. Fourth pick, Hilda na ba para hindi pa rin alam kung saan ilalagay ang mga flex pick? Hilda or actually maganda yung pag ninakaw nila yung Hylos or Yun nga, Hylos. Ang kate para sa APBR kung sakali. Maganda rin kasi last pick na lang yung hero din ni Kyle. Pero, ayun nga, kung gusto nila i-keep pa yung itong glue, yung pagiging open ng pick na yun, mas maganda rin Hilda yung kanilang fourth pick. Difficult scenario for APBR. I think na maubusan sila ng gold laner dito. At least meron talaga silang malapit na pinaplano. Pero ayun na, Fred rin ang kukunin ng side ng Team Falcons. And this does not confirm kung saan pa rin ilalagay ang glue na ito. And for APBR, naghahanap pa rin sila ng solusyon kung paano nga ba tutunawin ang glue. And this time, may kasama pang Fred rin. Yes. Sobrang unat. Yung Hylos for Nova, okay na yun for Falcons eh. Kasi again, may Valentina naman. Kung mapapapagan sila, may way naman sila para magpabilis. Pag ninakaw yung Glorious Pathway. Kachabea. What's Kaja Lunox? Kaya ba? Na wala kailangan nila ng physical damage. Kasi magician na yun. Kung gusto nilang mag-Harry Potter na todo, okay. Todo mo na, di ba? Total, may magic shred naman ang Kaja. Kaja Leslie, let's go. Granger Marcel. It makes a lot of sense, honestly. Underwhelming, surely, pero it makes a lot of sense. I think mas maganda naman to kaysa dun sa mga idea natin kanina. Well, fairness. Dahil nga din rin, may mga times na pwedeng gamitin yung Golden Hour para lang hindi niya ma-retro yung objective. Diba? So maraming ways, maraming variations sa pwedeng gawin ng APBR. Arlot, Fredrin, ayan. El Clasico. Oo, na basic ML na walang masama sa basic ML kung gumagana. Classic combo ang Fredrin and Arlot. This guarantees around 3 additional dashes mula sa isang Arlot just because of the presence of Fredrin. Bilangin mo pa yung glue. Ito yung makabago na Arlot trio na pwede natin makita. I have envisioned this to be a really bad draft para sa APBR pero naligtas nila dun sa dulo. Tingin ko naman hindi to sobrang one-sided for Falcons. However, Flap Arlot, mga kaibigan. Parang ano kasi, wala nang nasty plots involved for Team Falcons. Just straightforward. Gawin natin yung simpleng combo ng Fredrin Arlot. Tapos samahan natin ng makabagong Valen Glue. Tapos yung
Super Marco, kulot. Farm ka lang. And again, we are entering game number 2. 1 game away para dito sa Team Falcons to potentially secure a chance na makapasok as first seed sa playoffs. Kaklaro lang po natin, tsansa ang kanilang makukuha dahil aabangan pa nila ang serye ng Onyx kontra Team Liquid Philippines bukas. Sa ngayon, si Nova ay manggugulo sa mismong jungle ni Kyle, pero nariyan naman si Ogwen para alagaan ang kanyang jungler. Yeah. And I wonder kung gano'n ka-effective itong Granger plus the Marcel na ginamit mismo ng Falcons, by the way, way before. So siguro alam na nila kung paano nga naman kontra nitong Granger, Marcel. And finally, nakita natin ang kakaibang rotation mula kay James Banks. Sobrang passive kasi kanina, I feel like. Uy, interesting nga, binatuan ng BMI. Nakita siya ni Super Marco, forced to use the retribution just to secure that malaking beetle. Yung kaso yung small na bigay niya na kay Marco. Oo. Teka lang, si Flap ay medyo nabubugbog dito ng KLVJ. Gusto ko sana mga balikan. Ano rin ba ito? Master Assassin ba tong Yura na to? Well, malalaman na lang natin mamaya. Parang, kasi masakit. Nararamdaman ni Flap, KLVJ is still playing it rough against this Arlot mula kay Flap. At hindi niya pinagpapahinga. Medyo mahirap pa yung ganitong klaseng laning phase para sa isang Arlot. Pero mukhang matutulungan naman sa pag-clear dito in the green camp for the side of Team Falcons. 20 seconds bago lumabas ang pinakaunang pagong natin. At lamang na lamang si KLVJ at gusto itong ibago ni Kyle. Tinawag yung Kuya Bagya eh. Kuya Kyle. Kanina pa ako binabanatan ni KLVJ. Andun din naman si Nova and si James Punks and si Aqua. Daming tao buong tropa. Tinawag ng AP Bren pero walang mangyayari. Mag-aambahan lang. Ang hirap din kasi parang sobrang kunat ng isang Uranus. Iron-like defense on the bottom lane para dito sa Falcons. Kailangan nilang kaharapin. And so far, itong unang pagong ay mukhang makakalamang ang side ng AP Bren with KLVJ on the lead. Nasa harapan na pero Haji may hawak na golden hour. Mukhang buburahin nila si KLVJ pero makakapag-consecration dash out. At mabubuhay pa Falap. Aqua sa gitna na Ipen. Aqua with a Crimson Beacon. Binuhat niya si Ogwen. Tuloy pa rin ang pagbabas doon sa pagong. Nandiyan na rin si Shizu para tumulong. Golden hour mula dito kay Haji na kinopya niya. And ang first blood at si Kyle pa yun na wala. James Pang sa makakasecure ng turtle. Ngayon nahabol ang mga members ng AP Bren. But Team Falcons ilalaban. Flap ginagalawan. Nandiyan yung final touch kay Nova pero walang damage na kasama. Kaya hindi nila mapapatay ang AP Bren. KLVJ still on the front line forcing that invade for the purple buff. Sino nakakuha nun? And that's gonna be still si James Punks. Si James Punks na nakakuha na may nasa lise na isang poker trick. Isang poker trick lang kinailangan na si Ogwen ay babagsak na rin. Team Falcons losing that fight in the early turtle. And kasama ba to sa AP Bren early game na in-expect natin? Definitely. The AP Bren did not expect it to be this good para sa AP Bren pero nakuha nila yung dream scenario. Golden Hour used by Haji. Yun yung ninakaw or kinopya the Golden Hour up against Nova. But at the same time si KLVJ kasi wala dun sa mismong Golden Hour na yun. Kaya naman naging problema pa itong si Kyle. Sa sobrang kunat nga naman itong si KLVJ. And with the Brave Smite able to keep and stall away his life. Ito na, nandito tayo sa point kung saan lamang na ang AP Bren. Yes, and that also meant a 3-minute Sky Piercer para kay Shizu. Pero makakatakas naman ang side ng AP Bren dito. Kyle imposing his presence around the river area. Pero medyo mahirap ata makahanap ng kills if your Team Falcons as of now. Kahit si Aqua ay napakakunat sa larong ito with the elegant gem secured as well. At mukhang papunta pa nga tayo. Uy, iba na build ni James Max yan ha. Parang kumaliwa na. Wala na. James Max, unfortunately, hindi nag-work yung concentrated energy kanina. Although, malakaganda naman yung performance siya. But I guess kasi nakapag-invade siya ngayon tapos ang ganda ng early game niya, giving him that merit to go for the Genius 1. Plus, Uy! Teka lang biglang na-frozen moment si Super Marco. Tinatamaan ng mga Death Sonata bullets. Nandiyan din naman si Ogwen para iligtas ang kanyang gold laner. Wala pang mangyayaring casualties. I almost thought na ikakasa na yung golden hour doon. Oo, pero sisimulan na ni James Punks ang pagong na ito. KLVJ ang magbibigay ng zone kontra Team Falcons pero binili yung trip niya. Pinabox out lang siya.
Pero napag-dash and consecration out again. May nabuhat pang isa itong si Aqua. Si Kyla magiging target no. Appraisers na retribution. Kanya pa rin yung pagong. At atrasan, kulasan. Parang nag-evaporate bigla ang Team Falcons. Hindi mo talaga kasi malalabanan eh, yung Appraiser's Wrap into the retribution, pero may laban din sa baba. Fake back lang pala yun. Muli nilang tatargetin si KLBJ, pero mabubuhay pa din naman. Aqua, Crimson Bacon, Golden Hour na bigay ni Haji sa kanyang kinopya para mapigilan sana ang habol na gagawin ng APBR. Si KLBJ di napapalampasin, patay sa kamay ng mga Falcon. Wow, Falcons! Nakita niyo yung ginawa doon ni Haji with the Golden Hour. Tapos yung final slash mula kay Flap, papunta doon sa Golden Hour, hindi man tumama. Doon sa ibang mga members ng APBR na-isolate naman. And Aqua, unfortunately, na-punish yung kanya aggressive play going for the Crimson Beacon in at the force pa yung flicker. Falcons have taken down the deficit noon, 800 na lang para sa APBR. And this is a massive flicker to lose bago magsimula yung pangatlo o ang ating actually pangatlong pagong Super Marco getting bursted down. This might just mean na makakatore sa taas ang APBR and they will be able to secure that objective. Big rotation however coming in from Ogwen. At least mapoprotektahan ang kanyang marksman, but that's already 1/3 na mapupunta sa kamay ng APBR. Re-establishing ang kanilang 1,000 kontra Team Falcons. Pero ganito rin ang nakita natin kanina before a disastrous post-third turtle fight na kailangan iwasan ng APBR. This time, yung third turtle, kailangan nilang i-activate itong si Shizu na kompleto naman na yung mga items at fight ready na rin. They have to now utilize yung Granger tsaka itong Marcel combo nila. Si Ogwen na pili doon, Golden Hour, kakasaan ng mga bala. Inihintay lang na tumama pero hindi niya mapaburst down ang mga members dito ng Team Falcons. May mga glulets pa kasi na natira. Oo. So parang meron talagang nag-take ng damage for him and he was able to get out. Unfortunately, hindi nag-work. But now, it's going to be the next turtle. Ang wala lang namang ulti sa kanila is si Nova. Okay, and as of now, I think ito rin yung window na inaabangan ng Team Falcons. Wala pang golden staff si Super Marco. Turtle, sinimulan na. Appraiser's Wrap, may mga bala mula sa Death Sonata. Pero retribution ni Kyle ang hindi mapupurnada. Ngayon tumutuloy pa rin si Aqua sa kanyang Crimson Beacon. Pero nasampahan at nasa bunutan siya dito ni Ogwen. Mamamatay din naman si Ogwen. Kapalit ng buhay ni Aqua pero pwede pang tumuloy ng Team Falcons. But Super Marcos just doing his job. Just pushing turrets away from the APBR. Oh, Falcons macro. Sobrang nakakamiss. Pag gumamit sila ng utility jungler, akala mo yung laban ay nandun sa turtle fight. For some reason, they survived that. Nakakuha pa sila ng positive trade dahil roamer for a position 4 hero yung nakuha nila. Tapos nakapag-push pa sila dun sa may bottom lane. Biglang nabura ang lamang ng APBR. Oh, that's a turtle, may turret. Talagang tatlo yung nakuha nila kung iisipin doon sa buong trade na yun. Wolf, katulad na lamang nung sinabi mo, hindi lamang nabura yung kay APBR lead, kundi nakuha ata ng Team Falcons bagamat napakaliit pa lamang. Still equalizing this game 8 minutes in. Nova, delikado siya dito mga pare ko, ya. Nagamit niyang sarili niyang Golden Hour para sumubok na mabuhay sa ginawa ni Ogwen. Pero sabi ni Ogwen, kahit gamitin mo pa lahat ng oras sa mundo, ay mamamatay ka pa rin. Ngayon may kinopya si Haji na Golden Hour na pwede niyang gamitin mamaya pag nagkalabo-labo na ang Team Falcons. Yan si Kyle ay binuhat, sumasalo ng mga bala, pero makunat pa rin ng Fredrin kaya makaka-atras pa. Dalawang ulti tapos flicker, parang sulit yun. Para kay Ogwen, kahit nabigyan siya eventually. And nagbigay din ng oras para makasingit. Etong si Super Marco dun sa may top lane, hindi na napapansin. At talagang naiilaga na ang mga members ng APBR. Parang daming nasasayang kay Ogwen, no? Simula game 1 pa lamang, parang willingly sinasayang ng Team Falcons yung mga abilities na nanggagaling dito sa APBR, especially sa kamay ni Ogwen without glue na I would say mas makunat compared sa isang kalid. Yan ang win. Ogwen, parang naging sacrifice na rin siya all throughout. Inuubos lang niya mga resources coming in from APBR. May Lord na pwedeng gamitin. Ogwen nakakonceal. Hinahabol si James Pangs. Medyo nauntog pa. Patrick. Medyo mahirap nga lang. Kasi kita pero doon pala. Okay. Tumigil bigla ang oras nila kasi ginamit yung Golden Hour doon. Pero si Haji ay may tangan din siyang Golden Hour. Pwede niyang gamitin yan mamaya. Inaabangan lang yung perfect moment. Nova, 50% HP, napapatras sa mga members ng APBR. May final slash na gagamitin mula doon kay Flap. Pero si KLBJ yan, makunat pa rin. Hindi pa naman mamamatay pero may mga balang sinasalo si Flap. Ganito sa Death Sonata mula kay Shizu and Rhapsody.
golden hour kasi tumigil lahat ng mga members ng AP Bren. Ngayon tumutuloy na magabol ang Team Si Shizo, Falcons. Nakasabunot si Ogwen kay Oh, Shizo. no! Isang palo na lang, patay na naman. Kaso kapalit ng kanyang buhay ang Praisers Blood Bang. Kaso di enough yung damage. Nabuhat siya pabalik. May mga poker tricks, may mga baraha. Blazing duet mula kay Super Marco. Kaya naman mamamatay doon si James Banks. And 3-3 ang magiging 3-1 rather ang magiging palitan. But this time, Haji is low again. Nandyan si KLBJ. Nakita niya si Super Marco. Masakit na yung mga bala. Oh no, Final Kel! slash One more! gagamitin pa. Yes sir, para makuha ang buhay niya. And yung Lord, sinisimulan na ng Team Falcons. At para bang wala na ata magagawa pa masyado ang AP Bren dito. They're gonna try to secure it, pero retribution para sa Team Falcons, taking down that Lord. At sa kanila pa nga napunta ang big objective. Sobrang gigil ng AP Bren. Sobrang gustong manalo sa mga team fights. Lalo pa silang napapasama. I feel like yung flicker kami from Shizu nung nasakyan na siya ng isang glue ay hindi yata yung tamang play. Dapat mas lumayo pa siya dun sa turret. Maghintay ng proper moment na makababa na si Ogwen. Especially kasi mahaba pa naman at makapal yung buhay ng Lord. Ready naman sila for any kind of play. Kung sila naman, invisible na naman si Patrick. 3 yung na-stun, pero hindi na naman yon itutuloy ng Team Falcons. Bad decisions after bad decisions mula sa AP Bren. Dire-diretsong nagkakamali at nagkakaroon ng worst trades sa mga pangyayari. Nagbibigay sila ng flicker, ng ulti para sa mga roamers. Then eventually, itong Super Marco, napakasakit na at hindi na kayang tiisin ang damage. Holy Shields. Yung buong poker tricks na yun, pero di man lang siya nasaktan. Ininda at dinedma ni Kyle lahat ng mga baraha mula kay James Banks. Wow. At napakahirap na ng laro na ito para sa AP Bren. Ang daming sinasalo. Hindi lamang ni Ogwen, kundi ng Fredrin na rin na nagmumula dito kay Kyle. Available pa naman ng mga Holy Shields dito sa may bandang gitna. Oh, they're gonna make a play. May golden hour na walang tinamaan doon. Nagkaroon lang ng division. Pero pagtanggal doon, nandiyan si Super Marco para umaksyon. Nova is down. Haji na may kinopyang Crimson Beacon para lang makadash at magbigay ng shield. Pero ngayon ay dediretso ang Team Falcons sa base ng AP Bren. Binabasag yung inhibitor turret pero nawalan sila ng minions kay atras din, pero yung baba ay mayroon. Pwedeng doon pumunta ang Team Falcons pero didisiplina muna at aatras. Kahit papano successful defense para sa AP Bren, buhay pa rin ang 3 inhibitor turrets. They will last a day for sure, pero nakakita natin na yung advantage ng Falcons. Habang nagpo-push at top, hindi minadali ng Falcons. Kasi alam nila si Kyle, kumukuha pa ng mga jungle camps ng AP Bren. Kaya doon sa may bottom lane, nung nakipag 1v1 ka siya kay James Max, ngayon nakakalamang na siya. As a utility jungler na nakuha na level 15 at 12 minutes, this is a pretty fast at 3 na rin yung items na meron dito. 3 item power spike para sa isang Fredrin na hindi man ganun ka-flashy, magiging problema na ngayon para sa AP Bren. Oh, si Ogwen Ogwen ay nag-aabang na naman at nag-aanap na magandang target. Pero nasasaktan na rin siya doon sa mga bullets na nanggagaling kay Shizu. Mabubuhat siya papalik, napagamit na ng kanyang spread. Pero si Nova, manggugulo lang at susubukan ng frame moment against kay Kyle, even kay Ogwen. Ini-invade pa rin ng jungle camp. Hindi pa rin pinagpapahinga. Sinasakal pa rin ng Team Falcons ang AP Bren. And surely and slowly, mukhang nakukuha ng Team Falcons ang control all over the map. If you're AP Bren, ito na ba ang concealed play na gusto nilang makita? Mukhang si Ogwen lamang ang makikita nila. Si Ogwen ang napagdiskitahan, pero hindi naman itutuloy. Na-realize din nila na, teka, magsasayang na naman tayo ng resources para lang patayin yung glue. And now the Lord is gonna be set up. Pwedeng i-blitz pa nga to ng Falcons. Pwedeng i-burst. Dahil masyado pa malayo mga members ng AP Bren. Hindi pa sila nakapwesto at si Flap zino-zone out na sila ngayon. Inaaurahan na ang AP Bren. Ngayon, si Nova ay susubok na sumilip pero di niya kinaya yung damage. Libre ang Lord sa Team Falcons. May sumubunod pa. Nasakyan pa ito si KLBJ pero warning shot lang din pala kasi hindi naman na humabol. Kaso may golden hour. 2 yung nahuli doon pero hinarangan lang ni Ogwen lahat ng balang paparating. Literal na I can catch a bullet for you para sa Team Falcons. Unbelievable. Na-play kami not from Falcons. Again, nararamdaman mo yung desperation. I hate to use that word, pero parang yun yung nararamdaman ko din sa AP Bren. Somewhere in between of giggle and desperation na parang gustong-gusto nilang gumawa ng play. They ended up losing yung kanilang mga crucial na resources like a flicker at yung ultimate nito mula kay Nova para lang harangan ng isang glue
At yung Falcons naman, nagka-capitalize. Lahat ng battle spell, lahat ng ultimate available on this push. Uy, Super Marco! Nahuli siya ni James Punks. Hindi lang to kasi turn round para mabuhay doon. Hindi pa rin nahanap ni James Punks yung assassination na gusto niyang gawin. Kaya naman yung Team Falcons, nakabasag na ng gitnang bahagi ng APBR and even yung taas ay bukas na. May baba na pwedeng diretsohin pero mukhang hindi na doon ang daan ng Team Falcons dahil may gitnang mga minions na pwedeng kunin. Ngayon doon sa baba, iniisa-isa yung mga target. Tinatan sa sistema. Kyle, low on HP, 50%. Pero napagamit na ng Deadly Magic din. Papasok si Ogwen doon sa gitna. Harangan yung mga bullets. At atras bigla ang Team Falcons. Disiplina muna ang call for Team Falcons and with 3 inhibitor turrets na nawala sa side ng APBR. Let's talk about the stakes for APBR. Ano bang mangyayari kung ma-2-0 sila dito ng Team Falcons? They will be in a very tight spot. They have to 2-0 Aurora and wish that Aurora loses later on. Well, una muna yon, yung laban ng Aurora mamaya. And if Aurora wins and they lose 0-2 against Falcons, it's over for them. Ogwen, may ipin na naman siya. Lahat na naman ginawa. Pero sa isang sabunot lang, mabubuhay siya. Golden Armor yung nagamit din. Aqua is very low on HP. Falcons. Diretso. At nakuha na nila si Aqua. May blazing duet mula kay Super Marco. Unti-unti bumawag sa mga buhay ng APBR. Tatlo na agad yung tutumba. Si KLB JAP na uwi. Ngayon, itong si James Pangsay hinabol pa ni Kyle. Napaangat at napaatras. Pero yung Team Falcons, 5 miyembro, may minions na dala. Sa base nakatingin. Yun na lang ang gusto nila. And KLBJ, papapatumba pa. May minions sa gitna. At pwedeng gamitin yon para tuluyan ng tanggalan ng tsansa, tuluyan ng paliitin pa ang tsansa ng APBR na makapasok ng playoffs. And Falcons, inikot-ikot lang, nilaro pa sa base, pero ang gusto nilang sabihin, panalo pa rin kami. 2-0 for Team Falcons. At nakuha na ng Team Falcons sa kanilang tsansa for first seed in the playoffs. Nasa TL na ang bola sa susunod nilang laban. That will be tomorrow. And we shall see. Dahil ang kagandahan sa mangyayari dito, pwede pa tayo makita ng round 3 ng TLPH versus Team Falcons. A best of 3 of a best of 3 in the regular season. 2 of the best teams na pwedeng makita natin for the tiebreaker. Pero pinakitaan tayo ng prime macro level gameplay, utility gameplay mula dito sa side ng Team Falcons nung sila ay nanalo sa kanilang championship run. It's still not over for APBR though, but for today, it's Team Falcons who will celebrate. That's true. And for APBR, hindi pa rin naman tapos ang kanilang journey sa loob ng MPL Philippines Season 17 dahil hihintayin pa natin ang kanilang laban against Aurora Gaming bukas. At of course, yung laban din ng Aurora mamaya sa ating third and last match of our Super Fan Saturday. High stakes ang ating Sabado ngayon, Papi. Yeah. I really want to go back dun sa mga draft choices dito para sa APBR. Parang naging last resort etong Granger plus the Marcel. Unfortunately, it did not work. And Falcons naman, sobrang komportable. They still got yung kanilang first 3 picks as in the previous game. Well, hindi literal na first 3 picks yung nakuha nila. Pero yung nakita natin Valentina Claude, na-secure pa rin nila. Tapos may kasamang glue para dun sa isang Harley. A perfect way to approach this game. At sobrang komportable nila all throughout. Wow. Kasi ngayon kakausapin na natin ang Team Liquid, ang Team Falcons. It's the Green Falcons soaring high with a 2-0 sweep. Give it up for Team Falcons! Congratulations! Another win for you guys. Such a flex flap, diba? Na 2-0 nyo ang APBR and this is the last game of the regular season for you guys. Gaano ba kahalaga sa inyo yung panalo this time around? Sobrang halaga niya sa amin kasi may chance pa kaming makapag-top seed. Ayan, para sa kaalaman ng lahat. Flap said it right. Dahil, wow, Coach Moody, kabisado na namin yan. Grabe, Coach Moody, tinalo mo lahat ng mga players mo sa Aura. Pero going back, Flap, sa ating katanungan, pinlexan kayo ni Coach Moody, no? Oo, sobrang flex niyan. At ngayon, Flap, katulad na nabanggit mo, tumaas ang tsansa nyo na ma-set up ang tiebreaker against TLPH. At kailangan lang naman nilang
Masweep sila ng Onyx Philippines bukas. Gaano sa tingin mo kalaki yung tsansa na mangyari to? Para sa akin, 50-50 talaga eh. Tsaka sobrang nakaka-excite kasi first time magkakaroon ng tiebreaker match. Kaya sobrang saya. Nakaka-excite. Mukhang excited. Ito si Super Marco, excited din to, sure ako. Super Marco, predictions-wise, since Golden Rivalry tomorrow, who do you think yung lalamang bukas between Savero and Teddy? Tingin ko si Teddy. Pero pag 1v1 Savero, pero pag sino lumamang pa rin eh. Kung sino lumamang sa nakampi niya eh. Tingin ko yun yung lalamang. Okay. So, tomorrow, high stakes tayo, but heading to the playoffs. Ikaw, sino ang pinaka inaabangan mo or gusto mo makalaban? TLPH agad para malakas agad. Ang bilis. TLPH agad. Kaabang-abang. Pero ngayon, palagi kasi natin tinatanong kung sino ba sa tingin ng ating community ang match MVP. Para sa inyo, sino ang match MVP? Ako. Ikaw pa din. Flap, si Flap. Ayaw mo talagang Sana ako, magpata. please. Please, ikaw naman. Ako. Si Haji. Ako. Si Ogben. Please. Ogben. Agree ba kayo sa kanya? Let's see who our match MVP is. Ogben. Si Coach Moody daw. Pero yan ay si Haji! Haji! Alam mo, Haji, sobrang pinag-uusapan yung Valentina mo, especially nung Game 1. Bakit sa tingin mo ganun kakalakas gumamit ng hero na yun? Siguro lang yung gising ko ngayon eh. Maayos lang yung gising ko. Wow. Na maayos eh. Kasama talaga yan sa kanilang mga preps. And with that, ano ba ang mensahe mo sa buong Falcons Nest supporting you all the way hanggang season, hanggang Thank you. big hit? Maraming salamat sa pagsuporta sa amin lagi at sa pagpunta sa venue. Saka shoutout dyan sa tropa ko. Okay, may special guest siya today. Coach Moody, Shout ano out ka- kay Coach Moody rin. Coach. Let's go, Coach! Coach! Yes po. Okay, parang tinatalo mo na yung mga players mo sa laki ng fan base. Ano lang Anong yan? masasabi mo dyan? Inutusan ko lang yung mga tropa ko. Thank you for coming. Worth it ang patarpulin mo today. Yes po. Nautusan lang pala. But once again, congratulations, Falcons! You may now bow. And you may now take your walk of victory. It's always a fun time with Team Falcons. That's right. Maganda talaga ang gising ng Team Falcons. They're not giving away any point para sa kalaban. And this makes everything more exciting, lalo na't malapit na tayo sa playoffs. Esters, what do you think? Maraming salamat sa ating mga hosts and of course sa Team Falcons Philippines. Nagbabalik po tayo dito sa casting desk para pag-usapan ang nangyaring match and of course yung mga pwedeng mangyari sa ating future dahil sa ngayon ay hindi pa rin kumpirmado kung sino ang ating first seed. Pero balik muna tayo sa MVP ng game. Number 2, walang iba kundi si Ogwen on that blue na ang dami talagang sinasayang ng mga abilities mula sa AP Brand. Masasabi ko, isa sa mga marquee performances ay isang glue na roam. Parang ito yung isa sa mga siguro ida-download mo para pag gusto mong aralin kung paano ka maglaro ng isang glue on the roam role dahil sa kanyang impact dito sa game ito. Also, madami rin naman nag-pop-up. I think napakaganda rin ang ginagawa ni Haji, copying na Marcel every time. Kyle ever so dependable. Super Marco na parang hindi tumigil sa paggawa ng play dito na hindi natin nakikita. Parang laging meron ding kailangan mo tumingin sa mapa kung ikaw yung AP Brand kasi parang minamatang mo kung saan gumagalaw yung Claude. And even yung Arlot ni Flap, hindi walang kung saan manggagaling na sinabi niya nga gusto niya sana siya yung MVP. Sayang, Kuya Flap, di ka napili pero sana piliin ka din next time. Pero yun nga, diba? Yung ginagawa din kasi ng Team Falcons, may layers sila na pwedeng mangyari pero dahil namamatay na agad yung mga members ng AP Brand and nagugulot na nawawalan na ng resources, hindi na kailangan ng layer na yon. That's true. And gusto ko rin lang ibanggit no, na sa upcoming Alamat Awards natin, the performances of Team Falcon so far allows them to get even more slots doon sa mga regular season awards natin dahil kadalasan yung top 2 teams talaga ng ating liga yung sumisimot ng mga awards na yun. Yeah. Unfortunately talaga itong Granger Marcel na nakita natin sa AP Brand. Parang dahil alam ng Falcons kung paano yun, hindi naging effective.
Yung Granger Mercy, it's not very effective against Falcons. Yeah, and talagang napunta sa isang dire situation ng AP Brand dito. And for them to claw that out, we would have to see na kumbaga yung sobrang daming effort talaga. We looked at Nova going in na may flicker, gumawa pa ng play doon sa pinakadulo-dulo. But Team Falcons was very adamant sa mga plays na ginagawa nila, especially si Ogwen na humarang sa mismong play na nabanggit ko. To be fair, hindi naman na-intimidate yung AP Bren at times eh. Nilalaban naman nila. It's just that maraming panglaban yung Team Falcons. Even if there were times na nauuna yung AP Bren, maganda yung damage output, maganda yung layer ng DOT nila because of Aqua. But then again, for Team Falcons, I mean, they're more than ready para harapin lahat ng yun. Imagine Kyle just dying once. Ogwen, siya yung naging fall guy dito dahil siya naman talaga yung humaharap. But Falap, Super Marco, di sila namatay sa laboratory. Even Haji. Makes me wonder kung ano yung impact dito ng coaching staff ng Falcons. Kasi parang sila yung naganda eh. Tsaka kapisado na kasi ni Coach Moody. Matik na yan. Parang bukod doon, nakita kasi natin sa mga previous nung nag-draft, ang daming sinasabi ni Coach Moody. So feeling ko madaming mga parang reminders doon. So parang ang nangyari, handa sila dito sa gustong gawin ng AP Brand. Granted though, may mga error para sa akin yung AP Brand na ginawa dun sa drafting. In a way na dami nilang binigay sa Falcons masyado. At yung Claude na hindi ko tanggap na binibigay willingly sa isang team like Falcons na magaling mag-macro, definitely you have to deny that away from Falcons. Oo. And I think yung ganitong klaseng playstyle ng Falcons is a completely different playstyle. May ibang mode pa yung Team Falcons. Hindi ito yung normal na Team Falcons. This is, I would say, medyo throwback na. Throwback. Actually, ito yung dating playstyle nila eh. Kasi di ba may mode ng Falcons na kapag naka-farsa itong si Haji, kapag si Kyle ay naka-assassin, which we saw from game number 1. Diba? So ang daming tayo mo kailangang isipin if you're the opponent of Team Falcons, ano yung darating sa'yo? Would it be the macro-centric na Falcons o yung balagbagang Falcons? Really reminded me of their M5 run. Ito nga nakikita ko ngayon. Itong specific game number 2, kung paano nila ina-abuse yung mapa, kung paano nila ginugulo yung katapat nila with macro gameplay, it's just so good to look at. That's true. And ganitong klaseng macro gameplay relies on very streamlined communication o baka naman synergy built through the years. Tandaan natin, Season 10 pa, magkasama na ang mga ilang miyembro dito. Kaya naman babalikan natin ang mga winning calls ng Team Falcons kasama ang Infinix Mic Check. Slow ka. Mike, ubot na. Pag-abot, tiga. Pag umatba, magat ha. Hold to. Bayo. Keep lang pa. Sab ko. Ready kayo sa akin. Ready kayo sa akin. Ito, euro nga. Ligalit nyo ha. Wag mo, dapat ha. Wait nga lang. Wag mo madali yung shot mo, pre. Okay. Para may aura ka. Okay. Thank you. Aura farming. Sunod tayo, boy. Patara tayo, boy. Mid, pwede sa mga. Mid mo na. Antay na. Sabay sila. Pre, maganda winter dito sa kanila. Conceal na ako. Himbot, pero mo ba sa akin, Mike, ha? Walang purified si Yura dito, ha? Okay na, naharapan ko na. Okay na. Basag winter ako, nagulti ako, boy. Boy, tori ka lang. Ton ka susin, pre. Di ako lang dito. Nagulti na. Palo tayo. Tapos, out. Kaya, Marcel? Ready ba? Yeah. Kaya, disiplina. Nice, boys. Kurang nga ito. Sitat, bibigyan siya. Wala. Nadadge ko. Susin niya ka, boys. Tulong nga, Dad. Nag-ulti na Marcelo, tara. Ito, replican po. Tara, boys. Tingin na lang, boys, ha. Patay na. Boys, ha. Tara, double na ito, boy. Tara, boy. May wagon dito. Yura. Gusto yung mag-TP? Pwede. Game, minsan lang naman eh. Ay, isa na lang to, ha. Game, minsan lang naman. Minsan lang to. Endable na rin eh. Tara. Minsan lang naman. At least, di ba, na-call? Gusto nyo ba? Nagkasundo ang buong team? Minsan lang naman. Parang last time na nakita ko yung ikot-ikot sa base was coming in from Blacklist International way back pa. Napakatagal na nun. And that was, again, our second series of our Superfan Saturday para sa Week 8. Boys, boy pang AP Bren at may chance pa para sa first seed ng Falcons. Wow. And yung mamayang match, isa sa mga instrumental matches sa kanilang kapalaran. Well, mamaya mapapanood natin ang napaka-importanting match 3 na yan. Sa ngayon, kami ang inyong naging casters, Umi, Joshi Cakes, and Wolf. Punta na muna tayo sa ating side reporter.
It's Team Falcons taking flight in a dominant fashion, soaring past APBR with a commanding 2-0 sweep. This is your very own Odin reporting on the side, and we're gonna take you to a tour in the MLBB world. And our first destination is MPL MENA. The Season 9 Grand Finals is coming up soon between Team Falcons and GK Esports. From the upper bracket, it's Team Falcons sweeping both GK Esports and Gamax Esports to reach the finals. Meanwhile, all the way from the lower bracket is GK Esports, where they defeated Axe Okami and Gamax Esports. Their grand finals will take place on May 22 at Dr. Hassan Mustafa Arena. And our next stop is MSL Thailand Season 1. They just announced their playoffs venue, and that will be on BCC Hall, Central Ladprao. This will take place from May 22 to 24. And going back to the Philippines, it's MDL Philippines Season 7 na nakumpleto na ang teams na maglalaban para sa playoffs. Naghihintay na sa semifinals ang Aurora Hunters na haharapin ang mananalo sa pagitan ng Rai Rock and TNC Voltes. Samantala, naghihintay naman ang Marshall Mayhem sa mananalo sa pagitan ng Twisted Minds RWE at Onyx Uprising. Gaganapin ang playoffs ng MDL Philippines Season 7 sa Tagaytay Combat Sports Center from May 23 to 24. Mula pa rin sa Pilipinas, it's Athena Cup Season 2. Minerva Empress at Team Liquid Aqua ang nag-advance ng lower bracket after the play-ins. Naghihintay naman ang Navi PH at Team Liquid Aqua or Navi PH at Team Falcons Vega rather sa upper bracket. Athena Cup Season 2 will also take place in Tagaytay Combat Sports Center at mangyayari yan on May 21 to 22. And going back to where we started, it's MPL Philippines Season 17 Week 8. At natapos na kahapon ang tapatan ng gold laners na the pressure na si Savero at si Netsky na self-proclaimed best gold laner in the Philippines. Ang hihintayin naman nating laban ay sina Savero at Teddy na magtatapat bukas para sa Golden Rivalry. Official release na din ng ating anthem ng MPL Philippines, Palag na To by Janine Berdin. Oras na para pakinggan nyo yan habang naglalaro kayo ng rank games. At syempre bukas, mangyayari din ang tapatan para sa last spot ng playoffs between Aurora Gaming and APBR. And before anything else happens, mamaya ay aabangan natin ang matchup between Aurora Gaming and Smart Omega. That's all we have for our side report. And now, MPL Arena, we ask for a moment of silence. On behalf of the whole MPL Philippines community, we mourn the passing of Kelra's father earlier today. Our thoughts and prayers are with him and his family. GG bro! Don't worry, the only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp?
Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Kaya ako nag-i-stay pa rin dito kasi syempre unang-una as a player, isa pa lang yung achievement ko tapos wala pa talaga akong parang nakukuhang champion like MPL, trophy, gano'n. So parang hanggat hindi ko talaga siya nakukuha, di pa rin ako titigil. Kasi parang marami rin akong sinakripisyo sa sarili ko para dito. So parang kung susuko ako, parang sayang naman yung mga sinakripisyo ko. Message ko sa past self ko, huwag kang mag-doubt sa napili mong desisyon yan. Kumbaga, although hindi mo nakukuha pa rin hanggang ngayon, huwag kang sumuko kasi lahat naman ng kung nasan ka ngayon is ibig sabihin, dinala ka para doon. So, huwag kang sumuko, huwag mong bitawan. Hindi ka naman mapupunta sa sitwasyon na to kung hindi yun yung will ni Lord para sa'yo. Siguro po, kung ba't nag-i-stay pa rin ako, yung sa passion ko po, sa paglalaro. Kasi po, parang marami po akong gustong patunayan, ganun. And yung dream ko po na makuha yung, yung makapag-world champ, ayun po. Kaya siguro po yun yung reason kung ba't nag-i-stay ko po ako. Siguro po si Aqua nung dati, nag-aaral lang po ako nung dati. Tapos nakita ko lang po yung ML sa ate ko. Tapos ayun po, parang tinry ko po siya laruin. Then naging kasama ko po yung kuya ko. Tapos ayun po, nag-try lang po kami na maging libangan. Tapos grind lang po. Hello MPL superfans, this is your host Denise at makakasama natin ngayon one of Aurora Gaming's fan from day one. Tama ba ako doon? Yes. From day one. A guest here, can you tell us about yourself? What is your name? My name is Brandon Dwayne Balatbat and this is my second time in the MPL stage. Yes. But I've been watching in live from my home. So when did you start na maging fan? Since the very start of the release of the Team Aurora in the Philippines.
Can you share us how was your experience today? You saw them firsthand. It was fun, but it was sad to see that they lost to TNC. But I hope they will be better next time and keep practicing to be better. And we have already established you're a fan of Aurora, pero sinong player doon? I love all the players in Aurora, but there's one person that stands out, and that is Light. Really, Light? Bakit si Light? Light inspires me to become a great roamer because my main role is roam, and my main hero is also Grok, and I really admire Light. And do you know that he's with us today? Joining us is Light. All right, Light, let me give you the microphone. Brandon here is a fan. He is also a roamer. Ano nga masasabi mo kay Brandon? Unang-una, gusto ko thank you syempre. I'm just doing my best and playing. Tas na-inspire ko siya and yun, inaangahan niya ako. So I really appreciate it. Thank you so much, Light. And Brandon, what do you want to say to Kuya Light here? Kuya Light, it's really nice to meet you for the first time. Since you joined Aurora, I really admire your ability to play Grok and the fact that you carried the team to win the world champion. I really admire you playing Grok. Okay, what a heartwarming moment here for Brandon and for Light. But for the meantime, balik muna namin sa inyo. Hey ML super fans, it's fun to watch the games live, but you know what's better? Watching the games right here at Victoria Sports Tower. And I'm here with some ML super fans. And before anything else, guys, introduce nyo muna yung sarili nyo sa ating audience. And saan kayo nanggaling? Hi, I'm Jules. I'm Alea. I am Alexander. And From Muntinlupa. Muntinlupa. So, ML Superfans na family, right? Kayo po yung tatay nitong dalawa. And meron po kami narinig kasi mostly sa ML, yung mga anak, sila yung naglalaro tapos ipapatry nila sa magulang. But this time, it's different. Narinig ko po na kayo po yung unang naglalaro ng ML tapos parang inudyukan nyo yung mga anak nyo na maglaro. Yes, so fan na po talaga ako ng ML, ng MPL since season 1. Season 1, grabe. Yeah, so mga 8er pa and... And ngayon, kamusta naman po yung experience nyo watching the games live here at the MPL Arena? Ang saya, ang sarap. Mas nailalabas ko yung pag-cheer ko, gano'n. Sa bahay kasi medyo nasisita ng asawa pag maingay. Bawal maingay. Pero matanong ko lang po, sino po bang anong team yung sinusuportahan nyo at sinong player? Ang paborito talaga namin ngayon is Falcon and si Flap Keys. Si Flap. And kung meron po kayong message kay Flap, ano po yung sasabihin nyo sa kanya? Kunin natin yung championship ngayong taon. For sure, natalo na natin yung TL. Talunin lang natin sila ulit. And yun nga, grabe yung momentum ngayon ng Team Falcons. And I'm sure magtutuloy-tuloy lang yun, right? Flap, kanina ang message nila sa iyo, sana daw mag-champion kayo. So, ikaw naman, Flap, may message ka ba sa mga super fans mo na talagang pinuntahan ka from Muntinlupa? Thank you po sa pagpunta. At yung message ko po is, isa kayo sa mga dahilan kung bakit nagpapatuloy po ako at sana patuloy niyo po kaming suportahan. Mahal na mahal ko kayo. And it's super fun na makakakita tayo ng mga ML super fans and of course, their beloved player. And we'll see, guys, if matutuloy ba ang championship nga ba. This season is for Team Falcons. So, we'll see that right off.
ang week 8 ng MPL Philippines Season 17 and this is Basa ng Masa. We've got a few questions for our viewers. Let's see kung anong basa nila. Okay, so I'm here with... Hi, I'm Jenna. Alright, Jenna, sino tingin mo sa TNC, RORA, and APBR ang makapasok sa MPL Philippines Season 17 playoffs? I guess RORA pa rin kasi for sure mas gigil sila ngayon makabawi and of course, syempre sila yung last champion ng M7. So for sure, mas pipilitin nila na makapasok sa playoffs and syempre hindi pa sila nakakapag MPL champion. So most probably talaga na pipilitin nilang makapasok sa playoffs. This is it. Alright, puso ng kampiyon. Kasama ko naman dito si... Jorain. Alright, sino tingin mong papasok ng MPL Philippines Season 17 playoffs sa tatlong natitirang team? For me then Aurora kasi sila din po yung unang na-root ko po talaga. Then sa ranking medyo mahigpit din yung laban pero alam ko po kaya pa po nila bumawi. Ano yung nakita mo sa Aurora kaya tingin mo sila yung makakaangat sa APBR na TNC? Ang ganda po ng play din po nila, especially nung M7 na game po nila. Kaya sobrang nakita ko po yung potential na kaya pa po nila bumawi po. Then, Nakita mo yung puso nila dun sa M7? Opo. Kaya rooting for Aurora. Valid. Alright, thank you. Dito tayo kasama ni Kuya. CJ po. Okay, CJ, sino tingin mo yung papasok sa playoffs sa tatlong natitirang team ngayong week 8? Sa tingin ko po makakapasok Aurora. Bakit? Kasi sa out of 3 choices, sila po yung may pinaka-chance para sa akin na makapasok. Ano yung nakita mo sa Aurora na parang kayang-kaya nito yung TNC tsaka APBR? Feeling ko gigil sila makahabol ngayong sa standing ngayong week 8 na po ngayon. Feeling ko sila yung deserving na makapasok kung sakali sa playoffs. Okay, we have Sofia. Hello po. Alright, sino tingin mo yung last team na papasok ng MPL Philippines Season 17 playoffs? Rooting pa rin po ako sa Aurora. Bakit Aurora? Kasi lalo na ngayon na medyo mahigpit yung laban, ang feeling ko dun sila lalabas talaga. Magpapakita na angas. So tingin mo mauulit yung M7? Pwede. Aurora na yan eh. tingnan natin. Patricia! Hello! Alright, so simpleng tanong, sino ang tingin mong team na magka-clutch ng panghuling slot for the MPL Philippines Season 17 playoffs? Siyempre, naman ako, for lagi kong sinusuportahan na team yung TNC Phoenix Army. Alright, and tingin mo bakit TNC ang possible na kumuha ng last slot na to? Kasi may unfinished business pa kami last season eh. That's why. Kaya kailangan bumawi ng mga Phoenix Army boys. At alam ko naman kaya namin makapasok pa ngayong playoffs, ngayong season. Tunay na tiwala lang. Kailan kapitan ito, Mac, no? Malupit. Dito ay kasama ni... Rodel! Alright, Rodel. Sino tingin mo sa tatlong teams matitira ang papasok sa playoffs at bakit? Me personally, I think it's gonna be Aurora Gaming Philippines kasi mataas yung tendency na makapasok sila. And I've been noticing na lately, nagsistruggle sila. And plus, may celebrity Aurora Hunters which is si Demon Kite. Yung celebrity yan, si Daniel Padilla ata yun. Oo, si Daniel Padilla. May celebrity tayo. Okay, so interestingly, puro Aurora ang nasabi dito. And then we also have like TNC believers in the chat. Where are the AP Brand fans, man? I'm looking for you kasi hindi pa naman tapos ang laban, especially here in week 8. Siyempre lahat yan dito lang sa Basa ng Masa. See you on the next episode. Siguro, best memories ko lang na my learnings is yung naging sub ako ulit kasi nasa backstage lang ako. Tapos parang hinambol ako ni Lord na wag maging complacent, ganon. Kasi di ba nga last season wala naman akong kapalitan. So ayun, parang na-reset yung utak ko para bumawi ulit. Isa sa favorite moment ko yung yung first win namin kasi nangyari yun pa lang week 2 pa lang. Tapos malakas pa yung kalaban namin yung Onyx. Kaso, malungkot yung nangyari sa pagkatapos, nagka-lose streak kami. Pero kahit na gano'n, favorite moment ko pa rin yun, syempre. Bili na kayo ng ticket for playoffs, guys, para mapanood nyo kami. May makikita ko yung pogi. Shoutout kay mama, magpagaling ka na. Kahit di ka makapunta, okay lang. Basta gumaling ka na. I love you. Pati kay Maggie, I love you.
Shoutout din pala kila Tita Camille. Mag-ingat kayo dyan. Kahit di niya kami papanoorin, masasaktan din ako. Message ko sa Twisted, sana last game na namin, paisayin nyo kami. Tapos good luck sa kanila sa playoffs. Lalo sa idol ko si Tracy. Ano daw ang favorite moment mo heading into Week 8? Ang favorite moment ko ay lahat tayo nakarating ng ligtas sa venue at nag-enjoy. Meron ba? Hindi, nananalo kami. Ayun, sobrang enjoy. Ano pang favorite mo ngayong season 17? Favorite ko is siguro, top 2 kami. Tapos may chance kami mag-top seed. Let's go! Bakit 17 ang jersey number mo? Birthday ko lang po. Kailan birthday mo? November po. Uy, isang buwan lang pagitan natin. Grabe mga 17 yung birthday, no? Oo. Mga magagaling na mid lane. Oy. Best moments mo kasama yung team na to? Siguro, yung banding namin. Nagmemerenda lang kami lagi. In the run pa rin kayo para sa playoff spot. Kinakabahan po ba yung team nyo? Hindi na siguro. GG bro! Don't worry, the only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! Foul! You know your scalp can get up to 5 times more dandruff? Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Hey, you! Did you know men have 1.4 times weaker scalp? Get a shampoo that's 100% made for men. Supercharged with Clear. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear. Stop and pull over. Your scalp gets 1.5 times sweatier. For cooling power, supercharged with Clear. Different shades, different moods. But somehow, we just click. We all move through life differently. Chasing dreams, finding calm, and growing in our own ways. For some, their energy burns brightest when they play. For others, calm is where their focus finds its rhythm. And for a few, growth simply happens when the mind is at ease. But even in our differences, we're all connected by the things that hold us steady or have our backs. No matter the hue, there's a color that feels like you. So let me ask you this. What's your color? Kaya ako nag-i-stay pa rin dito kasi syempre unang-una
as a player, isa pa lang yung achievement ko. Tapos wala pa talaga akong parang nakukuhang champion like MPL, trophy, gano'n. So, parang hanggat hindi ko talaga siya nakukuha, hindi pa rin ako titigil. Kasi parang marami rin akong sinakripisyo sa sarili ko para dito. So, parang kung susuko ako, parang sayang naman yung mga sinakripisyo ko. Message ko sa past self ko, huwag kang mag-doubt sa napili mong desisyon yan. Kumbaga, although hindi mo nakukuha pa rin hanggang ngayon, huwag kang sumuko kasi lahat naman ng kung nasan ka ngayon is ibig sabihin, dinala ka para doon. So, huwag kang sumuko, huwag mong bitawan. Hindi ka naman mapupunta sa sitwasyon na to kung hindi yun yung will ni Lord para sa'yo. Siguro po, kung ba't nag-i-stay pa rin ako yung sa passion ko po, sa paglalaro. Kasi po, parang marami po akong gustong patunayan, ganun. And yung dream ko po na makuha yung, yung makapag-world champ, ayun po. Kaya siguro po yun yung reason kung ba't nag-i-stay ko po ako. Siguro po siya ako nung dati, nag-aaral lang po ako nung dati. Tapos nakita ko lang po yung ML sa ate ko. Tapos ayun po, parang tinry ko po siya laruin. Then naging kasama ko po yung kuya ko. Tapos ayun po, nag-try lang po kami na maging libangan. Tapos grind lang po. Ayun. Hello MPL superfans, this is your host Denise at makakasama natin ngayon one of Aurora Gaming's fan from day one. Tama ba ako doon? Yes. From day one. A guest here, can you tell us about yourself? What is your name? My name is Brandon Dwayne Balatbat, and this is my second time in the MPL stage. Yes. But I've been watching in live from my home. So when did you start na maging fan? Since the very start of the release of the Team Aurora in the Philippines. Can you share us how was your experience today? You saw them firsthand. It was fun, but it was sad to see that they lost to TNC. But I hope they will be better next time and keep practicing to be better. And we have already established you're a fan of Aurora, pero sinong player doon? I love all the players in Aurora, but there's one person that stands out, and that is Light. Really, Light? Bakit si Light? Light inspires me to become a great roamer because my main role is roam, and my main hero is also Grok, and I really admire Light. And do you know that he's with us today? Joining us is Light. All right, Light, let me give you the microphone. Brandon here is a fan. He is also a roamer. Ano nga masasabi mo kay Brandon? Unang-una, gusto ko thank you syempre. I'm just doing my best and playing. Tas na-inspire ko siya and yun, inaanga niya ako. So I really appreciate it. Thank you so much, Light. And Brandon, what do you want to say to Kuya Light here? Kuya Light, it's really nice to meet you for the first time. Since you joined Aurora, I really admire your ability to play Grok, and the fact that you carried the team to win the world champion. I really admire you playing Grok. Okay, what a heartwarming moment here for Brandon and for Light. But for the meantime, balik muna namin sa inyo. Hey ML Superfans, it's fun to watch the games live, but you know what's better? Watching the games right here at Victoria Sports Tower. And I'm here with some ML Superfans. And before anything else, guys, introduce nyo muna yung sarili nyo sa ating audience. And saan kayo nanggaling? Hi, I'm Jules. I'm Alea. I am Alexander. And From Muntinlupa. Muntinlupa. So, ML Superfans na family, right? Kayo po yung tatay nitong dalawa. And meron po kami narinig kasi mostly sa ML, yung mga anak, sila yung naglalaro tapos ipapatry nila sa magulang. But this time, it's different. Narinig ko po na kayo po yung unang naglalaro ng ML tapos parang inudyukan niyo yung mga anak niyo na maglaro. Yeah, so fan na po talaga ako ng ML, ng MPL since season 1. Season 1, grabe. Yeah, so mga 8er pa
Nagpapatuloy ang Superfan Saturday ng week number 8. Live pa rin sa Victoria Sports Tower matapos makuha ng Team Falcons ang pagkapanalo kontra APBR, denying them that 1 point na nagbibigay daan sa Aurora Gaming Philippines na makapasok ng playoffs kung manalo sila sa laban kontra Smart Omega. Ito ang pinakahuling serye ng ating Superfan Saturday of this regular season. At panigurado, nakahanda ang buong Pilipinas sa magiging resulta nito. Kami ang inyong makakasama, Womi, with Joshi Cakes and Wolf. And over sa ating English panel, kasama natin sila Rockhart. That's right, it's me, Rockhart, alongside Hans Galleria and Renmar Santa Cruz. We're going to be joining you for this broadcast. Ibang klase yung mga nakitang plays natin mula sa Team Falcons, pero ang pinaka-interesting bit doon ay nabigyan nila ng tsansa ang Aurora Gaming na ma-secure ang playoffs tonight. You know what, sobrang halaga ng laban na to for Aurora dahil upon winning this series, might get them the last nut for the playoffs. Actually, because of the 0-2 loss ng APBR kanina, hindi na might. They will secure yung kanilang playoff spot kung sakaling manalo sila dito, be it a 2-0 or a 2-1. That's right, and it's so it feels like fate because I feel like the win of Omega really started when they were facing off against RORA way back then. So that's, you know, it's interesting to think about. Nandito tayo ng putong ito. At ngayon, kailangan namang i-break ng Aurora yung nasimulan din nitong Smart Omega for them to have a ticket at makumpleto na ang ating Savage 6. Because again, if you're looking at Aurora, this is a squad that's ready to compete. Yeah, and this is why this is our headline, the turning point. The last time they faced off, we said it earlier, Omega started to go on that run. They've only lost 2 matches since they surprised Aurora and surprised the world with that victory, and they are now comfortable in the number 4 spot in the standings. While for Aurora, again, they can secure playoff slot here. They don't have to go through the incredibly high heart rate final match of the season against APBR tomorrow if they win it. Wow, and the question is if mananalo sila kontra Smart Omega ng huling beses na pagkikita ng Omega at Aurora Gaming, para ba nagbago ang tadhana para sa parehas sa koponan na ito? The turning point, ika nga, na para bang Freaky Friday yung itsura nila, yung trajectory ng Omega mula baba ay tumungong pataas. And meanwhile for Aurora, mula taas ay tumungong pababa. Parang literal na nagka-flip turn of events dahil sa nangyari na yon. For Smart Omega, it started their win streak. For Aurora naman, unti-unting napunta ng lose streak until this point na ang nahihirapan pa rin silang kunin yung playoff spot na ninanais nila. If 4 weeks ago, ito yung turning point para sa Aurora, paano nga ba sila gagawa ng isang malapit na U-turn papunta sa tamang direksyon? They just have to win versus Omega or APBR actually. To be fair naman sa Aurora, ang dami din nagtatanong kung ano nga ba yung chances nila to get into the playoffs. It's pretty simple, guys. Basta manalo sila ngayon or bukas. Ganun na lang kasimple. Any win for Aurora from here on out secures them the playoffs. If you're looking for like a literal highest percentage chance of getting into the playoffs, Aurora has that in spades. Yeah, this is either a blessing or a parting shot. I feel like from start, it feels like pwede nilang makuha yung panalo ngayon. It makes it easier for them tomorrow, or else it adds on to the pressure of them having to face APBR, the same team that is also looking for the last playoff spot. Parang pumunta ka sa confession, tapos tinanong mo, ano kailangan ko gawin para ibahin yung buhay ko? Ano po? Putihin mo lang. Galingan mo lang. Ano kailangan namin gawin para umabot ng playoffs? Manalo kayo. Manalo ka. Tama naman. As easy as that. At ito na ang sagot. Kailangan nating bisitahin ang ating Infinix Keys to Victory. Wolf and Renmar, ano ba ang kailangan gawin ng parehas sa koponan? Let's start with Omega. Para mapigilan nila ang playoffs security ng Aurora ngayong gabi at least, they have to build strong 4-man drafts. And ibig sabihin nito, yung mga tipong 4 lang sila pero ang lakas nilang tumim-fight. Ang daming beses natin ito nakita na ginagawa ng mga teams up against Aurora. That's why they win the first turtle fights and they win yung mga gandang mga isolation based na macro play because of this. And then, if they force Light into peel or supporting roamers, ang ibig sabihin nito is kailangan na maging damage type ni Edward, whereas si Light naman parang taga-sustain lang. Doon nagugulo para sa akin yung formation ng Aurora. This is something that they can do. Mga high loss gatot, yun siguro yung pupets nila kay Light. Yeah, and that's why for Aurora, they have to respect and deny the Omega split type strategy.
one hero to rule them all, it's the Fanny. But you also cannot turn off the potential of Omega suddenly showing up and feeling like they want to play Chip for Prexiva today. Or you get a Loyi, the center of the map for Captain Menguin as well. So deny the heroes that allow them to open the map, or just be ready to deal with it. You even have to think about the Claude of Nesky for that. Positive trading in skirmishes is key versus Omega. Omega, they are not afraid to hunt for that win. They will dig and crawl through a team fight for a win. If ever it gets to the point where the Omega team fight is a little bit too overwhelming, just see if you can get at least 1 or 2 positive trades. If you can get a kill on the gold laner, if you can get a kill on the jungler, that's it. If it's too dangerous to continue the fight, then back off. Oh, I love how majority of this Infinix keys to victory ay just preparing from what happened the last time na nakita itong dalawang to. I'd like to think na na-expose yung strategy ng Aurora with the split push na ginawa ng Omega before. Tapos again, it's like pinanganak naman yung strategy ng Omega na only split push. Sobrang yun yung perfect na description sa nangyari. Kaya siya talaga turning point. Kasi parang naisip bigla ng Omega, kaya pala natin to. So lagi nilang ginagawa at effective siya. Biglang kahit yung teams like Onyx, napapatumba nila with that kind of playstyle. Falcons, natatalo nila with that. And then Aurora, exposed din yung mga weaknesses nila. The moment na tinalo sila ng Omega ng ganun, yung mga teams na diretsong nakatapat ng Aurora, ganun din yung ginagawa sa Aurora. It's something na talagang masasabi natin na brilliant mula sa side ng Smart Omega. And now against Aurora, I think the question remains, kaya ba nilang ulitin o kailangan ba may bagong ipakita ang Smart Omega? And mind you, playoff secured na ang Omega dito. And for Aurora, mismong yung team pa na nag-expose sa kanilang kailangan nilang talunin para makapasok ng playoffs. I feel like for any sort of team na meron tayo ngayon, this is a squad, Aurora, na maganda yung pinakita against Onyx. I think they're gonna be banking up on that kind of playstyle na kahit hindi nila nakuha yung serye, pakiramdam natin unti-unting bumalik yung Aurora. Meanwhile, for Smart Omega, it's a team na pataas lang yung trajectory. So it kind of is a struggle for Aurora to either chase that or even match that in this series. I think one of the themes for today, though, has been the importance of a surprising EXP pick and a surprising roam pick. And of course, who gets the Valentina. I think that trend will continue, especially for this one. And it's with the series against Onyx yesterday where we saw that unfortunate matchup of it was Prexiva and Hylos against the Joe of Light, excuse me, not Light, of Brusco, that really made it feel like Omega could not play their tempo. So we know Light can play the Joe. You have to watch out for that. And sa tingin ko at this point for Omega and Aurora, dito na natin makikita yung preview or prelude, kumbaga, papasok ng playoffs natin. Makakapasok nga ba ang Aurora Gaming sa ating playoffs ngayong gabi? And kahit pa sabihin natin hindi pa na rin ang Aurora, may chance pa rin sila bukas dahil sa nangyari kanina. But you will also have to take note yung performance kayo ng Aurora kung gaano kaganda yung kanilang mental capacity laban sa Omega. Kasi hindi sila pwedeng magpa-intimidate dito sa Omega. They have to be very sturdy in this scenario because if not, madali sila maka-counter. At parang simula pa lang nung laban, parang pwede na sila matalo agad kung sakali magpapa-intimidate sila. Well, with some of the Aurora fans, actually, grabe yung helping hand ngayon ng Northern Lights na kompletos, recados pa rin papasok dito sa laban nila against Omega. This is perhaps one of the most important matches na mayroon ng Aurora to date. Although may chance pa nga naman bukas, but they really have to end the drought. Kasi entering tomorrow, if matalo sila ngayon, ang hirap mag-reset ng momentum, di ba? Yun yung isa sa mga bagay na outside of the game na kailangan and it needs to be addressed every single time na may match ang isang team. Unless Omega is a prankster na nanloloko lang pala, may mga kunwari pang ginagawa. Tsaka meron na rin mga tanod ang Omega ngayon. Hindi lang ang Northern Lights ang may suporta. Even the Barangay is out here to play as well. Well, malalaman na natin kung ano nga ba ang magiging kwento. Maraming salamat ulit sa ating English broadcast. Mag-uusap ulit tayo mamaya. This is one of the most important matches. I-welcome na natin ang mga players. Our marshals for this match, Luis, Chico, JD, and Joshua G. Kahit anong liwanag ang iharap, di sila mabubulag. Subok na sa bakbakan ang puwersang hindi matitinag. Sino sila? Sila ang Smart Omega! Backs against the wall, let the fight back
begin. Find the lights within. Awaken the champions to seize the win. Give way for Aurora Gaming Philippines. Our chop master and head referee is sent with the coaches, Coach Wura and Coach Master the Basics. It's a fight for momentum versus a fight for survival. MPL Superfans, ito na ang huling laban sa inyong Superfan Saturday Magingay! Currently number 4 sa ating liga with 6 points. Safe na papasok sa playoffs pero pwedeng i-deny ang playoffs entrance ng Aurora Gaming. I-welcome na natin ang Smart Omega. Para sa kanila, ang gusto lang nila dito, momentum. Gusto nilang patunayan, this isn't a fluke, na yung playoff spot na nakuha nila earlier ay para talaga sa kanila at para i-deny ang Aurora sa mismong playoff slot na gusto nilang makuha. Currently number 6 sa ating liga, tied with APBR with 3 points na 6 and 7 ang kanilang mga plays. I-welcome na natin ang ating reigning defending champions, Aurora Gaming. It is clear para dito sa Aurora na kailangan nilang mangyari at gawin ay manalo sa laban na to. At kung sakali mang hindi sila palaro ngayon, meron pa silang chance sa bukas. Pero mas maganda na kayo na ang kanilang simula na talagang tuldukan na nila yung time na nagsimula ang kanilang mga losing streak up against Omega. Aurora is now facing a tough challenge, a team, the World Championship caliber. Pero sa harap ng Omega ay para bang hindi nila ma-figure out pa yung kailangan nilang gawin. That's true. And for Smart Omega na para bang nakita na ang kanilang paraan kung paano sila manalo for Aurora Gaming. Last week sa laban nila against Onyx Philippines, maraming nagsasabi na para bang nagising na ang Aurora sa koponan ng laban ng koponan ng Onyx. Pero tila ba hindi pa rin ito sapat dahil nga hindi sila nanalo sa series ngayon. And this time around they have another chance to prove themselves. Another chance para ipakita sa buong mundo na kaya pa rin nilang pumasok sa playoffs. And I feel like at this point, gigil na Aurora ang kakalabanin ng Smart Omega. Yes, and what's most beautiful than ending things where it all began. Yun ang gusto ng Aurora Natapusin natin yung mga bagay kung saan man nagsimula. Yung lose streak natin, tapusin natin dito. Well, malalaman na natin ang storya mamaya pa lamang. Sa ngayon ay malalaman na natin yung mga moments bago magsimula ang laro sa Smart 5G Ping Test. Balitaan mo na mukhang maraming galit sa'yo na message mo sa kanila. Huwag kayo magalit sa akin kasi yung mga nakikita nyo hindi totoo. Pero ikaw yata ang best rage baiter ngayon no? Sim. Share mo naman, anong best moment ngayong season 17 bukod sa engengan? Yung nanalo kami nung Falcons. Kasi ayun yung namin napasok kami ng playoffs kasi sobrang ganda ng namin ng laro namin. Para kami yung pinakamalakas sa buong mundo. Anong favorite memory mo ngayon? O isa lang. M7. M7. Aurora, let's go. Ano yung favorite moment mo with the team? Dikit namin sa Falcon. Bakit? Bakit ito? Wala. Kahit po talo kami, maganda po yung laban. Message mo ngayon sa kalaban nyo? Sa Omega, message ko lang, good luck po, pabawi po kami. Anong message mo ngayon sa mga kalaban nyo since feeling mo ikaw ang pinakamalakas sa buong mundo? Lipitan nyo kasi sobrang gigil din namin na di kayo mapasok sa playoff. Wow. Strong words. Whoa. Mula sa number 1 gold laner in the Philippines. Netsky. Siya mismo nagsabi, nagigil din silang tanggalan ng pwesto sa playoffs ang Aurora. Yun ata ang pinakamaangas na parting shot na narinig ko. You know what? Akala ko magiging sobrang peaceful lang nung buong 5G Ping Test. But Netsky's gonna be Netsky. Sinabi lang naman niya na, well, di kayo magkaka-playoffs pop sa amin. Hindi kayo makukuha yan sa amin. Yan po ang ating Smart 5G Ping Test, ensuring the tournament integrity of this final Superfan Saturday bout between Omega and Aurora Gaming Philippines. Sa ngayon, Omega ang pipili ng kanilang side. Is going to be blue side on Expanding Rivers. And again, medyo mataas ang win rate ng mga taong naglalaro sa blue side Expanding. That's right. Siyempre, ang Aurora mahilig dito sa Expanding Rivers. They know how to utilize this. They have been using this strategy ng gano'ng katagal na. Ang interesting lang na pares pala na last match itong dalawang teams na ito ay Onyx. So, they also both face the same fate sa Onyx. Oo nga. Parehas 1-2. Although yung sa Aurora, I think it's a reverse. Yeah, it's a reverse. And yung sa Omega, sila yung planong mag-reverse sweep sana, pero Denied. So,
again, ang bottom line is they won once against Onyx. So against each other, I mean, last time it was 2-1 for Omega. Ngayon ba ang oras na para for Aurora na makabawi dito? Kasi again, playoff spot ang nilalaban nila. Well, I think what's good para dito sa Aurora Gaming is nang huling beses naglaban ng Omega Esports at Aurora Gaming ay Expanding Rivers din ang kanilang Game 1. Bagamat Aurora ang naglaro on the blue side, nanalo sila doon sa Expanding Rivers matchup na yon. And I'd like to go back sa laging binabanggit ni Wolf, yung doming double. How prominent would the doming double be here in game number 1? I think even more so now kasi parang nakikita natin yung nag-stabilize yung meta. Bumalik tayo doon sa Harith as well as the Claude na alam naman natin madaling i-execute yung doming double. And then, if you win your mid lane matchup, which is yun din yung nakikita natin with the prevalence of glue, of the Khalid, it means na mas madali siyang hanapan ng way para makakuha ng doming double. Tapos sinasabay na nila ngayon sa Turtle So there's gonna be the Baksha Freya as the bans from Omega. Well, dito na natin malalaman kung paano nga ba magpapatuloy ang ating draft. So far, tinanggal na nga ang Baksha Freya. As you said, Coach Wura taking that out. Master the basics. On the other hand, taking away the Fanny sa kamay ni Ryzen. Hindi na mauulit ang mga nangyari dati. And with that, the Volvius as well. Ano pa mga ina-expect na? Wow! Another jungle ban mula kay Wura. Yeah, that's going to be the Guinevere na parang nakikita natin sagot na sa ngayon sa Harley. And ito rin yung ginamit ng mga teams na Falcons most particularly up against Omega na siguro na-trauma din sila. So, Zushin, isa sa mga posible natanggalin. If not, magiging Harley tapos Zushin +1. Yeah. Which is Jushin Claude usually para sa Aurora kasi may Harith na ngayon So, yun pa. pwede na nga i-consider dito. So far, ang mga last matches dito ng Aurora, they put a lot of emphasis on the Harith sa mga paborito nila and then the Claude as well. We'll see. At ito na, last ban, taking away the Harley. Parang lahat ng mga pang-split push, tinanggal na. The Fanny and the Harley, ang hari ng trade ay nirespeto ni Master the Basics. So will you go Valentina if you're Omega or Marcel? Yan ang tanong. Kasi yung Claude and Harry at least pwede pa nila gamitin. Hindi ko nakikita na ipa-priority nila dito yung Claude ng first pick since meron pa naman mga kapalit. May Moskov pa na ginagamit din naman ng Omega for split pushing. So I think ang best option dito is either Marcel or Valentina. Meron ding Jushin, pero parang yung mga teams ngayon meron ng sagot sa Jushin. Hindi na siya katulad ng parang auto-win talaga sa first play. Kumbaga alam na kung paano gamitin. There's a Claude. Wow, the priority. Wow. The priority for this Claude. Sinabi ko ba naman na hindi ito may priority pero yun ang inuna. But that will open up Valentina para sa Aurora. Suyu. And Suyu. Do we like the Suyu? Pag Suyu siguro, hindi na sila magbabalin, I guess. Suyu Harit na sila, I guess. Pero parang mas okay nga yung Balin Harit na combo. Knowing na nag-ban sila ng Phobius, so parang again, wala nang immediate counter dun sa dalawang heroes na yun. And to be fair, in terms of split pressure, there could have been other options such as the Moskov as well. Pero katulad na naman na nabanggit nyo, that's going to be the Zushin plus the Suyu. And I just have to say as well, dito sa Victoria Sports Tower ngayon ay umuulan ng tambol. Hindi na magkarinigan ng mga tao sa suporta ng mga fans ng Aurora at Omega. May mga pito pa po. The energy is unreal in Victoria Sports Tower. Marcel locked in para sa Omega. Madami pa mga mages dito. May Kimi, meron pang mga Gord. So baka Khalid ang kanilang i-prioritize dito para hindi na nalibigay yung Khalid-Zushin combo para sa Aurora. And also, are you looking for your rope for jungler na para dito kay Ryzen? Kasi parang Leomord yung natira kaso parang hindi yun yung best option. Sila mismo yung nagban ng Queen So parang sila yung naubusan. So either Khalid or jungler. This is... Ping Test Special! The Ping Test Special! Ito yung talagang tumalo ng ng Falcons. Tumalo ng Anotara. Yung Falcons Trio. Oo, ng Falcons Trio, mate. Interesting. Napaganda. Very interesting as well, pulling off against Aurora. And I was honestly expecting somewhat of a Luyi mula dito sa Omega considering that they did have a Claude. Pero they go for a micro-intensive mid-lane pick sa kamay ni Mingwin. Moskov at Harit ang nakikita ko dito para sa Aurora. Mas maganda na takunin yung kanilang marksman dito. Madali kasi maubusan Tapos ang gagawin nila afterwards is limit yung mga Ryzen heroes.
But this time though, may option din ng the glue priority ngayon. So far, Against Selena. naging napaka-effective ng mga glue games natin, especially with Ogwen last series kung saan nag-MVP pa in game number 2. Pero sa ngayon, syempre, ibibigay muna natin ang entablado sa ating mga bisita. Pumunta tayo sa Talent Academy kasama ang ating host. Right now, we are gonna know some insights from our students of Talent Academy. Sony, sino ba sa tingin mo ang lamang sa first draft natin in just a few words? Well, for me, I think lamang yung Aurora kasi nakuha ni Yue yung Sushin. Demon Kite yung special niyang suyo, tapos Light. Very bago para dun sa glue, pero excited ako makita yon. How about for you, Sokbi? Sino sa tingin mo lamang? Sa akin, I'll go for Aurora din with that Sujin. Pero good pick yung Selena for Vision. Pero iba talaga yung dala kapag may Sujin eh. How do you think Smart Omega can even out the drafting or makakapalag sila in the second phase? Well, for me kasi I think very special din yung Selena pick nila. It's just for me, I think siguro since hunger na for win, yung Aurora, I think yung experimental time di siguro presence ngayon. Yun. What's your take on that? Sa akin naman, ganun din. Siguro maging consistent lang sila. Knowing na pagdating kay Aurora, medyo, kumbaga, more on sila sa mga risky plays. Yun lang, maging consistent lang sila hanggang dulo. With that Glod, actually, pagdating na lane game. Thank you so much, students of Talent Academy. And now, back to you, casters. Maraming salamat sa ating mga students of the Talent Academy and of course kay Odin. Nagbabalik tayo dito sa ating casting desk. Ayon sa insights ng ating mga Talent Academy aspirants ay mukhang naniniwala sila na yung vision na ibibigay dito ni Mingwin on the side of Omega ay magiging crucial against this lineup coming in from Aurora Gaming. Yung isa pa dito ang crucial siguro apart from the vision, yung leashing na makuha natin sa Selena. So it will allow a greedy hero para dito kay Ryzen para mas makakakuha ng mabilis na sa dulo, parang tipong Lancelot. Hayabusa actually, pero tingin ko yung Hayabusa mag-struggle dito sa isang glue. So, I mean, not in the early game, but eventually dun sa late game. So tingin ko, magiging greedy si Ryzen dun sa hero niya, pero okay lang kasi may Selena naman. Pag utility, mahirap naman no? Kasi blue Zushin Yes. Displacement, yung panggugulo mismo. Mahirap kung mag-utility. Now for Aurora, without the Harit, the Freya, may carry pa naman. Do we like the carry? Parang nakita na natin nag-struggle yung carry sa Marcel lineups eh. Parang nakakontra doon. But at least Moskov meron kang access to backlines, meron kang split push na pwede pa counter. Arlot, ang kanilang napili. And so far, parang sumisikat na rin talaga yung mga glue Arlot combos natin. Ito na yung makabagong threat rin ng Arlot na nauso din dati. This time, glue na talaga ang pinapares. Na-discover rin ng mga teams sa kapahanga. As long as tumatama, yung first kill ng isang glue ay anti-dash pa rin naman ng Arlot. In fact, AOE pa nga yung mga stuns na nanggagaling sa glue na ito. And now for the side of Omega, ito yung sinabi ni Wolf, baka maging greedy ang hero dito ni Ryzen. Also, Wolf, naging deny pick na rin yung Arlot kay James. So that's Yuzong and Fred. Bigla. Sinimplehan lang? Oo. There's the hit. Alright. And the reply is Clint mula dito sa Aurora Gaming. Ito na ang ating draft para sa Game 1, ang pinakahuling serye ng ating regular season 17. Super fans, scan the QR code and predict the match winner correctly for a chance to win 1,000 MLBB Diamonds. 3 po ang mananalo per match. At papasok na po tayo sa pinaka-importanteng serye para sa Aurora ngayong gabi. And this is something na pwede nang mag-secure ng playoffs para sa Aurora Gaming. At kung sakaling Smart Omega ang manalo sa seryeng ito, ay may chance pa ang Aurora na makasecure ng playoffs bukas sa laban nila against APBR. But if you're Aurora, gusto mo nang makuha yan ngayong gabi. It's a matter of today or delay. Yan ang pwede mangyari. Ngayon na ba o bukas pa? O hindi na talaga? Aray ko. Aray ko. Ang sakit mo naman magsalita, Joshi. I mean, just Huwag mo naman kaming ini-stress, Joshi. Pero kasi nandun yung I mean, nandun pa rin yung point na kahit hanggang sa kadulutuluhan, hindi pa tayo pwedeng maging sure. Totoo. At mahirap naman maging hindi kampante hanggang sa pinakadulo. And now we are entering game number 1. Perksiva in one of his most iconic heroes of the season. Umusbong si Perksiva matapos ang kanyang paglabas ng Team Liquid Philippines bilang roamer ng Smart Omega na ngayon ay kinikilala na bilang one of the best Marcel players sa loob ng MPL. I half expected na ang magiging damage dealer dito is Ryzen, pero shinif nila
going in for the Yuzhong up against the Arlot. Siguro kasi din na fourth pick ng Aurora yung Arlot, so nagkaroon ng leeway itong Omega na mag-prioritize na isang greedy hero pero sa XP. So the Yuzhong right now, hindi na siya tulad yung season 16 na talagang masasabi kong OP na mananalo every single time. This lineup para sa Omega, nagme-make sense ng sobra dahil ang pinili nila na maging frontliner for them is Ryzen. Tapos meron kang James na magtutulong sa kanila makuha ng first turtle. At kahit yung Yuzo, kahit yung Blue, feeling ko dito, kakayanin nilang tunawin mamaya. And my worry here, honestly, is doming kahit later on, the moment na may available ng Black Dragon form. Considering the take lint, parang kailangan mo talagang tipirin yung second skill mo. Oo. Bukod kasi doon sa second skill mo, flicker lang ang meron ka para makaiwas doon sa Yuzong. But then again, it would really matter if siya yung magiging target ng Yuzong. Kasi baka maging ang target ay yung frontline lang. Pwede nga pwede nga harapan Kasi parang pag nahuli si DK, for example, o kaya si Edward, parang worth it na rin. Buhusan with this Yuzhong. Kasi para mangyari hindi na makakapwesto itong si Doming kahit. Ay, kung tutusin nga, napakadaming crowd control ng side ng Omega dito. No? I think babalik tayo doon sa napaka-basic MOBA knowledge. The more stuns, the more chances of victory. Isolated first skill, pare. Napakasakit talaga niyan. Napakasakit. Sinolo mo. Ngayon si Light ay tinamaan ng pana mula dito kay Mingwin. Si Silip ang Aurora doon sa pagong na sinisimulan na ni Ryzen. Black Dragon form. Wow. Mula kay James. Dire-diretso. Hahanapin lang si Demon kahit hindi papalampasin. Ryzen will get that objective. Yumi nakabuhat ng isa si James na ipit sa apatina. Nabuhay pa in the first blood. Kapalit ng turtle para sa Aurora. And how good is that? Sino ba yung nakalamang sa ganong klaseng trade? Teka lang Edward going in. Potentially going in for the kill. Perceive by di tatama yung final slash. Makakatakas ang Omega. Now looking at that trade, Wolf. Sino nga ba ang nakakalamang? 100% Aurora dahil napigilan pa nila yung pag-double lane itong si Claude. Tapos makakuha pa sila ng outer territory shield sa bottom lane. They've also forced the flicker kay Perks and then nag-level 4 din itong si Light. Uy, teka lang. Ayun lang. Hindi pwedeng tumama yung mga pana kasi ganon ang pwedeng mangyari. Wow. Walking win condition kasi yung Abyssal Arrow And just like that, makaka-invade ang Omega. Tuloy-tuloy pa rin si Ryzen. Sino makakakuha ng purple na yun? And that's gonna be Ryzen securing that one. Perfect invade. And ngayon, sa bottom lane, Arrow won't even connect. Yung flicker ay nagamit din, pero sa dami ng taong tumalaw, hindi niya na napigilan pang mamatay. Mini juggle of the turret aggro to allow for that one. Tapos ang ganda pa nung ginawa ng Omega doon, blazing to it agad para ma-force mag-back itong si Clint. Hindi niya nakaya talagang iwasan. Sobrang dami nag-dive sa kanya. And Aurora, they're gonna be struggling against Omega right now. Yung Selena na to, coming out from Omega, is always bad out sa second phase kapag meron ng Marcel. And Omega decided today, what if i-priority natin yung Selena pick It and seems Marcel? like na gumagana ito para sa Omega. Yun yung nakakasira ng tempo on the side of Aurora. Pero goods pa rin naman, nakaka-farm pa rin naman ang side ng Aurora. Pero dahil doon sa play na yun ay equalize na po ang ating laro. Omega nga ay may hawak na maliit na kalamangan sa pagpasok natin ng pangalawang pagong ng larong ito. Netski, however, pawian lang. Kung kanina ay tinatlo si Dome, ngayon ay tatatluhin din. Make it 4 kasi si Light ay nag-aabang din. Pero sabi ni Perxiva, handa ko iligtas ang aking kakampi. Flicker ay nagamit din ni Light. Masyado siyang malalim. Pwede siyang i-punish ng mga members ng Smart Omega. Arrow will connect. Mingwen gets that. O hindi pa tapos. Ryzen dun sa dulo. Naton niya si Demon Kite. Pero makaka-atras din naman ang Aurora. Somebody stop this man! Dalawang araw na yung tumatamang napaka-crucial para sa Omega. Ngayon na may turtle pot. Hindi na makalapit ang Aurora. Libre na naman ang pagong for Omega. Mingwin with the plays with the arrow. Pero, how about Netski? Hindi ko naintindihan din bakit yung Aurora tatlo sila doon pero nag-back sila at mag-isa lang si Light para mag-dive. Doon kay Netski, I think if nag-spread sila doon, mas makakakuha sila ng punish. But this what it is, napana na sila ni Mingwin afterwards. At natutot pa itong si DK. Sa ngayon, lamang na ang Omega. Not a big one. No way, no way! Okay. Kahit kapiso ang buhay. Pana! Ay parang di tatama. May Dragon Tail nga lang si James. And they will secure the kill. How did that happen? Yun yung mga pana na intentional kasi parang kung magbabak ka, tatamaan ka ng pana. Pag hindi, tatamaan ka ng isang skill!
Bakit naman ganun kaganda yung layer? Ton, May isa tas pa. pana, hindi ka na talaga gigisingin. May isa pang iteration sana, pero hindi na tumama yun kay Yue. Makakatakas siya, pero Perksiva, haharangan lang muli yung panggagalingan ni Light. May tore pa na nakuha si James. Tapos may araw pa doon. Natitingnan for the purple buff, pero makukuha naman yun ni Demon Kite. Ako lang ba o parang mukhang Team Liquid yung Omega ngayon? Okay. This rotation, this composition, it feels like Omega is playing as Team Liquid. Parang may Mala perfect Exodia, no? copy. Alam mo, hindi ito yung first time. Ang una sa lahat, sabi ko sa'yo, hindi lang ikaw. Kasi madaming beses ko nang sinabi na yung Omega, yung level of synchronization at yung pagiging connected nila at one page sa isa't isa, sobrang reminiscent of the prime Team Liquid. Yung Season 16 Team Liquid na parang tinatapos yung sentences ng bawat isa. And yung aggression nandun din. So, I am not surprised that you said that kasi talagang nakita ko yun sa kanila. Hindi lang ganun kalinis as Team Liquid from before, but there are moments like this specific game na talagang makikita natin carbon copy. Tatandaan natin na si Perksiva ay nanggaling doon at sinaamin niyang marami siyang natutunan kay Daddy JP. Now Light is on to the far back. Naghahanap ng isang magandang target. Nandyan yung Black Dragon form. James na petrify. Anong target niya? Ito si Edward. Ryzen will get the turtle down in the dawn. And that blazing duet. Dumediretso lang. Binuhat nila si Ryzen Golden Hour para iligtas ang kanilang isang kapitan. Buhay! Si Light nakakasabunot. Nakasapak pa. Appraiser slot ay nagamit din. Pero si Yue na ang tatapos ng misyon. May glimpse ng bigo na binitbit pa si James. There you go. Patay. This is the retaliation of the Northern Lights. May pana na hindi tatama pero hindi aatras ang liwanag ng Aurora. At mukhang sa extended teamfight na hanap ng Aurora ang kalamangan na gusto nilang makuha at yung mid-lane turret naman ang kanilang punteriya. Oh, Yue and Light combining together for this one. At ang maganda pa nakapag-push sila. So sobrang taas ng value na nakuha nila dun sa trade na yun na protektahan nila si Doming Kite all this time. At na-punish nila si Ryzen. Ryzen looked like makakatakas na siya. But because of Yue and Light clutching it in that scenario, makakabawi ngayon ng Aurora at mukhang nabura na rin ang lead na mayroon na Omega. Nagiging season na ang laban. Lumalamang ang Aurora, babawiin ng Omega, babawiin ulit ng Aurora at ngayon ay tila pantay lang halos ang nangyayari. 6-3 ang score. Pero kung titignan mo yung map control, halos 50-50 din. Oo, 50-50 talaga eh. Pero may maliit na talagang kalamangan ng Aurora in terms of overall utility around the map. Katulad ng sinabi ni Wolf, high value turret ang nawala sa side ng Omega. Open na para sa mga flank yung center stage dito para sa side ng Omega dahil alam natin, no, si Light, signature din niya yun, yung mga ginagawa din ni Tracy kanila. Napakalayo ba ng ikot? Ngayon may frozen moment against dito kay Light. Edward ay umaambay. Yung mga stutter step na ganyan, biglang pumiplicker file and slash. Oo. Yan yung mga stutter step na may mensahe. Sige, subukan mo magpakita at pag naabot kita ay pwede naman. And they have the abilities to do so. Demon Kite though, nandun siya sa may bandang itaas. Si James ay nag-aabang din ng reaction. Ngayon may 3 miyembro, pwedeng pagplanuhan. Pero merong 6 sense si Demon Kite. Oo, bumalik siya. Alam niyang may paparating na pana. Tapos nag-boost check. Demon Kite proving to everyone na hindi rin siya basta-basta tatalon sa patibong ng Omega. Pero sisimulan na ng Smart Omega. Ang Lord na ito, ang pinakaunang Lord ng game number 1. At napakalakas na kanilang team fighting sa Lord area. Sumusubok yata silang i-blitz to. Pero May slow push din sila sa top lane. Nice reset coming from Omega. This favors them actually. Perksiva, magpaparamdam ng bahagya doon sa possible golden hour arrow connection. Hawak muli yung Lord. Sinasayaw pa rin. Soft reset. Every reset favors Aurora, favors Omega. And Rora, lalo na pag may nagpakita dun sa may taas. Pwede nang isimulan. At madaliin ngayon si Demon Kite ay naatasan. Na-clear muna yung minion waves doon. Pero nireset muli. Power spike na rin ha. Power spike na rin para dito kay Netski. Ayun na. Secured. At nakita na nila yung jungler doon sa taas. Ano ang play para sa Omega? It's about time. Natapusin na tong Lord na to. Perksiva. Nag-aabang na isang golden hour. Rise and Appraiser's Flat plus Retribution. Atrasa ng Omega. Nakuha na yung gusto. Hahayaan na muna ang Aurora. Pinicturean pa doon sa may ambush. Ang kate naman ng strat na yon na nakita natin isa sa mga classic na Lord Dances. Set up mo yung long,
slow push dun sa may long lane. Tapos pag may nagpakita, burst agad. Yun lang ang problema kasi even Aurora, kaya nilang gawin yun. Kapag namataan ang isang miyembro ng Omega, pwede namang i-burst ng ganun-ganun lang. But going back doon sa classic Lord dance na sinasabi ni Wolf kanina, na-set up nila, nakuha nila yung Lord. But now, -1. Anong mangyayari sa side ng Omega? They will be able to get a push at least dito sa may top lane. Yung mid lane, ito yung maganda sa ginawa ng Aurora. Yung play na ginawa nila was to stop the push dun sa may mid lane. This time, ay mukhang i-burst down naman yung Lord dun sa bottom lane. Makakakuha nga ng turret ang Omega sa top Wait lane. lang! Wait lang! Migwin gets the flicker. Mabubuhay pa siya. No sir, it is a shutdown mula kay Edward. But the thing is, that arrow connected tapos yung flicker commit mula kay Migwin. Sulit! Stop this man! Sulit yun! Unbelievable. Threading the needle. Ang daming tao dun And it is Demon Domain kahit na nahanap niya. Plus yung flicker pala ni Edward yun. So ganun kahalaga. Yung nagawa ni Kapitan Migwin. Even the retribution ay nagamit na rin ni Demon Kite just to secure that orange buff. Middle lane is still not destroyed by Smart Omega dahil nga doon sa pick-off nila kanina. Sino bang mag-aakala na nasa GC pala ni Laborito? Si Mingwin. Itong si Mingwin. Tahimik lang pero admin pala. Oo. Hindi niya nakitang may Edriel Gallantes pala na miyembro ng GC. And Mingwin is 3-1-3 right now. Oh, at saka napaka-update ito. I'd like to go back doon sa sinabi ni Wolf. I think a few matches ago na ang Selena kapag kahit hindi tumama yung mapa, hindi tumama yung arrow, ay napaka-update talaga. So, traps pa lang. Traps pa lang. Nakikita natin what a target to have as well. That's Doming Kite. No Purify as it is not a typical Purify hero. Flicker naman talaga, kadalasan. But the fact that it hits the right target, tapos na-dive pa nga dyan, kalkulado yung damage output of the Selena. This time, 5 miyembro mula sa Omega. Middle lane. Level 15 na si Ryzen. And I mean, like, yung effect pa nito, hindi lang this game Parang, next game, what are you gonna do? Banta Selena first phase? Oo nga May ganun factor na. May mental damage din kasi pagka mainit yung player sa isang Selena or Fanny. And for Aurora Gaming, maliit lang naman ang kalamangan ng Omega. One big team fight, one winning team fight for the side of Aurora Gaming ay pwedeng magbago ang kanilang kapalaran at pwede natin makita yan sa upcoming Lord this 13 minutes. And wait lang may nahuli na naman, si Doming na naman. Teka lang. Flicker first. Na-force na rin yung flicker and na-force din naman yung Blazing Duet mula kay Netsky. Ayun na naman, makapag-set up ulit sila ng slow push dun sa may top lane. Oh, yun na naman. Mag-iiwan ka ng cart. Tapos, every single reset na gagawin dito ng side ng Omega ay papabor sa kanila. Gusto ng Aurora mag-burst at mag-contest dito. 15 versus 15. Ayun ay tinitingnan natin ang nangyayari sa Lord Pit. Tatama yung araw kay Demon Kite. Ryzen, 75-50% HP. Retribution! Kay Ryzen pa rin mapupunta yung objective. Doming Kite will fall down to the heads of Nitsky. Ngayon yung tatlong miyembro na lang ng Aurora ang natitira. Naiwan pa si Edward na dumadash na sa yung tatlong miyembro ng barangay. Mamamatay. Ngayon dalawa na lang ang dedepensang buhay. And may middle lane minions. May isang bit-bit. Sinalo yung damage mula sa turret pero na-clear naman na mabilis. Pero meron pa paparating. Round number 2 dahil gusto nang tapusin ng barangay ang laban na to dahil yung 5 miyembro ay diretso pa rin. Mamamatay si Light, patay din si Yue. 1, 2, 3, 4 na segundo na lang para makuha yung game 1. 14 minutes ang kinailangan ng Omega para isara ang larong iyon. A version of the Stampede na hawak ng barangay, a perfect copy. Wow! Wow! I can't believe what I just saw. Migwin landing yung arrow. 2 beses kay Demon kahit dun sa last clash na yon. Walang ibang way ang members ng Aurora para dun sa Lord Turret kundi makipagsabayan sa Blitz dahil may slow push na ginawa yung Omega dun sa may top lane. At ang ginawa ni Ryzen dun sa unang araw na tumama kay DK, may taunt na kasama. Nung nakatakas si DK, para bang alam ni Mingwin kung saan padash si DK at dun niya tinutok yung pana. Kakaiba. Mingwin, Selena, kailangan na bang iban ang hero na to? And if you think about it, Wolf, kung kailangan tanggalin ang Selena kay Mingwin,
2 bans agad yung mawawala my dahil God. kailangan mo rin tanggalin yung Fanny ni Ryzen. And we are entering a new era for the barangay. May Marcel pa nga ni Percibe. Kailangan ko na, I'm requesting a slow-mo dun sa last Lord Clash, please, direct. We have to see that in 4K. Wow, tingnan natin kung mababalikan natin yan maya-maya lamang ating MVP. Walang iba, Game 1, Captain Mingwin. Para sa ating Game 1 MVP on a spectacular performance sa Selena na iyon. Walang warning shot. Lahat ay shoot to kill. Oh my goodness. In terms of a barangay, wala naman na sigurong barangay na pumapana ngayon. Siguro sinumpit ni Kapitan Mingwin lahat ng mga target. Unbelievable. 316, 75% kill participation. We have to see it. And all started DK ulit. Yung nahuli nyo dun. That's Demon Kite, the jungler, and then ito yung pana na either iiwasan mo or fiflikeran mo at the same time na nakatrap ka pa rin. I will not forget dun sa top lane din, yung ginawa nila play. And this one, of course, landing onto light. Punishing yung pag-dive doon ng mga members ng RORA. This one, itatry, tumakas si Demon Kite. Pag nag-straight body siya, tatamaan siya ng pana. Pag nag-dodge siya, tatamaan siya ng Dragon Tail. The trap was set. Ganun. So, walang ibang way para Walang mabuhay. ibang way. Guaranteed kill doon. And then there's another one. Tapos ito na naman, pana dun sa may likod. After, parang may kakombo eh. Minsan ginagamit rin niya yung mga teammates niya for that. At syempre, maninail nila dito yung ito. Syempre, basta tinamaan ka ng pana, meron kang flicker, that's 2 items na yung isang Selena. If you're a squishy target, you're gonna go down. Ito na. We need a slow-mo. Ay, natatama kay Demon Kite. May Petri pa kasabay. May Petri, tapos Tan. Oh, wala na, hindi na nabuhay. Oh, wow. What a play. And then si Netsky nandun sa likuran, talagang sinozone at si Uwe para di makatulong. Parang ang ganda ng pagkaka-play out dito ng Omega. May something pare, something changed within Omega internally. The turning point in week number 4 has built to this. Ang bagong barangay, lagi nating sinasabi yung mga ganitong klaseng salita, but this time around, ito yung totoong-totoo na a 14-minute game against Aurora Gaming. And wow. And I feel like at some point in the early game, pare lamang na yung Aurora eh. Yes. Nakakuha sila ng, I think, trade gate ng winning team fight only for it to be taken away nung tumama sa river ng early on yung abyssal araw ni Mingwin. Not just that, even Dominkite is winning against Netsky dun sa laning. Light has been spectacular finding ways on how to reach the backlines. Yue also zoning. Demonkite, nakakuha siya ng mga farm kahit pa sabi mo may threat of that Marcel Selena na laging manggugulo. Nakakahanap siya ng way para makapag-farm, and even Edward, malaking bagay yung ginagawa niya sa Clash. But because of Mingwin, those arrows, man, somebody gotta stop this, man. Pigilin nyo nang magsilina to, pre. At this point, kailangan na, it demands respect. It's not as easy task to do. And we're talking about Aurora. Yung performance ng Aurora Gaming against Onyx Philippines last week ay nagpakita talaga ng malalaking senyales na nagbabalik yung form ng Aurora during their M7 run. Again, we're talking about defending world champions here. At napakaganda na naging performance nila against Onyx bagamat natalo sila. And this time against Omega, is Omega shutting them down again? Seems so. Kasi alam mo yung isang play na hindi ko makalimutan yung Lord Dance number 1 nila. Oo. Na pinakita tayo ng Lord Dance 101 na mismo. Na kung susumahin natin, alam ng Aurora, baka kayo lang members sila yung nauna pa doon. I still remember Edward setting up the slow push itong bandang MSC 2023. Pioneers. One of the pioneers, pero ginawa sa kanila. At like a deer in the headlights, ang nagawa lang nila dito ay tumulala dito sa Omega. Kasi pag nga naman si Demon Kite pumunta dun sa may top lane, makakontra sila, mabuburst yung Lord. Tapos, ang nangyari, may effect yung first Lord Dance sa second Lord Dance kasi sumabay sa blitz ng Aurora only to be shot down by Mingwin na may 73 average BPM. Sobrang chill lang. If you compare it to Aurora Gaming na mukhang na-stress talaga sa laro na yon. I mean, kahit sino ay mas-stress sa ganong klaseng laro dahil if on paper, kaya na nila manalo ng early games. Sadyang tumama yung mga skill shots. Yun yung mga bagay na alam nating win condition lang ay tumama.
At tumama siya. Ang hirap, yung hirap sabihin na, clear yung win condition kasi literal na condition kapag tumama eh. Well, mapag-uusapan yan ang ating mga fans dahil pwede na natin tawagin ang ating mga super fans to stay updated on all things MPL PH and connect with the most passionate community in esports. Join the MPL Philippines official Facebook group, the Super Fan channel, and the MLBB official Discord. Get your all-access pass to exclusive content, the latest news, and community discussions. Lead the conversation and have a chance to be featured as our Super Fan of the Month. Now, be part of the MPL PH family. Scan the QR code on your screen right now and join the conversation. See you there. At dami na nag-uusap tungkol sa mga nangyari kanina at mukhang madadagdagan pa dahil explosive ang ating game number 1. At kung sa tingin nyo you have what it takes to run the show, narito ang eProject Esports for everyone. We're giving you the power to bring the MPL energy to your own local community. That's right. Participants get exclusive access to tournament modes, free in-game items, and even diamonds. Just head over to ph-mpl.com/e-project to start your application. It's time to turn that passion into action. Visit our website for more information. Wow. And as of now, as we speak, Aurora Gaming is at the brink of being denied a playoff slot this day. Tandaan Tonight lang. Kung sakali lang namang hindi pala rin ang Aurora Gaming dito ngayong gabi ay may chance pa rin sila kontra APBR bukas. And that will be our final game ng regular season 17 po natin. And again, if Aurora ka, gusto mo nang manalo ngayong gabi para wala ka na, relax ka na lang bukas. Oo, kumbaga isipin mo na lang ay ganun ka na eh. Pangtanggalan na lang. Pantanggal. Kumbaga, ang bukas mo ang nakaset na lang sa utak mo, finish strong na lang tayo. Tama. Tapusin natin ng maganda. Ang kaso, ngayon, isang game na lang ulit ang kailangan ng Omega para muli silang pigilan sa kanilang kagustuhan doon sa playoff spot na yun. I'm actually surprised. Anong gagawin mo? Baban mo yung Selena? 3 yun. Well, malalaman natin mamaya kung ano nga ba ang plano ng Aurora Gaming sa ngayon. Para sa mga fans ng Omega, panoorin natin ang video na ito. Hello, MPL Superfans. This is Denise, and joining us today are two very special guests. Pakilala niyo naman po ang inyong sarili. Maricar from Zambales. Michael Altea Maluot from Zambales. Ma'am Maricar and Althea, kumusta naman? I've heard that this is your first time dito. How was the experience, bebe? Masaya po na nakita si Kuya James. Si James. Kayo rin po, mommy, ay fan ng MPL. Dahil kay James din. Dahil kay James, anong kwento nito? Bakit si James yung sinusuportahan? Si mommy ni James ay ka-ano-ano ma? Office mate at saka friend lang. Office mate. So, nasubaybayan nyo? Opo. Si James mula pagkabata? Opo. Kamusta ba si James nung nakikita nyo siya growing up, ma'am? Mahiyain din. Mahiyain. Ikaw naman, bebe, bakit si Kuya James ang iniidolo, sinusuportahan mo? Magaling po siya. Magaling po siya. If meron kang gustong iparating kay Kuya James, ano yon? Good luck sa laban mo, Kuya James. Good luck sa laban mo. Sa susunod na laban na po. Sa susunod na laban? Nakikita mo ba ang si Ay, Kuya James, si Althea and Mama Maricar, big fan of yours. At good luck daw. Anong masasabi mo sa kanila? Thank you so much po sa effort ng pagpunta. Tsaka yun, ingat lagi. What a moment for our super fans. And sabay-sabay tayong tatlo. Ibalik natin sa kanila. Sabihin natin, palag na to. Okay? In 3, 2, 1. Palag na to! Maraming salamat sa ating super fans and of course sa ating mga hosts and of course kay James na nagbibigay ng oras sa kanyang mga super fans na talaga namang nagbibigay ng pagmamahal sa kanyang mga performances dito sa ating liga. Welcome back sa ating best of 3. Very important game para sa Aurora matapos manalo ng Omega in their Blue Side Expanding Rivers game. Ang choice ng Aurora ngayon ay Blue Side Broken Walls. Very interesting map choice. You know what? Parang nagbago bigla yung yung mga map choices. Before, it was Expanding Rivers and Flying Clouds. Ngayon, yung Broken Walls nagiging priority na napiliin. Uy, by the way, shoutout nga pala sa mga barangay watch party ngayon, ang Barangay Night Watch na mukhang enjoy sila ngayon. Kung saan man ang Barangay Night Watch, shoutout sa inyo. Ryzen the Ball, Black by James, May Napindot. Ito yung gatot kacha na ulti niya, di ba? Si Barangay. At kailangan natin isipan si Cap Penguin. Oo nga, si Cap Penguin. Well,
dadating din ang oras. Huwag natin pilitin. Oo nga. Oo, sa ngayon, no, Tanod number 1. Officially canonized. as the patron of Barangay Omega. The patron. Pero, you know what? Meron akong naalala kay Mingwin before na sinasabi namin. You cannot spell Mingwin without win. Wala. Parang kulang kasi na isang letra eh. Pero malapit na. Workable. I-workshop natin yan, pare. Katunog naman. Dadating ang araw. Mga ganun. Pero sa ngayon, grabe yung hype ha. And of course, hindi lang naman sa hype, kundi sa history na rin. Dahil in terms of performance, dito kay Doming Kite, number 4 siya currently on major stats for all gold laners. And for a team na nagsastruggle ngayon, currently number 6 sa ating liga, ay malaking bagay ng maging number 4 sa lahat, pero number 1 sa average DPM. Well, to be fair, yung mga heroes niya talaga, alam mong yung nagpo-provide ng damage, lalong-lalo na si Yue ay kumukuha din ng mga Jushin, kumukuha ng mga Valentina. So, mostly of the damage dealt of Aurora would really rely onto Doming Kite's hero, Harith, Granger, Claude, Kari. And yun yung kulang kanina eh. Although yes, may damage, naramdaman natin ang sakit ng Clint. Pero there came a time na wala, ininda na lang lahat ng Smart Omega yung damage na yun. Well, hindi rin kasi makasampal masyado yung Clint because of the intense crowd control na meron dito ang side ng Omega. And, That's why I have reservations about dun sa Clint. Though di natin masyado na-discuss kasi parang last week na siya. It makes sense versus the Claude, but Yuzhong, tapos meron kang Yuzhong Fredrin. And then, constantly may Marcel kasi. Ayun na. Selena. Oh, respected na agad. Pag hindi Selena, ewan ko na. I have a feeling na willing ang side ng Omega na first rotation pick ang Selena at this point. Kapag nag-init kasi yung 3-point shooter mo, pare, just pass him the ball. Oo nga bigay mo na Pero, nag-iinit na yung kamay Pero I have a feeling na it wouldn't be a Selena pick if not a Marcel for Perxiva. So, yun ang naisip ng Aurora, hindi magsisilina yan. Kasi wala namang Marcel. Alam mo, hindi nga natin nakita yung combo ng Marcel Selena kanina. Actually. Parang Yuzong, Pana, Petri Pana, Todd Pana. As long as there is access to Fredrin, I think. Ganun pa rin. Anyways, Harley. Is this a Harley pick para sa Aurora? Tapos Pop Selena. Pero may Phobius So baka... Okay. There you go. So that's Harley. Too good to pass up. Harley pa rin talaga ang first pick para sa side ng Aurora. Omega, mabilis. Phobius Claude. Phobius Claude, alright. Textbook response. Ano ngayon ang panapos ng Aurora para sa first phase? Valentina is there. Eve ang kadalasan para sa Aurora. Siguro Eve and Hylos. Or Eve Gatot. Instead na glue, meron ka nung pangsalo doon sa likod. So i-relegate yung pick ni Doming kahit sa pinakadulo pa? Think so. Kasi hindi ka na makapag-hari. Basta-basta dito. Moscow is also out of the question. Kari even. Kari is also not. So mali. So medyo kinontra ko pala yung sarili ko. Dapat pala sagot ko, yes, kailangan nila dito yung hero ni Doming kasi maubusan sila. I think, what else is left? Granger, Bruno, Clint again. Oh. Is this Selena? When in doubt, go for the pick of Gord plus Kalea. Selena na to? My Gord Babato. Pag nakita niya nakakami ha. Panain lang niya. Captain Mingwin, ano na? Gatot Gacha muna. Careful na lang kay Sir Perxiva. Baka may mapindot po ulit tayo. Oo nga. Sir Perks. Sir Perks, mag-pulbo muna tayo bago maglaro. Tama, baka may mapindot eh. But again, if you're Aurora, would you ban the Selena dito sa second phase? Well, malalaman na natin. Feeling ko, if you're Coach Master the Basics, might as well, tanggalin mo na. And I just love this. Kompleto, jam-packed, Victoria Sports Tower ngayon para sa ating Superfan Saturday. Parehas maingay ang crowd, parehas sumusuporta. And now with the next two bands of Aurora, ano kaya tatanggalin ni Coach Master the Basics? There's still also the Louis na kailangan nilang i-consider dito. Kasi may positive combo rin yan. And ngayon na may Gatot at Phobius na, this gives you a little bit of an inkling na baka
Okay, so there's this yan. Baka greedy hero na ngayon itong si Ryzen. Siya na yung makakuha ng damage. Pero meron ding angulo kasi na Kimi, yung kukunin ng Omega to go with the utility jungler. Like, for example, this Fredrin again. Pero would we even suggest that? Kasi Kalea Gord. So may way ang Aurora na punitin yung Fredrin. Para well, a better choice would be a Lancelot. Kaso kahapon ay hindi nanalo nung Lancelot na yun. Ang hirap din kasi talaga sabihin, no? Even if sabihin natin sobrang kunat ang isang Fredrin, wala kasing makunat sa tatlong to eh. Wala eh. Walang nire-respeto tong tatlo to. Pag nabuhat ka, huwag ka nang umasa na makaalis. And with that, ano kaya ang kukunin ni Ryzen? Yung shoutout sa mga tanods ng Omega dyan, sa mga viewers natin na nanonood. Kila Carla dyan na nagko-comment. Shoutout sa inyo. Tingin ko yung Louis, ang Eve or Louis ang nakikita ko dito para sa Omega. Or Selena. Doon pa rin talaga eh. May pahabol. I want to go back. Suyu pick here before Ryzen. I'd like to go back sa isang Grand Finals ng laro ng Onyx. First championship ni Kelra sa MPL Philippines. Sinabi natin lahat na hindi maganda mag-Selena pero nag-lock-in pa rin si Super Fritz sa Selena. May mga orasan talaga na hindi nagmamatad yung logic sa Selena player. So there's the glue potential dito para sa Aurora. Laban ng mga proto sila. It is the Clint. Clint again. Edith? Oh no. That's Hilda pala yun. So, kailangan ng tunaw dito ng Omega. Or maybe just a wave clear. Louis is actually good here. Para sa Omega. Sinabi ni Cap Mingpin, anong tunaw? Anong wave clear? Selena. Ang ganda ng Louis dito, coach. Sige, Selena ako. Ganyan ang galaw eh. Coach, gusto mo Louis, coach? Oh yeah, pero Sige, I like this composition mula dito sa Aurora Gaming. Sobrang alam natin yung gagawin nila. Pero kahit alam mo kasi yung gagawin ng composition na to, wala kang magagawa kapag sinimulan na. To be fair, mag-agree ako sa'yo. Napakaganda nung pagkakabuo dito ng Aurora in a way na para may synergy lahat ng kanilang mga members. Pero kakalaya ito, Gord. Coach, ang ganda ng Louis, Coach Coach, ganda ng Louis talaga dito. Sige, Selena ako. There you go! Ang ating compositions for game number 2. Buena biro lamang. And of course, kanina pa tayo nagpapakasaya sa seryeng napapanood natin ngayon. Hindi pa rin nagbabagong realidad na isa ito sa pinaka-importanting laro para sa kupunan ng Aurora Gaming. They have to win this game number 2 para umabot ito sa game number 3 and potentially secure playoffs by tonight. Once again, may chance pa rin naman po ang Aurora Gaming na makapasok sa loob ng playoffs kung manalo sila bukas sa APBR, kung sakali lang namang matalo sila dito. But of course, if you want to win, do it tonight. Do it tonight. And guard, baka pakicheck, baka si Burrito po yung pumipindot dun sa drafting ng Omega. Baka siya may taga-pindot. Eto, may tanong kami. Maganda ba yung Selena pick dito? Okay, versus Gord, yes. Nakakailang siya sa Kalea na may mga traps for sure. Maganda ba ang Selena dito? Masasabi ko ay 70% oo. So maganda pa rin. Maganda pa rin. 70% pa din. Tsaka there is a world na hindi maging masyadong proactive pumasok ang isang Selena to, kundi magiging taga-leash lamang. And of course, bukod sa pag-leash ay vision din against the Kalea na nakakailang naman on the part of Light. And siguro yung nakakalimutan natin dito is parang medyo maganda yung Phobius game bigla. Although it's a first pick Phobius, there's not really much that answers it. Siguro yung early game niya, yung laning because of this, the presence of this Hilda, yun yung medyo magpapasakit. But overall, parang ang dami niya rin good synergy. Meron siyang synergy with Ryzen kung sakali maganda yung dive nila. May synergy siya with Selena in case. At may gatot siya na pang bailout kung sakali. Ang hero na composition ng Omega ngayon, mukha silang long range dahil sa Selena, pero dive talaga to. Ay! Uy, teka lang ha. Tito Mama, yung first kill ni Ryzen. But still! Kinagat nung trap at patay pa rin doon si Light. Nakita niyo yung palitan doon? Talon muna ni Suyo, hindi tumama. So may taunt mula doon sa kabilang side. Parang nag-criss-cross sila doon. And then syempre yung Selena na yung kumonekta afterwards. Parang hinanda na, if ever man di ako tumama, dapat ready ka sa ganito ha. Dapat tatlo sila na ganun. And that was such a good start para dito kay Kapitan Mingguin na agad-agad na nakabili ng Magic Shoes na magpapasakit mas lalo ng kanyang mga combo. Come the first turtle.
Pero para sa Omega, equalize lamang ang laro pa rin. Yan lamang nilang sila ng 300 gold kontra Aurora. Nandito na ang power spike ni Demon Kite and may chance ang Aurora na mabaliktad naman ito. Ang kapitan ng barangay ngayon ay walang iba kundi si Mingwin. Not only in-game, pero mukhang nakikita na natin na siya na rin nag-rally para sa buong team. Ayan na! Uy, siya ang napiling bigyan. Pero dahil doon sa stun ng Abyssal Araw ay hindi makukumpare. Nagpiplicking pa siya. Datasan niya. Sir? Sir? Hello? Totoo ba ang nakita natin and Ryzen pa din ang makakasecure ng turtle na yon? Sir Mingwin! Masyado na po tayong mainit. Sir, kumalma po tayo, sir. Sir, kumalma po tayo. Guard. Guard pa, control muna si Cap Mingwin. Sir, your mission, should you choose to accept? Oh my God. Ay, grabe ka na pare. Very interesting item pickup para dito kay Domeng Kite. Agad-agad na Sky Piercer. Walang sapatos, walang Fury Hammer. Sky Piercer. Straight by. Ang maganda kasi yung next na turtle papunta rin sa kanya. So at least makakapitalize ng Aurora. At mayroon kasi tayong Kalea. Yung -1 pickups ng Aurora, scary pa rin. So, if you're Mingwin, you gotta be careful kasi pag nagkamali ka sa load, ito na. Natalo na. Yun yung binabanggit natin. Walang sasantuhin. Yung buhat plus yung damage ng Gord. Isama mo pa yung mga baraha ng Harley. Ngayon si Edward at si James. Walang mangyayari dito eh. Yun na ata yung signal, no? I feel like if you're Omega, nakita mo na nangyari ng isang beses. Pakiramdam ko ang signal dito. Huwag muna tayo lumaban hanggat may ulti tong mga to. Yes. And that's also true for Perks. Kapag wala naman siyang ulti, hindi mo na worth it na pumalag. Omega are gonna be happy just farming it out as well. Parang yung lineup dito ng dalawang teams natin parehas malakas pagdating ng late game. Si James magiging target. Dark Wave o connecta, flickering out. Buhay naman siya doon sa Deadly Magic pero kakarampot yung buhay. Makakapag-clear naman, may arrow. Pero hindi natatama, malayo na. Ano na yun trick shot na yun. Kung sakaling kumabit, may something na talaga. Pero again, Omega, not in the driver's seat as of now. Lamang ang Aurora na napakaliit at kayang-kaya nilang lumaban para sa turtle na ito. Ang taas ng threat ni Light ngayon. Potentially, pwede nilang i-burst kahit sino sa koponan ng Omega. Netsky, gusto niyang kunin at tagawin yung gold crab pero di niya pa rin nakuha. It's gonna be Dominican securing that. Now, for the turtle, nakita naman ni Light kung nasaan ito si Perksiva. Nandiyan na rin si Edward para tumulong for a 5-man turtle for Aurora. Meanwhile for Omega, handa din naman ang 5 miyembro. May flicker dito si Light ha. Anytime pwede nilang i-call. Pero mukhang tatalon lang ng basic si Light. Saktong pana lamang sa pixel pero si Edward ang nauna. Mukhang iba-burst pero mukhang may bubuhatin din naman. Nakatupon sa Grabe, nabuhay! pero nabuhay. May AOG na bitaw si Perksiva. Light will go No down. way! Perksiva is alive. Ngayon lamang nasa bilang ang barangay kasi 5 pa rin ang buhay ngayon yung turtle. Agawan, Ryzen mapupunta. At hindi pa. Okay, tapos na. Akala ko hindi pa tapos ang barangay pero aatas na rin. Yeah. So nakita natin yung idea dito mula sa Omega. Punishing the Gord Pig kapag gumamit ng Mystic Gush, automatic target ka na agad with the AOG. At dahil merong isang Kalea na typically naka-counter din naman ng isang Gatot Kacha. Not a hard counter but a fix with his Revitalize. Tapos meron kang Taunt. Yun din yung nagbigay dito ng advantage para sa Omega na manalo dun sa teamfight na yun. Big plus na rin na tumatama yung pana. Edward na tinamaan din ng pana doon para hindi ma-zone out etong si Ryzen. Pero parang yun na yung one of the best scenarios para sa Aurora na walang high value target na natamaan ng pana. It was Edward na sumalo ng Abyssal Arrow. Sadyang katulad lamang nung sinabi ni Wolf, yung ultimate ng isang Gatot Kacha was more than enough to cancel it. And of course, yung Revitalize na nagbay ng time. Big rotation, however, nagbumula dito sa Aurora. Hindi nila itutuloy ang laban doon sa may bandang itaas. Alma muna para sa parehas na teams. These are the windows para sa Aurora. You would expect it to be aggressive now knowing na walang AOG to bail Omega out. Ito yung mga maliliit na bagay na kailangan mag-matter. At abangan natin sa dalawang teams ito. Small windows of openings for both teams that will allow them to gain advantage over the opponents. Parang matimeran kumbaga yung mga skills na yun. Kapag wala nga yung AOG, pwedeng magmalalim. James, nakita niya itong si Demon Kite pero because of that space escape na malayo ay hindi naman siya maaabot. But then nandyan na naman si Mingwin. Araw, tatama ba? May available na space escape dito si Demon Kite. Makikita pa niya.
Saktong Tinatamaan. sidestep lamang at hindi niya kinailangan pang gumamit ng abilidad. 20 seconds bago lumabas ang ating panghuling pagong. And a big item pick up here para sa side ng Aurora Gaming. Fleeting time secured para dito kay Light. Pwede na silang maghanap ng tuloy-tuloy na play if you are Aurora. Yeah, we can see the switch para sa Aurora. Binigyan ng dalawang lanes itong si Demon Kite sa may bottom lane. Habang si Edward only having the mid lane tapos napascout na rin. This will allow the Phobius to gain a little bit more farm over their competition. Pero nakapwesto na nauna ang Omega. Dito na sa gitna. Itong Phobius ni James. Oh, potentially, Edward might just be a target here. Si Ryzen na kanyang uunahin. Ang sakit ha! Medyo masakit talaga yung damage. Pero layer of stuns. Mapapa-flicker out ito si Edward. Hawak ng barangay yung posisyon doon sa turtle. Tatalon si Light. Ang target James! ba ito si James Binuan. Papuntang Mystic Gush. Patay. Doming Kite. Siya nakakuha nun. Mingwin will secure the turtle. Aatras ang barangay. Pero for Aurora, okay nang may nakukuhang pag ganon-ganon. Pagong para sa kill. Lamang ba ang Omega sa trade na yon? Yeah, para sa akin ng mga Aurora doon dahil makapag-push sila sa may bottom lane. But also, they took out si James, which is a valuable target sa mga moments na yun. Nabigyan din sila ng konting measurement doon sa damage output ngayon ng Aurora. Makita natin si Kalea kapag nabuhat niya kahit itong si James, there is enough damage. And if Aurora gets another turret, nako po, mapapasama ang Omega dito. Oo, dalawang tore na agad pero mukhang lalaban sila sa ilalim. Uy, teka lang, may binuhat doon. Si Ryzen pala ang napiling punteriyahin. Mabubuhay ba? Isang vertical papalayo. Mingwin din ay tumulong. Nandyan pa rin si James. Lumalaban na tumatalon. Si Doming na nagiging target. Flicker out. AOG, tinamaan si Doming Kite. Pero mukhang si Ryzen, hindi. Si Light pala ang tutumba sa kamay ng Omega. Ngayon ay aatrasan na ng tuluyan. Tumatama yung mga bola pero yung mga pana ay hindi at naiiwasan pa ng Aurora. 1 for none ang naging trade. Nakadepensa at nakakill ang Omega. Maliit pa rin naman ang kalamangan for Aurora Gaming. Ano ba ang natitirang win condition nila? Well, actually, madami pa ang win conditions dito ang Aurora. They don't have to panic. So far, nakakapalag din sila sa mga neutral objectives. As long as hindi na force out ng randomly yung mga flicker nila, they're gonna be okay with this. And also, wag sana tatamaan ng mga pana dito ni Mingwin. Later on, it will be a big threat. And Ryzen slowly getting into the ranks na rin. 5.1k. Sasakit na, maya-maya lang. At magkakaroon yata ng napakagandang Lord fight between two teams. Tsaka paunti-unti na rin nadagdagan ang bawas dito ni Doming Kite. Especially with one stack on his Sky Piercer already. Pwede na nating abangan na ang Aurora ay makaka-burst talaga ng target. At kung sino mang piliin nila ay mataas ang kanilang damage sa upcoming Lord fight. Sa ngayon ay mag-clear muna ng waves ang parehas sa koponan. Ang long lane ang kailangan tignan. Omega trying to set up another slow push. Pakita na si Netsky. Imposibleng walang kasama yan. Yun ang nararamdaman ni Doming Kite. Kasi yung mga ganong BMI in, alam mong may nag-aabang sa likod eh. Kaso ngayon, may nabuhat na isa. And it's gonna be Perk C1 na mapaburst bigla. Ngayon si James ay flicker pa. Netsky, may na-placing duman pero walang damage. Nasaktan pa. At siya mismo yung nasaktan. Doon sa damage ng Aurora. At katulad ng pinag-usapan natin kanina, sumasakit na nga si Doming Kite. Nakakuha pa ng 2 additional stacks sa kanyang Sky Piercer. What a great play coming out from Light. At syempre dun sa pwesto rin ni Edward, holding on to that rock or sa bush, giving them itong Lord na libreng-libre na lang. At nung nakita nila si Perks, yun na yung best target na gamitan nila ng Kalaya Ultimate. Nakita nyo naman na hindi kinaya ng DPS ng Aurora dito yung si Perks. Aray ko Edward. Aray ko Napakasakit ng ultimate na yun. Nandiyan naman si Ryzen. Mapapablika raw si Edward. Hindi naman siya mamamatay pero yung damage, ang sakit. Nanunot na kay Netsky. O may conceal play mula dito sa Aurora pero mukhang wala na silang maaabutan pa. Trying to look at the zero bush. Pero nagpa-farm na rin kasi si Ryzen. At sa ngayon mukhang gusto nilang makakuha ng Torre doon sa may bandang itaas with a Lord marching down bottom lane as well. Great cut mula sa Aurora. Libreng Torre ang kanilang makukuha at rekta pa ang kanilang pagpupush with this power Lord play. Yeah, great back movements mula sa Aurora. Nilagay nila si Edward doon sa may bandang gitna pag-check ng mga bush at nakahanap sila ng isang magandang kill kay Perks that gave them actually a mid lane push on Lord. Tatamaan ng Maunat pana. Maunat naman na. Okay lang na Maunat indahin at saluhin yung mga araw na yon. Pero again, for the 10 minutes na nagdaan, 11 minutes, yung combo ng Aurora, yung buhat, tsaka yung Mystic Gush, yun ang problema ng Omega. Hanap buhat kill para dito sa Aurora. Kahit sinong mahuli nila ay kaya talaga nilang i-burst. And mind you, James is one of the more, I would say, tanky na miyembro ng side ng Omega. At ngayon nang popoke na rin lang dito sila Yue, asserting their dominance around the map. Oh, here comes the combo! Pinuhat! Top
Tapos mamamatay na lang sa kamay ng Aurora. -1 agad. Kulang ng isa ang barangay. Pero mukhang yung gitna muna ang pupuntiryahin ng Aurora. Ibang klase talaga yung mga guard lineup ngayon. Oh, the decision making coming up from Light sobrang tindi. Knowing na umuwi si Perks. Kasi low na low doon. Ayan na. Nakalitan pa si Nesky na Deadly Magic. AOG wala kay Perksiva para makatakas doon. Makakadepensa, mabubuhay, makakasurvive ang Omega. Pero that doesn't remove the fact na for Aurora, it just takes them 2 skills para pumatay. Yep. Window of opportunity na naman para sa Aurora na maging libre sa laban na to dahil walang AOG, walang tagaligtas. Para dito sa Omega, kung sino man ang haharap, mabibigyan at mabibigyan dito ng mga members ng Aurora. May instant delete button talaga ang side ng Aurora Gaming dito sa game number 2. And 2 times na nating nakita itong ginamit kay James. Isang beses ginamit kay Perksiva. Medyo hindi magagawa kay Netsky because of the Purify. And speaking of Netsky, for Omega, no, parang gano'n pa ba katagal ang kanilang hihintayin? As of now, looking at the items, may Trinity naman na. Pero parang yung Winter's Crown ay papunta pa lamang tayo dyan. Yep. Yun yung hinintay talaga nila dito. Granted, Omega, okay sa kanila na tumagal itong laban na to. But can they prolong it even further? Yan na naman hanap. Pero wala pa naman yung buhat. Hindi pa naman ginagawa ng Aurora. Ryzen and Perksiva. This is the same way na ginawa ni Light at ni Demon kahit doon sa laban nila last time. Ganito yung pwesto nun. Pero hindi naman nila itutuloy. Malayo sa Lord. Malayo sa Lord at lamang na lamang sa wave ang side ng Aurora Gaming. This could be a Blitz Lord call mula sa Aurora at walang magagawa ang Omega doon. Ang layo pa ng jungle. Alam ata ng Aurora na malayo si Ryzen. Pero, tinigil nila. Hanap, buhat! Eto na yung kill pero mabubuhay din kasi makaka-flicker out siya ngayon si Perksiva. Siya yung nagligtas because of that AOG na hindi namatay si James. Pero it's enough information for Aurora. Wala na mga skills yan. Tara, burst natin yung Lord. Teka lang magko-contest dito. Wow! What a stun mula kay Yue. Connecting into 3. Netsky pumasok pero namatay din naman sa kamay ng Aurora. Kapalit lang ng buhay ni Light. But what a wonderful stun. Yue! May sariling version ng mga pana. Itong si Yue with this score, the landing onto 3. But most importantly, ang napakaganda ulit ang buhat doon. Coming out from Light. Going on to James. Making it so na magpapanik ulti ulit si Perks. Walang makakaligtas. They also shut down Netsky. And now, napakalaki na ng lamang ng Aurora up against Omega. They could potentially get another inhibitor, turn it, or even better. Pwede nilang tapusin ang larong ito. James, nasa harapan pa rin kasama si Perksiva. Nag-aantay pa ng chancing dito ang kupunan ng Aurora. Ayun ay buo naman na ang 5 ng barangay para dumepensa. Basag na yung baba and even yung gitna. Isusunod ng Aurora. Naku ka, Perks! Perksiva, talon! Abonado pa yung buhay niya kasi kahit mismong nasa well na, ay hindi pa nabuhay ang roamer ng Omega. Ngayon yung 5 miyembro ng Aurora magpapailaw sa buong barangay. Bubulagin ang liwanag pero nilalaban pa ni James. Sinusubukan pa niya. Unstoppable na si Domeng. Sumubok din si Ryzen. Minions na nasa loob ng base. Makakatabla ang Aurora and we will have a game 3. Prime time Saturday. Aabot ng game number 3 ang Omega kontra Aurora at may tsansa pa. May tsansa pa ang Aurora makapasok ng playoffs ngayong gabi. Hindi na kailangan iba ng Selena. They have an exact way to deal with it. Yung mga force the team fights coming out from Team Aurora na relentlessly ginagawa nila makes it so na nullified yung isang Selena na kinakailangan pa maghintay ng cooldown na kanyang mga pana. And every time na makakanap sila ng buhat dito kay Perks, meron silang opening para teamfight ng constantly up against Omega. Hindi na nakahinga Omega sa tempo na pinaglalaro ng Aurora dito. And I'm gonna give credit where credit is due. Napakaganda ng pwestuhan ni Light at ni Edward sa lahat ng mga minuto ng araw ng laban na to. But that Yue stun mystic projectile that ended it, that sealed it for the team. Yung mga anggulo kasi dito ni Yue, hindi natin ini-expect Alam natin na dadating yung Mystic Gush. But the timing coming in from the Mystic Projectile. And ito, nakita mo ba yung angulo nun, pre? Hindi ka maaabot nun. They held on too long with that simple solution. Hanap,
buhat, kill. Paulit-ulit lang na kahit sino na makita ng Aurora, okay na yan kasi kung damage yung usapan, wala nang question, kayang mamburst ng Aurora. Halea Gord. Paparating na kahit yung isang gatot, hindi na bubuhay. Typically, kaya magbuhay nun. Ano si Light? Uy! Binuhat tayo ni Kuya Light. Ganun pala. POV, nabuhat ka ng Halea. Game 1 MVP, walang iba kundi si Light. 0-4 and 8 ang kanyang KDA. Pero di naman yung KDA tinitignan natin dito. It's the shot calling, it's the playmaking, and of course, it's Light, our MVP. The decision making coming out from Light. Maagang pag-pick up dun sa kanyang fleeting time. Typically, kapag matapat mo mga Selena, mga Suyo, parang gusto mo mag-isip ng isang defensive item first before you go for the fleeting time. But knowing full well na ang kailangang gawin dito ng Aurora ay constantly gumawa ng mga team fights, constantly buhatin si James or si Perks, at magpwersa ng mga team fight against Omega, nag-make sense itong fleeting time na maaga nilang kinuha. At syempre, ito yung isa sa mga pinakamagandang play, tingin ko. Ito talaga nagbasag ng tempo ng Omega. Nung pumwesto si Edward dito sa Rock Ursa, na meron silang nakuha -1, si Netsky nabibigyan na rin. Tapos itong decision din na i-go agad si James kung nakita nila na may flicker angle. Doon na sila nagkaroon ng magandang but Yue, of course. Grabe. Napaka-satisfying na makakuha ka ng triple stun with the Gord. Ang linamnam nun, parang pang My Day yung mga ganong klase. Pang My Day talaga. Pang My Day yung mga ganong klaseng laro. Anong background music ng pag ganun? Ano yun? Titigil na natin to. Pero kasi, andun imagine, hindi na nga madali magpatama sa isa. Diba kapag mga ganon yung skill. Pero 3 pa yung tatamaan mo. What are the odds of having 3 members from Smart Omega na nasa isang pixel area para tamaan ng stun? Oo, tapos 3 bounce pa yun, pre. Pang check push din naman kasi para dito sa Aurora. Pero yung instant na reaction nila to go for the plays, to be fair, Netsky nag-go pa rin doon, and that's the Master Assassin kay Edward. Kaya pala ang sakit. Patry nga yan. Pero mo dinidikitan niya kanina si Netsky. Nagugulat tayo, parang teka lang parang masakit Yeah. Tapos na-realize natin hindi pa nagpa-power wilderness. Yeah. Teka lang talaga. Masakit. Kaya pala. 30k damage dealt with 96,000 damage taken. Dito nila na-contra na ang Omega. Although, masasabi ko maganda yung lineup dito ng Omega kapag nakakakuha sila ng advantage. Pero yung Aurora mas holistic, mas safe, mas balanced. Meron kang enough na synergies between your heroes. And every time na makakuha ka ng talon sa kalaban, doon na nga makikita natin advantage for them. Dito sa laban na to, hindi na nakamakro ang Omega kasi yung tempo naman ng Aurora na sobrang aggressive nilang ginalawan. Ito nga Omega, napakabilis. Parang may hangin sa likod nila. Like a tailwind. Oo. Na talagang pinapabilis yung galaw ng side ng Aurora. And to be fair, yung ginagawa dito ng Aurora, alam talaga nila na build for snowball ang kanilang ginagawa na may Skypiercer agad si Doming. 2 minutes in ng larong ito. At again, hindi naman nakapag-stacks ng napakabilis, but the threat of the Skypiercer was there. Dinagdagan mo pa nung mga additional na damage mula sa Harley, mula sa Gord. Ito na nga yung sinasabi natin combo ngayon. Hindi lamang Gord Kalea or Gord plus a stun. It's Gord and Harley on the blue side. Harley. Kasi yung item, pwede ka mag-Divine Glaive, pwede ka mag-Genius. Para magtutulungan kayo. Para kayo tas may yung glowing one magagaling muna dun sa isang Gord. Sobrang ganda ng synergy na parang 2 items kayo agad. Kasi nagtutulungan kayo. Tapos hindi pa kasama si Doming kahit na pwede pang sumama din, di ba? Parang meron pang pwedeng variation na this could be a Beatrix also. Diba? So ang daming pwedeng mangyari, ang dami ng combo na pwedeng gawin ng Aurora. And for Omega, marami naman silang prerequisite. Kailangan tumama yung pana. Kailangan na makapag-feel itong si Perxiva. Kailangan di siya mamatay doon sa initial engage ng Aurora. So, yung sa Aurora, straight lang. Yung sa side ng Omega, kailangan may ma-reach ka or may ma-attain ka muna. Yeah. And to be fair, they were doing it in the first few minutes. Maganda rin naman talaga yung mga flicker ni Mingwin na nakakatakot. But overall, ganda rin kasi ng map movements, masasabi ko kay Edward at kay Light, that allowed them to
get those punishes against Omega. At buhay na buhay pa rin ang tsansa para sa side ng Aurora Gaming Philippines to secure a playoffs berth ngayong gabi. Pero syempre, bago tayo bumalik sa napakalupit na laban na ito, ay puntahan muna natin ang MPL Arena. Ano na ba ang kaganapan kasama ang ating mga hosts? Alright, MPL Superfans, I know things are getting heated up, pero pahinga muna tayo sa ating match-up. This is Denise, I'm with Odin, and we are with a very special guest. Sir, pakilala mo naman ang sarili. Hi, good evening. My name is Kevin Sanchez from Zamboanga. Napakalayo ng pinanggalingan mo, Sir Kevin. So, kumusta ba ang iyong biyahe papunta dito? Mabilis lang. Almost 1.5 hours na naman yung biyahe. Pero I've been here for almost 2 months na. Medyo matagal ka na rin dito. And is that for work or just watching MPL? For work, then sideline tong pag-visit or pag-attend ng MPL din. Sideline. Oo, sideline. Oo. Hello po sa work. Nakikita pala. Pero kita naman natin dito sa jacket ni Sir. Sino ba ang sinusuportahan mo? Baka iba pala eh, no? Pero Omega. Omega, napakaganda ng iyong sweater ngayon. At sa Omega, sino ba ang iyong bias na player? Gusto ko rin si Penguin. Wow. Bilib talaga ako sa kanya. Kapitan Mingwin in his rookie season. At pinik niya yung Selena. Ano bang tingin mo doon? Grabe, hindi kasi madaling gawin yung technical skills ng Selena. So, bilib talaga ako paano siya nag-replacement ng skills niya, paano rin siya pupwesto in terms of team fight. So, magandang mechanics yung nagagawa niya. Diba? Analysis tayo. Game 1 pa lang yun. Nakikinig ako dito. Pinakitaan tayo ni Sir Kevin. At kasi analyst din talaga siya sa work. Yes! Oo, di ba? You got it. Tama. Kaya naman pala magandang mag-explain si Sir Kevin. Alright, I wanna ask, kamusta yung experience mo together with the Superfans, Sir? Grabe yung nag-enjoy ako kasi iba yung feeling talaga pag nandito ka sa venue. Talaga ramdam mo yung fans na sumusuporta. Maingay talaga sila. Maingay daw kayo. Oh, okay. Okay, Sir Kevin, ano ba ang mensahe mo sa buong barangay ng Smart Omega? Para sa buong barangay, kapit lang, mananalo pa yan, 2-1. Exactly, yan ang energy talaga basta mga kabarangay. But for the meantime, balik muna natin sa ating casters. Maraming salamat sa ating mga hosts at pati na rin kay Kuya na nanggaling pa sa Zamboanga para magtrabaho at manood ng MPL Philippines na sumusuporta sa Smart Omega. Sabi nga niya, kaya pa yan, 2-1. Grabe, no? Iba talaga yung tiwala ng bagong barangay ngayon sa lineup na to. And how can you not support this team na pinapakita tayo ng panibago every week? Meron silang mga pakulo. Tapos bumabalik-balik din tayo dun sa mga split push na nakikita naman natin nagiging effective. At talagang nabibigyan ng good representation yung kanilang fan base. Oo. And hindi lamang yung good representation, hindi good vibes, good energy. Parang very salt of the earth ang itsura ngayon ng mismong community ng Omega. Nararamdaman natin talaga yung kumbaga parang konektado sila sa kanilang barangay ngayon. And we saw from that game number 2, from game number 1, ang iniisip natin, ibaban yung Selena. Pero from game number 2, Aurora proved us na hindi namin kailangan iban. We just have to stop the combo nung Marcel Selena, even if hindi naman yun yung pinaka nag-matter nung game number 1. Yeah. And right now, for this game number 3, I can expect the same thing na gagawin ng Aurora. Okay lang na ibigay yung Selena, pero not the Marcel and the Fanny. Oo, yun nga din no? And blue side na ngayon ang usapan. By the way, it's gonna be blue side para sa Smart Omega. So there could be changes. I mean, actually, ako to pinapangunahan ko na. Teka lang anong side ang pinili ng Omega? Blue side! Ayan. Tapos ang randomized map po natin ay Dangerous Grass. So, because we are in the third game, ayan na, naging random na yung ating next map. Okay, with Dangerous Grass, Hilda is always going to be a factor. Arlots of the world. Tingin ko, safe na atang magban ng Phobius if you are Smart Omega. Parang, imbis na i-first, kasi second pick talaga deadly yung isang Phobius. Oo. And ito teka lang, it's Ryzen versus Demon Kite. Pag-usapan natin yung hero pool nila, may mga talagang ginamit sila na magkakaparehas lang considering the meta as of now. But there are unique picks and mostly, Balmond lang ang nandito kay DK. Oh, look at this. Baxia, 0-3 para kay Ryzen, but 5-0 for DK. However, 5-3 naman ang Harley. Itong si Ryzen, 2-2
para naman dito kay DK. So, ang pinaka-even, actually wala, no? Para talaga magkaiba ang kanilang laruan. Oo, yung I think it's Baksha versus Stefani if we're looking at best heroes of Ganun the na nga. season. And pwede nating maabangan yan kung sakaling ilalabas nga ba ng Aurora dahil napaka-importante ng larong ito. Alam ko, paulit-ulit kong sinasabi na importante ng laro na ito pero dahil yun ay totoo. This could be a playoff securing game para sa Aurora Gaming kung manalo sila ng game number 3. Then again, it's the hard part. Kailangan mong manalo against a smart Omega na bumubulusok ngayon sa regular season. But I think na may na-unlock etong Aurora na galawan na masasabi kong very commendable because of how intentional they are every time nagagalaw sila. Tapos yung paggamit nila dito kay Edward na more of a macro hero. Hindi lang basta damage. Obviously may damage naman ng isang Hilda but they're using it in a way na para meron ka macro advantage eventually. So this most likely going to be is the Freya. Ayan, maybe third ban Phobius para sa Omega. Oo. And for the side of Omega, no, mukhang tinatanggal pa rin nila yung Baksha plus the Freya. Respect towards Domenkite and the DK brothers actually. Yun ang nire-respeto. At pati na rin siguro si Edward considering flex pick nature of this Freya. At sa tingin mo ba na ipapalusot ni Coach Master the basics ang Marcel this time around? I don't think so. Parang masyadong madami na unlucky sa Marcel at pababa yung Marcel in this scenario. Jushin, probably the third ban para sa Aurora. Tas Omega, they ban the Gwyn. Phobius, malabong i-first pick ng Omega, baka ibigin nila. I think they will still choose to go for the Harley as their first pick. Oo, wala kasing mas gaganda pa sa Harley. Sa ngayon, it also unlocks yung Gord Harley. Pero mukhang tatanggalin ng Aurora ang chance na ilabas yun. Open ang Phobius. Do you take this as a first pick? Baka Claude pa rin para dito sa Omega, knowing na yung Claude ay hindi naman nakaka-counter ng Phobius, and if ever na may Phobius, nakita natin na willing silang gumamit ng mga Selena. You have still the Eve, Valentina eventually na kunin dito ng Aurora, pati the Claude is just a good starter pick here para sa Omega. Oh, Jushin naman this time. Yun na yung binigay kay Cap. Okay, with the Zushin locked in, mukhang nasa kamay ng Aurora ang bola. Anong kukunin? Do you get the Claude early on plus the Phobius? I think Suyu ang gusto nilang kunin. Tapos Valentina. Suyu Valen. Kasi ang although maganda naman kunin na yung Claude dito, pero nagpapakita Aurora, willing sila mag-glitch sa isang Claude. So I think they're A-okay to go for the Valentina. Valentina and the Suyu. Alright, it seems na Claude, Suyu pa rin ang kanilang kukunin. Locking in the DK Brothers pick. And dahil dyan, no, maganda na ang kanilang early plus the late game insurance. And this will be the first time na iba ang lalaroin na hero ni Nets that has played a Claude back-to-back ng Game 1 and Game 2. There's a chance na kumuha lang sila ng Harit, or if not, they can go for the Moskov. Moskov or Harit ang nakikita dito para kay Nets. Siguro hindi na nila papatagalin, pero meron ding merit na kumuha ka na ngayon ng Ryzen hero with this Suyu. So that's Phobius. Do we go Bruno kung ikaw si Nets? Moskov, I believe, is the better hero. Lalo na nasa inyo na yung Phobius. We'll see. Oo, makikita natin. At mukhang Leo Mort muna kanilang kukunin. Early pick-up para dito kay Ryzen. Correct me if I'm wrong. This is the first time na lalabas ang Ryzen pick-up ng maaga sa buong serye Sa mo. buong series na to, yes. This is actually a big surprise for me kasi hindi naman talaga nakaka-counter ng Leo Mort ang isang Suyo. And kung babalikan ko yung mga last time na nakita ko si Ryzen ng this Leopard, 2 beses na natalo sila sa Team Liquid. Hindi ganun ka-impressive yung nakita ko. Hindi nila magawa yung Ryzen traits with this one. I don't think that the Leopard is the best hero para sa Omega sa ngayon. So this is a really scary spot to be in if you're a fan of Omega. Whereas ang Aurora naman, Valentina open, Eve is gonna be very safe for them to pick up now. And let's see kung Eve nga ba ang kanilang kukunin. Mukhang glue muna. And this will be a flex pick between Edward and Light. Hindi pa natin alam kung ito ay ilalagay sa XP lane or Rome. And now we are entering the second banning phase. And this is probably one of the noisiest Victoria Sports Tower Super Fan Saturday Day, mga kaibigan. Woo! Energy is electric. Aurora, you can now limit yung mga heroes dito ni Netsky. Moskov could be the ban, as well as Bruno.
Mga hilos kaya, mga tanks. Arif, obviously, isa sa mga hero na ginagamit. I like this man, the Gord. Pigilan na yung init. Oo. Stop it! Stop the momentum mula dito kay Light. At the same time, may Valentina pa. Oo, tsaka pwede pa nga silang magtanggal ng Kalea. Actually, hindi na nila kailangan magtanggal ng Kalea. I'd like to believe that the value coming in from that Kalea pick ay nanggagaling din sa lakas ng isang Gord pick. And we are waiting on kung ano nga ba ang mga tatanggalin pa dito sa side ng Omega. Pero naghahanap pa rin naman ang roamer and mid laner ang side ng Aurora. May hilos, may gatot still. Bruno. Good bad. So they're willing to give the Moscow. So big sabihin may nakahanda sila like Loyi for example. Or Kimi. May Kalea, may Katja. Yeah. Okay. Daming action, daming na-open pa rin sa Aurora. Pwede silang mag-swerve into different directions. Pwede silang mag-Kimi bigla out of nowhere. They will ban the Zeti at this time. May Valentina para sa Aurora. If they want the safer route. But I feel like safest dito is ikunin nila yung Eve kung ikaw yung Aurora. Oo. And Eve is looking beautiful right now para sa side ng Aurora Gaming. Pwede mo rin kulong yung Phobius, pwede mo rin kulong yung Kabayo. At napakadami pang options. I feel like taking a mid laner for this Red 4 could potentially preserve itong flex factor ng isang Blue as well. Actually, para ma-dictate mo rin yung tempo and makaliko ka pa accordingly doon sa magiging last 2 picks ng Smart Omega. Again, yung Eve nga, pinakamataas na chance na yun ang kunin ng Aurora because of the counter mechanic against that Jushin as well. So, poke battles and even yung containment. That's Kimi. Isa sa ito mga yung liko. direksyon. Pwede nilang puntahan. Tapos i-adjust nila itong glue kung pwede mag-EXP or roam. Depending on what the pick will be para sa Omega. Ayan yung Kalea. Kalea clicked. Kalea. And an Iritel. If this is an Iritel, any Blade Armor hero would do para dito sa Aurora. Oh yeah. Kung babalikan natin yung huling performance ni Yue on that Kimi. Isang magandang performance na pinakita niya against Onyx Philippines sa kanilang Game 1 victory last week. Kaya medyo mainit pa itong Kimi sa kamay ni Yue. And go like Gatot-Kacha, kasali. Hylos, Grak. Parang Gatot yung best. Para may bailout. Yes, para meron silang pangligtas. At kung sakaling Phobius yung problema, they can still go for Alice kung greedy sila. Oh! You said it needed a Blade Armor. Hero, sabi mo kailangan natin ng Blade Armor. Ito pare. Blade Armor wearer. Ito, buong pagkatao niya, Blade Armor. Pinakita niya, hindi sapat ang Blade Armor lang. Dapat yung hero na may sarili ng Blade Armor. Wow. With the new buffs na na-apply dito kay Beleric, si Beleric na ba ang magbibigay ng playoff slot sa Aurora Gaming? Alam mo, etong Beleric winichoose sa previous series. Para kay Chakto, di ko ma-imagine kay Light. But, this is a sustain hero that will be good up against the Iritel. Siguro maganda nga siyang pang-reset. Leomord hates playing against this hero. And maybe by extension, ito na rin si Phobius. So, I'm shell-shocked ngayon. Pero masasabi ko, good pick ang Beleric. Damay talaga ang madaming heroes dito ng side ng Smart Omega. The debut pick of Beleric sa isa sa mga pinaka-importanting laro ng Aurora. Masesecure na ba nila ang playoffs ngayong gabi? Dito natin malalaman sa Game 3 between Omega and Aurora, the final game of our final Super Fan Saturday of Season 17. This became the turning point 4 weeks ago. Dito rin ba matatapos o magtutuloy-tuloy pa rin ang Omega? Oo, slight poke up mula dito kay Yue. Medyo nahihirapan dito si Mingguin and Perksiva. And nature of the matchup, pare, Kalea against a Beleric. Ano bang pwede natin ma-expect dito? Well, there's not much kasi di pa tayo sobrang familiar dito. Tingin ko very passive to. At lamang pa rin naman ang Kalea plus Jushin din sa may gitna. Sila very strong and potent combination. Masasabi ko lang din para sa Omega, I hope that there is something that changed since last week sa paggamit nila ng Leomord kasi I am really unimpressed dun sa kanilang Leomord usage. This time, wala pa namang ganun masyadong engagements and commitments. Puro ambalang and puro subok lang
And nabanggit mo na rin, Wolf, kanina, yung Joshin Kalea, yung sustain power dahil doon sa passive ng Kalea eh. Oo, Perksiva, able to take yung XP crab na yun. Ayan naman mukhang mauuna siya mag-level 4 kumpara dito kay Light na may hawak din pala na revitalize sa kamay niya. And I feel like this is one of the targets na actively iiwasan ni Perksiva. Hindi mo gustong ibato itong Beleric na to sa sarili mong team. Yeah. Parang bibigyan mo pa ng free initiation yung kalaban. But of course, mga teams naman natin sobrang on point na rin. They can really select their targets properly. And I could say the same para kay Netsuki. Kailangan maging on point yung pag-target lock niya, yung pagpindot yung hero lock. Kung sino, wag na wag itong si Light. Oo, tsaka hindi, ang hirap pa naman pigilan nung ang hirap pa naman pigilan nung attack ng isang Irritel. Kailangan mo pumindot ng recall para lang mapigil yun. And Light, haharapan lang talaga niya. Tinawag na si MPL para feed. First blood. Bigla lang tinunaw yung puno. Kaya naman lamang sa bilang ang Omega James. Sa harap ni Edward, tinamaan pa si Demon kahit ng Dark Wave. Hindi na pinaalis. Inilawan pa ni Mingwin. Libre yung pagong. Rumaraga sa ang barangay. May retribution pa si Ryzen. Pwede pa silang mag-invade dito sa purple. At mukhang papasukin na nga rin ni Kapitan Mingwin dito. James looking for that purple. Retribution secured. Naka-invade na nga. Naka-kill pa. At may turtle pa. At bukod dyan, nakapag-double lane na rin itong si Netsuki. Granted na habol naman siya ni Domicat, but that will give so much of a power spike para sa Omega. Meron din silang sariling version o layer ng skills. Pero not enough yun para patayin si Perksiva. Be a little bit of an invasion na gusto gawin dito ni Demon Kite. Di siya mag-aasim na kumuha ng isang purple dito. Lalo na may mga nakaabang na rin. But there could be a wraparound. Dilimuran si Netsuki. Nako! Si Netsuki nagiging target, pero sa isang ultimate out ay makakatakas pa. Binalikan pa para balikan yung caravan. Tapos noon, pwede na umalis. Omega still holding on to that 800 gold lead against Aurora Gaming. Pero nakita na natin kung ano nga ba yung impact na pwedeng ilabas ng Omega early on sa loob ng laban na ito. What's the counterplay if you're Aurora? Well, you have to wait for Light pag nakuha ng isang first item. Kasi masasabi ko naman dito, kahit natunaw siya kanina, hindi magiging ganun later on. Good scaling din kasi ang isang Beleric when it comes to yung sustainability. Pero sa early stages talaga pwede mabigyan. Lalo yung sinabi natin, this is still Kalea plus Jushin. Kahit na-hype tayo dito on this Beleric at kahit merong Irritel na na-counter ng Beleric, yung Kalea Jushin, napakalakas ng mid Pryo. Oo, iba din kasi talaga yung healing ng Kalea, yung mga flicker play na pwede nating makita mamaya. Pero sa ngayon, Omega pa rin naman ang may hawak ng gold lead. Proactive rotations mula dito kay Perksiva and James using the dangerous grass advantage. And mukhang hihilain nilang purple buff na to. Uy, nakita nila yung isa. Uy, teka lang, binuhat! Doon si Edward! Flicker out! Nakapag-spread. Gumamit din ng Rat of Triad. Pati yung Revitalize ay nagastos din ni Light. Kaya naman yung initiation na yon ay baka maging rason para ang Omega ay mag-start na ng pagkuha ng posisyon doon sa pag-go ngayon. Meron si Doming kahit na BMI. Nakita lang siya ni James. May enhanced basic attack. Dark Wave in. Pwede tumalon. Infernal Pursuit. Perksiva hindi tinuloy. May ipit si James. Mamamatay sa kamay ng Aurora Gaming. Kaya si Ryzen susubok sana pero si Mingwin na paggamit ng Crimson Beacon at Flicker niya para makatakas doon sa sitwasyon na yun. Netsuki nag-aabang ng isang pwedeng ultimate play. Perksiva tumalawin na knock-up. Edward nanggugulo ulit. Demon Kite will secure the turtle. Lalaban nga lang ang barangay. Ryzen sa gitna. Si Netsuki nangahabol pa. Si Doming Kite ang target niya na double kill for Mingwin. Kanina unti na lang yung buhay niyan. Pero paano pa nakabalik? Ngayon si Perksiva low on HP kapiso pero si Demon Kite pa yung namatay. Si Yue na lang ang natitirang dedepensa sa middle lane ng Aurora. And I can't believe it. Sa tingin ko nakaligtas si Perksiva doon sa tick ng blazing, glowing. One time nag-level up siya. Dahil nag-level up siya. Tapos nag-heal pa siya. Bumalik yung mga leech na meron dito. Well, di kasi siya Sakura eh. Pero si Netsuki na nakakuha pa rin ng damage habang kinapa si Edward. Maganda yung ginawa dito ng Omega to avoid etong si Ryzen. Hindi niya na-respeto yung damage ni Doming Kite. Nandiyan na rin si Light. May mga balang pwedeng gamitin para matuloy yung pagpatay dito kay Ryzen. Wow. I think walang excuse doon. That is a misplay, miscalculation mula sa Omega. At medyo na nabawasan yung gold lead nila dahil doon. Perfect na sana ngayon. May invaded po siya ng purple. Makukuha ng Torres sa top.
Imagine if that didn't happen. Makakuha ng free na Torre dito sa may bottom lane, sa may gitna, tapos madedepensan yung purple at least. Kung sakali mapupushan man sa top, mag-maintain pa rin nila yung positive scenario dito. And the worst of it all, binigyan ng kill itong si Domingkite. However, di natin pwedeng i-deny na maganda pa rin ang pinapakita dito ng Omega. Uy, last time na nilaro ang Benedict na to ay almost 600 days ago in Season 14. Week 8 din nilabas at RSG pa ang binigyan. And kung sa pagkakaalala ko, si Chakdo din lang ang nag-iisang taong nag-Benedict during that time. Hindi ko pa rin makakalimutan yung Benedict game ni Chakdo na may kalaban siyang Ling na hindi pinaglaro. Ngayon ay papakita sila Edward walking up as a unit. 4 na miyembro, si Demon Kite lang ang nahihiwalay. Nakapila pa nga at linya-linya. Oo. At napaka-importante ng formation sa upcoming turtle fight natin. Dahil that could be the game changer na kailangan na pares sa koponan kung sinong mas maganda ang box, kung sino ang mas matibay pumwesto sa loob ng mga team fights. Teka lang, naipit na si Light. Medyo nabubuhat doon. Hindi ginagamit si An's basic attack. Rattle Fire nagamit. Mingwin ay patay. Perxiva ay low. Light, makamatay din naman. Ryzen is low on HP as well. James, napipilitan at naipit ng tumalon. Demon Kite with a double kill. At rumaragasa ang liwanag. Muntikan pa si Perxiva after nilang kumuha ng kills in a 3-1. May Torre pang bitbit ang liwanag. Equalized ang game na ito. Aurora, 7 minutes in, ay nakakuha ng high-value mid-lane turret. Naka-invade muli sa purple at nagtutuloy-tuloy na ang kanilang momentum. 8 minutes in. At makukuha pa nila yung mapa dun sa may bottom lane. Makukuha sila ng purple buff. Omega prides themselves into being the rage baiters of the league, pero parang sila yung na-rage bait ni Light doon. At dahil ginaw nila yung Beleric, hindi sulit. Ako, si Lensky delikado dun sa mga bala ni Domingkite. May traction pulse sa binitawan dito si Yue. Pero di niya mahuhuli. Ito si Netsky, Perxiva. Nag-heal lang din sa kanyang passive. Mingwin na pa Crimson Beacon din doon. Demon Kite, naiiwan. Napipilitang mag-react ang Omega sa ginagawa ng Aurora. This is the reason why I did not like yung Leomord gameplay ng Omega. Not because of Ryzen only, pero as a team, hindi sila makakuha ng macro gameplay nila. Naka-out-macro sila dito ng Aurora. At kung tutusin, last time na nagkita ang dalawang ito, dinaan ng Omega sa split push ang side ng Aurora Gaming. And this time around, namamatay sa split push ang Omega mula kay Demon Kite. Again for Aurora, winning this game means winning the series, and winning the series is securing their playoff spot. Ganon kagigil. Ganon yung at stake for Aurora and for Omega. Gusto na lang nilang i-deny. Traction Pulse to check that bush mula kay Yue. Mapipigilan naman ang gustong mangyaring push doon sa Torre, pero yung posisyon, teka lang, si Demon Kite, hinahabol si Ryzen, hindi niya nasusubukan pa, pero again, yung posisyon doon sa Lord ay hawak na ng Northern Lights. And this is very important para sa side ng Aurora Gaming. Securing this Lord means buying more time para dito kay Doming Kite. And looking at our items right now, Wolf, masisilip natin yan maya-maya lamang sa ating Infinix in-game equipment. Sino na nga ba ang may kalamangan ngayon in terms of power spike? It's undoubtedly Aurora. Especially kasi even game naman to. Tapos maganda yung scaling din ni Yue. Then nakita natin si James na nagsastruggle na sa ngayon. Back-to-back team fights na siya yung nabibigyan din. And then Light. We said na hindi ganun kalakas ang scaling. Ang early game ng isang Beleric. In terms of sustaining himself. Pero yung scaling na kunat ng isang Beleric kailangan ng respetuhin. Teka lang Pixel Brush, hold na Aurora. Edward trying to check. Hindi pa naman nila makikita sa Perxiva. Balbas yung Chireko'y nasa likod! Si Nets! Si Ryzen ay pinura! Wala na agad yung jungler ng Omega. And this means free Lord for Aurora Gaming! Aurora punishing ulit yung map control ng Omega. Umabante at nakita doon si Ryzen, hindi nagdalawang isip ang Aurora na i-dive ang isang Leomord na walang pang-peel sa kanya noon, Perks. Hindi na niya kasi alam yung gagawin niya dito. Sino ba poprotektahan niya? It's going to be Ryzen, it's going to be Netsky. Most of the time, it should be Netsky. But in this scenario, pag may mga Lord dances, kailangan din protektahan ng isang Leomord. Massive Lord para dito sa Aurora. And with this push, pwede sila makakuha ng mga inhibitor turrets. Bagamat may mga nakikita tayong Holy Shields on the side of Omega, ay pwede pa rin sila makabasag dito dahil sa kalakasan na meron sila sa pag-poke at sa pagpasok. And for Aurora Gaming, this could mean playoffs. Mukhang dadaan-daanin muna nila ang pag-push dito sa baba. 4 men, down bottom, target.
yung second tier turret. Lord, down top lane. Nagmamarch at tuloy-tuloy pa rin. Wala pa rin pumipigil. Middle lane, may minions na paparating. At ang target na ng Aurora ay samahan yung Lord na nakuha nila kanina. Light on the front line, Edward on the side. Demon Kite, poking. Yumi trying for the traction pulse. Immobilize will connect. Lord will be bursted down. Mababasag yung Holy Shields and even dun sa middle lane. Pwede ulit ituloy ng Aurora ang opensa laban sa Omega. Oy, kumonsil na ha. Looking for that play. Triadic tumama na rin. At hindi na nakagalaw pa mga members ng barangay. Unti-unti silang namamatay ngayon. 3 laban sa 1. Double kill for Ryzen. Makakabawi ba? Dahil yung 3 miyembro ng Aurora ay umatras na at hindi na pipilitin pa ng Omega na habulin ang liwanag. No inhibitor turret sa mabagsak sa side ng Omega. Pero secured pa rin ang massive gold lead for the side of Aurora. And that's RORA diving under the turret of Omega, trying to push. Pero sila pa rin na may positive na trade doon. Imagine, ang ginawa ni Light, nag-ulti agad. Wala nang intro-intro, talagang inunahan na ang Omega. And James melted in front of the members of Aurora very, very quickly. Nakuhaan pa ng orange buff itong si Ryzen na ngayon lamang na ng 3,000 itong si Demon Kite. At meron na rin Sky Piercer stacks na hawak dito si DK. Kaya naman napakahirap para sa Omega na actually manatiling buhay sa loob ng mga team fights na ito. And alam naman natin na ang isang Leomord and pati na rin ang isang Kalea ay talagang gusto nila sana yung mga nakakasustain sila ng mas matagal sa loob ng ating laro. But as of now, 35 seconds bago lumabas yung Lord. Kontrolado ng Aurora, hindi lamang ang river kundi 60% ng mapa at mukhang mai-invadean pa muli dito ang Omega. Wala pang endless battle at kaka-build lang ng endless battle at this point neto ni Ryzen. Maaari tayo maka-expect ng damage, ng onting bawi. Pero again, we're looking at doon sa counter-engage ng Aurora. Yung Wrath of Dryad na kanina pang nagiging problema, hindi sila makaalis, hindi sila makagalaw. There's a 2,000 gold gap between Ryzen at pati na rin ni DK sa larong ito at magmamaterializan hindi lamang sa Sky Piercer stacks kundi sa isang buong item. At mukhang may nahanap muli sila. Oh my goodness, si James ang napili ng Aurora. Ngayon si Perxiva at si Netsky sumubok na kumuha ng isa pero wala. Hindi sila nakakuha ng trade against the death of James. Kaya yung 2 miyembro ng barangay ay mawawala at yung Lord ay mabibigay na sa Aurora. Oh, believable burst mula dito sa Aurora. Back-to-back Phobius games mula sa Omega. Pero talagang napapano sila. Mukhang Aurora is prepared against this Phobius. The way na hinahandle nila, bibigyan agad at bibigyan. Huwag nang hayaang mga hinga pa. Etong si James. At hindi na naagawa ng play para dito sa mga members ng Omega. At dahil din scattered ang mga members ng Omega in that team fight, sobrang na-unbox sila ng Aurora who have maintained their own box and eventually overwhelmed yung mga members ng Omega, one member after the other. Simula ng Week 4 na pagkatalo ng Aurora kontra Omega ay parami na ng parami ang nagda-doubt sa reigning defending world champions. And now, 14 minutes in, may malaking chance ang side ng Aurora Gaming na patunayan muli na kaya pa rin nilang makapasok ng playoffs, na kaya pa rin nilang lumaban sa top teams ng MPL Philippines, na kaya pa rin nilang ipakita ang kanilang liwanag at magpupush na ang Lord sa may bandang itaas. Ito na ba ang huling kabanata ng istorya para sa regular season? Seselyuhan na ba ang 6 na teams na makakapasok ng playoffs? Dahil right now for Aurora, yon ang kagustuhan nila. Sa baba ang punteriya, pumasok na si Light. Haharangan lang ang mga members, tinamaan siya ng Dark Wave, buhat siya ni Mingwin, bibigyan siya ni Perxiva, mapaburst down siya ng Omega. May papasok si Edward at si Netsky, ang napuntahan niya, mabubuhay ba siya? Pero hindi na. Wala yung 2, 3 miyembro ng Omega at si Ryzen pa sinunod. 3 pa ang natitira para sa Aurora. Isa na lang sa Omega ang dedepensa. Patay si Demon Kite, may immortality pa yan. Pero nahanap na nga ang liwanag at ang panalo at ang kahuli-huli ang koponan sa playoffs ng Season 17. Walang iba kundi Aurora Gaming Philippines! Playoffs secured para sa Aurora at napatunayan muli ng reigning defending world champions na kaya nilang lumaban sa pinakamalakas na rehiyon ng MLBB. And the way that they played it, binalik yung dati nilang tempo, yung hindi
tumitigil sa paggawa ng plays, yung magandang positioning, yung magandang pag-punish ng mga objectives, yung mga pwestuhan. Hindi ka basta-basta pwedeng gumalaw kapag kalaban mo ang Aurora at yun ang pinatunayan nila ngayong araw up against the hot streaking Omega. And for Smart Omega, pasok pa rin sa playoffs ang kanilang koponan. At hindi ito ang huling beses na makakita kayo ng mga plays mula sa bagong barangay. Pinabilib ang madla, pinabilib ang lahat ng mga natutulog na fans ng Omega. But this time, the light has awakened. The Northern Lights take off the veil. Aurora comes in big sa laban na ito. At sila nga ang kahuli-huliang team na makakapasok sa playoffs right now at the 6th seed, completing the picture of our regular season dito sa MPL Philippines Season 17. And this formally eliminates as well APBR out of playoffs contention. Opisyal na rin na TNC at APBR ang mawawala sa ating regular season at hindi magpapatuloy sa ating playoffs. Sa ngayon, ang Aurora Gaming ay punong-puno ng buhay. Ang kanilang Northern Lights ay nagliliwanag, nagniningning muli matapos ang ilang linggo ng pagkatalo. Sila ang pinakahuli, ang kahuli-hulihang slot sa loob ng ating playoffs. Ang ating World Champions ay maglalaro pa sa San Juan. Imagine being doubted for weeks, but Aurora still provides. Kaya naman makakausap na natin ang Aurora sa main stage. Everybody, the reigning world champions is now playoff secured! Congratulations, Aurora Gaming! Getting the last ticket to the playoffs. Grabe, pinakaban nyo lahat ng mga fans. Yue, I wanna ask you now, how does that win feel for you? Anong naramdaman mo na nakuha nyo na yung huling slot to the playoffs with that win today? Siyempre po masaya kasi ini-aim talaga namin na makapasok sa playoffs. Alam mo, Yue, ano ba yung pinagdaanan ng Aurora Gaming all throughout the weeks that made you motivated to get the last ticket? Siguro yung siyempre yung mga talo namin, napag-aralan namin yung mga maling ginagawa namin, tapos na-fix namin dapat yung dapat i-fix na pagdating sa in-game and yung mga dapat pa namin i-improve. I love that. Yue, alam mo, dinala nyo kami sa Game 3, pero gusto namin balikan yung nangyari sa Game 2 dito sa play na to. Ikwento mo naman sa amin what was happening during the comms dito sa mapapanood natin ngayon. What was happening during those moments? Ano yung pinag-uusapan nyo? Ano yung nagiging call ng team? Ginamit mo yung gourd. Ano lang po, na-stun lang. Na-stun lang. Oo, basta nag-connect na lang kayong lahat para manalo yung game 2. Sobrang basic. I know. Nang nangyari doon. Pero napanalo nila yung game 2 at naka-comeback sila. And speaking of basic, Coach Master the Basics. Hello? Mataas, kanina po mataas yung heartbeat ni Coach dito. Ito lang pala yung magpapakaba kay Coach. 145. Oo. But Coach, kidding aside, kayo na ang huling makakapasok sa playoffs. It's been a tough ride. But setting aside all the doubts, all the challenges, paano nyo yun nakuha, no? How did you guys stay motivated? How did you guys shake up all those doubts? I think number one yung mindset talaga ng players. Kasi kahit na lose streak kami, yung hard work nandoon pa rin, yung dedication nandoon pa rin. And I think yung goal pa rin naman iisa. And lahat naman yun, mindset namin magkakaalaman pagdating ng playoffs. So, ang goal lang talaga is, laruin pa rin namin kung ano yung ginagawa. Tuloy lang namin kung ano yung ginagawa namin. Nakikita naman siguro yung improvement ng players, yung improvement namin. So, itutuloy lang talaga namin yun hanggang playoffs. It really paid off for them at nakuha nila ang last lot. Pero ngayon, gusto ko din tanungin si Light. Kasi pinag-uusapan lang kanina sa casting desk. If ito daw yung last match, pipiliin mo ba yung Beleric? What made you decide choosing Beleric? Yung partner ko po kasi gusto mag-Beleric daw. Joke lang.
Practice din po kasi namin yun simula nung nag-patch. Tapos napansin po namin na parang puro fighters po kasi. Tapos ayun, so parang tinry namin siya din. Eventually gumana. Kaya nilabas na po namin ngayon sa last game para ayun, mukha po kasing Pwede naman palang gamitin ang Beleric at nakakatuwa na gumana yun for them. You know, din hindi talaga nawawala yung trust. Kanina, grabe pa rin talaga yung kulitan ng Aurora, the chemistry. Now, heading to the playoffs, Edward, I wanna ask you, anong dapat naming asahan sa Aurora? Anong dapat naming asahan sa Aurora? Yun. Siguro mas disiplinadong Aurora pagdating sa playoffs kasi may time pa kami para makapag-prepare and yun, mahaba siya. So, We look forward to that. Kung makakita ba tayo ng mas pinalakas na Aurora in the playoffs. But now, who do you think is our match MVP? Our match MVP is... What a great performance. Mula Game 2, binuhat mo lahat ng kayang buhatin. Ngayon, binubuhat kayo ng community hanggang Week 8. Anong gusto mong sabihin sa lahat ng Auroras na sumusuporta sa inyo? Sa lahat ng pumupunta kahit na sobrang daming disappointments then eventually muntik pa kami malaglag nag-continue pa rin sila mag-show ng support. Pupunta sila sa venue dito, sumisigaw, ganun. Kaya maraming salamat. And sa back-end din namin ganun sa coaches na walang sawa na ayun na nag-guide sa amin, especially sa family namin, sa partner. I love it. Thank you so much. Once again, congratulations to Aurora Gaming! You may now take your bow. And take your rock of victory. Odin, Aurora just keeps on getting better. They tried to dim the Northern Lights, but they can't because grabe yung backbone nila, their community. They keep shining at katulad nga ng sinabi mo, hindi nabawasan ang fans ng Aurora in the venue, always full house. And I think it what's keep them motivated dito sa ating round na to. And they will stay motivated dahil pasok na sila sa playoffs. Casters, what do you think? Maraming salamat sa ating mga hosts and congratulations muli sa Aurora Gaming Philippines sa pagpasok sa ating playoffs ng Season 17 and of course ang walang sawang suporta din ng Northern Lights. Once again, I'd like to echo Miss Lee Viloria, you cannot fabricate fandom at manalo man matalo, nariyan ang kanilang Northern Lights. And for you, game number 3 MVP, a perfect Kimi game. Ang huling Kimi performance niya against Onyx Philippines ay panalo din. 3-0 and 10. Parang may trend dito sa Aurora na kapag nakahawakan ni Yue yung Kimi, parang kakaiba talaga yung mga pangyayari. This game though started really good para sa Omega, but the bad trade, bad decision making allowed Aurora to eventually run them over. At meron na akong mga doubts dito sa pag-pick nila ng Leomord, pero parang further pa na bigyan pa ng justification yon kasi mapapansin ko sa Omega, hindi sila makakilos. Parang kailangan talaga malikot yung hero ni Ryzen. Hindi lang dun sa mismong mga skirmishes, pero sa mapa. If Omega cannot play the map, they're easy to target at Aurora blew that wide open. And we're talking about this during the draft and the way we pictured it, parang Eve pa nga yung isa sa mga magagandang pick sana for Yue. But then they went for the schemy route na nabanggit na rin natin during the draft na ibang discipline to bukod doon sa Eve. Mas more of yung continuous damage na bigay ng Kimi and yung paulit-ulit na ikot nila all throughout the map. Kasi lalo na nakagulo din itong si Edward. Tapos madali silang nakakaikot doon sa target places nila. Yeah. I guess kasi dahil Kalea main din itong Aurora, naintindihan nila din yung mga pain points ng isang Kalea. Wherein kapag ang kalaban mo ay constantly merong mga damage sources, yung mga spammable na mga team fighting like Kimi for example, parang nag-thrive yung isang Kalea. Kung sakaling Kalea versus Eve, parang may gets mo parang meron kayo naghintay kayo ng timing. If it's Kalea versus Gatot, it's all about the timing. Pero pag Eve yung katapat mo, na constantly meron kang team fighting tool, ang hirap mapawesto. Lagi kang nag-iisip, sino yung poprotektahan ko dito sa mga ganito scenario? Do I guard Ryzen? Do I guard Netsky? Do I guard James?
parang na-overwhelm itong Omega with the constant DPS na meron dito yung Aurora. Oh, and I think yung reset button sa Wrath of Dryad dito ni Light ay naging bagay din para dito sa larong ito. Multiple times na nakakita tayo na winning team fight na sana para sa side ng Omega after matawag si Bardiel ay nagkakaroon ng malaking gap sa loob ng team fight kasi hindi agad nakakapasok yung mga kakampi ni Ryzen dito. Isang pindot lang ng skill naharangan yung buong entry point ng Smart Omega and it gave a lot of space para doon sa dalawang marksman na meron ang Aurora, Yue and Doming Kite. Nakapag ubos na yung resources ng Omega, BMI si Doming Kite papaloob and si Yue gagawin lang niya yung paulit-ulit niyang ginagawa na be the constant damage output na kailangan ng Aurora. Yeah. And I'm still credited sa map movements coming out from Aurora. Binalik yung kanilang understanding na mapa na para pag nilagay natin dito si Edward, meron siyang mga scout at meron natin bigyan yung kanilang mga tapat. Granted, of course, yung Omega went in for this Leomord play, which Leomord Irithel, in fact, so parang wala talagang split push na mangyayari at malayo sa playstyle na komportable sila. Totally na-punish ngayon ng Aurora. Oo. And looking at the average BPM of James, parang consistent na games na 3 digits ang mga BPM dyan dahil siya din ang paulit-ulit na binibigyan ng Aurora dito. And that is very evident sa mga last choice, especially in game number 2 kung saan nakakaleya dito si Light. But this time around in game number 3, 15 minutes was all it took para umabot tayo sa buong picture ng ating playoffs. Mga pare koy, we finally have our Savage 6 para sa ating playoffs. And hindi na gumagalaw yung mga play-ins natin. So parang kilala na rin nila ang kanilang mga kalaban. Parang ganun na nga. So it seems like, I think it's safe to assume na Aurora versus Onyx. Pero may chance siguro pag nag-2-0 ulit ang Aurora bukas, I feel like. I think that's what's gonna matter. Parang hindi na rin. Parang wala na. Bukas na natin pag-usapan yan. Sa ngayon, ibabalikan muna natin ang mga winning calls mula sa Aurora Gaming Philippines dito sa ating Infinix Mic Check. Malayo pa si Ryzen ha, mumukhaan ko na. Ready? Go. Irithel ka lang word ha. Alam niyo sa amin ha. Huwag ka pre. Sushin ano pre. Dalawa na Okay, basta pabigay kayo pre, legit. Ito, harapan nyo nga boy. Yeah, dito ako. Alalay lang ha, baka buhatin ako. Okay, basta wag over. Alam nyo naman yan. Okay. Next wave kayo nyo, magsasacrifice. Tara magsasacrifice ako pre, pasok din kayo aming. Lalo pag naultihan ko, dalawa sa harap. Ready, ulti ko, dalawa. Ulti ko lang. Ito! Mingwin, mamatay. Minus ko sila. Minus card. Minus card. Okay lang, ward. Tatlo na matay, ward. Okay. 13. Ingat sa balik. Nasa ano, bro? Nasa likod sa 3. Abante tayo. Abante. Ito, saan ko? Saan, pre? Buwat na. Ready boy, may purify na ako. Tara, nandito pala si Perks eh. Ito, pabis pa. Pabigay na. Ay, nabuhat ako. Nice one! Patay. Nakapasok yung groups, pre. Palo. Nice boy. Nice talaga dahil yan ang nagbigay sa kanila ng playoff spot para sa Season 17. And once again, dahil nga nakuha na nila ang final slot para dito sa ating playoffs ay APBR is officially out of playoffs contention, which means that APBR and TNC will sit out sa ating playoffs. Although makikita pa naman natin maglaro for the last time ang APBR tomorrow sa ating Series 2. And yung Series 1 naman natin ang magpipicture kung sino nga ba ang number 1 sa regular season. So what's gonna happen is yung makakatapat ng number 1 ay yung winner ng 3 versus 4. It's 3 versus 6. Correct. And 4 versus 5. At malalaman natin bukas kung sino nga ba ang magta-top 1 sa ating Infinix standings. Pero sa ngayon, ito po ang selyado na ang 6 na playoffs teams natin. So kanina din pala ina-announce sa Twisted ay guaranteed na number 5 na because of their win. That means na talagang ito na yun. Today, final 6 na talaga. 1 and 2 na lang yung pag-iisipan natin. But Onyx versus Aurora. Sure ball na yan. Sure ball. Sure ball. First day sa San Juan.
Book your tickets now. Kung hindi pa po kayo nakakabili ng tickets para sa playoffs natin, day 1 pa lang ay meron na po tayong suntukan ng dalawang former world champions. And of course, bibisitahin din po natin ang ating Infinix Fancy Laban. It's a fine day to be an Aurora dahil pati Aurora ay number 1 na rin sa Fancy Laban. Tapos number 2 yung Sonics. Yan. So, pagtatapat ang M6 and M7 champs. Yes. Laglagan agad. Laglagan agad. Yung matindi. May 27 sa unang-unang serye ng playoffs, Onyx versus Aurora. Yes, and of course, we have Omega versus Twisted Minds as well. Dalawa sa mga umuusbong na team. Currently, 4 and 5 ng ating liga. Yung bracket natin sa ngayon ay talagang, ang sarap ng tignan. Yeah. Iba na. Madugo tignan kung tutuusin. Kasi unang araw pa lang, high stakes na agad. May in na agad yung mga expected nating laban. And I can say, kung wala ka bang ticket, bumili ka na, gamitin mo yung code namin. Yes. MPL, PH, S17, PO, X, Umi, Joshi Kings, or Wolf. Kahit sino na. And so far, that is our Super Fan Saturday, boys. Super satisfied sa lahat ng mga games natin. Ang sarap manood ng MPL today. Beautiful MLBB. Enjoy na enjoy. Well, kami ang inyong nakasama ngayong gabi. Maraming salamat po sa inyong suporta. Umi, Joshi Cakes, and Wolf. Pupunta na po tayo sa main stage kasama ang ating host. What a roller coaster of a super fan Saturday, and what an ending to Aurora. Pasok na sa playoffs after beating OMG 2-1. Wow. Talaga namang matindi ang mga kaganapan na dito sa MPL Arena. Pero super fans, kumapit lang kayo dahil bukas, we are in for another treat. Dahil second round na ng ating golden rivalry, and that is between Team Liquid Philippines and Onyx Philippines. Ako din, the stakes are getting high. Ang tanong lang lahat, mauulit kaya ng TLPH yung ginawa nila nung unang leg or re-rest back, sinasabero ang Onyx at makukontinue nila ang win streak to 5 matches. Kaabang-abang ang mga mangyayari bukas, and to cap off our regular season, ilalabas na rin bukas ang pinakabagong anthem ng MPL Philippines, Palag na To by Janine Verdil. Abangan natin ang lahat ng yan bukas. This is your host, Denise. And this is your very own Odin. Magkita-kita tayo muli bukas dito lamang sa tahanan ng pinakamalalakas. Ito ang MPL Philippines Season 17. Palag na To! 17th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the official gaming phone partner, the power behind every Madlang gamer. Smart, the simply reliable connectivity partner of the MPL. Our partner in esports, Clear Men. And our strategic partners, TT Racing, Ferry, and SIP. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPLPH on TikTok for more content. Experience the lakas ng Pinas of MPLPH Season 17 live at Victoria Sports Tower. Grab your tickets now via the official MPLPH website. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board.